Lahat magsabi ng praise the Lord. Misa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapain. Siyempre, God, ngunit ang bawal ng pinagpatas ng pagpuri, paglalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapain Zeus. And verse God, and the whole honor, dubli paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapain Zeus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Stradal Medan. Verse God, at maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Albeda. Verse God, ating sa kanilang mga iduwang turo at aral na kailanman hindi natin malilimutan, Praise God, sa kanilang kapag tuturo, pag-aaral sa atin, Praise God, tayo minulat sa buong katotohanan, nakilala po natin ang Diyos na buhay, na tagapagligtas ng ating buhay, Praise God, at ito yung minulat tayo sa ating tunay na pananampalataya sa ating pinakamamalapain. Praise God, at nagpapaabot din po tayo, maminamahal, ng magandang gabi na po, through the whole family of Almeida children, and praise God, maging sa lahat ng ating mga minamahal at iniibig, ating mga beloved, ating mga elders na kasama sa mga oras to, magandang gabi no sa ating mga painsus, and praise God, maging sa lahat ng ating mga minamahal din po, iniibig, ang ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Project Buboy Nier, at katuwang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Year, praise God, at maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga katuwang, maminamahal nating mga beloved workers, and praise God, magandang gabi sa ating pinakamalapayos, maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved kapatiran, datihan man o baguhan, and praise God, at sa lahat maminamahal na abot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayos. Maging sa lahat, praise God, ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na nakakapanood po ng ating live webcast. Kayo po'y nanonood dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Praise God, puri ng ating pinakamamalapain Zeus, at magandang oras po sa inyo, maminamahal, at muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapain Zeus. Praise God, tayo muling magsasagawa ng ating pananambahan sa mga oras to, maminamahal. Ito'y araw maminamahal ng ating pag-overnight. Praise God, na dito maminamahal, ito yung magdamagang pagpupuyat para sa ating pasasalamat sa ating pinakamamalapain Jesus. Praise God, na rin maminamahal, muling masasaksiyan ang ating maminamahal, pag-aawitan, pagpupuri sa ating pinakamamalapain Jesus na mamasayang awitin, ang ating mga malumali na awitin. Praise God, na sa bagay na ito, dito po natin na iniimbitahan ang pinakamatamis sa presensya ng ating pinakamamalapain Zeus. Praise God, at sa pagpatuloy balgawain maminamahal, narin po, masaksiyan nyo rin po ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapain Zeus, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat mga problema, at sa mga oras to sila pinagpapala na, diyan nyo po yan maririnig sa portion po ng pagpapatutuo. Praise God. At sa pagpatuloy balgawain, maminamahal, nariyan din po ang pag-aawitan po ng ating beloved mga choir, maminamahal, simula sa youth and singles choir, praise God, at maging beloved adults choir, praise God. Vice versa po yung maminamahal, kung sino po yung mauna sa kanila, praise God, nandun maminamahal na muli nating dadamahin ang napakatamis at banal presensya ng ating pinakamamalapain. So, praise God. At rin din po maminamahal, masaksi nyo rin po maminamahal, ang pagpapaliwanag po sa pagbibigay kasambubagit handog na dito lahat ng mga Kristiyano, dito sinusubok ng ating pinakamamalapain Jesus ang ating pag-ibig, yung marubdob na pag-ibig para sa ating pinakamamalapain, sa ating pagkakaloob ng kasambubagit handog. And praise God, dito tinitingnan ng ating pinakamamalapain ang tunay na katapatan natin sa paglilingkod sa ating pinakamamalapain. Praise God. At na rin din po maminamahal sa pagpatuloy balgawain yung huling yugto. Praise God. Mamayang umaga po yan, maminamahal yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamamalapain. Praise God. Sabi nga ng abang lingkod, literally, tayo kumakain ng mga pagkain nakakapagpabusog ng ating physical na pangangatawan at nakapagpapalakas. Praise God. Kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Praise God. Ang sinasabing pagkain salita ng Diyos. Praise God. Yung ating pagsasagawa, maminamahal ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapain Jesus. Hindi lamang dito sa chapel, maminamahal, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay natin ang banal na salita at pinag-uutos ng ating pinakamamalapain Jesus. Praise God. At maminamahal, na sabi nga ng ating pinakamamalapain Jesus,
na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lagi na mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus na dito maminamahal sa ating pag-overnight, ay lagi tayong sabi nga, mangagbangtay, maminamahal, na rin maminamahal, bagamat ang iba sa atin ay talagang nandoon maminamahal, ay napapagod dahil sa ating mga ginawang mga trabaho sa ating mga tahanan, na talagang ating physical ng katawan ay nandoon maminamahal na nakakaramdam ng kapaguran. Praise God. Maminamahal na nandoon maminamahal. Ang iba sa atin ay may mga negosyo na inaasikaso, maminamahal. Yung iba naman po maminamahal, nandiyan po maminamahal na may mga gawaing bahay. Praise God. At ang iba po maminamahal, talagang nandoon maminamahal na patuloy po ang pag-aaral sa kanilang mga school. Praise God. At ang iba ay nagtuturo, maminamahal. Yung ating physical, maminamahal. Na talagang maging ating isip, maminamahal, ay napapagod, maminamahal. Pero kinakailangan, maminamahal, ay masunod po natin yung banal na kalooban ng ating pinakamamalapayos ng kanyang pinag-uutos, ay ating pag-overnight sa mga oras to, maminamahal. Sa buong araw, maminamahal, na sa araw-araw na pinag-iingatan tayo ng ating pinakamamalapayos Jesus. Dito sa mga oras na ito, dito lang tayo, sabi nga, araw, maminamahal, o oras na makapagpasalamat tayo sa ating pinakamamalapay Jesus, na lagi tayong iniingatan, ginagabayan ng ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Andun, maminamahal na tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminamahal. Dahil ating lugar, maminamahal na ating sabi nga, pinagsasambahan, maminamahal dito sa lugar na ito, San Carlos City, Pangasinan, ay malayang malaya tayo, maminamahal, na walang gumagambala, maminamahal, na talagang, alam niyo po, maminamahal, pinagbala tayo sa lahat mga pinagbala, dahil yung ating panahon, maminamahal, bagamat pabago-bago, praise God, pero nariyan lagi ang gabay at patnubay at pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras to, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamahal. Tayo po'y magsimula na, tayo magpuri na, maminamahal. Bago tayo magpuri, praise God, tayo po muna ay manalangin. Praise God. Sa ating pinakamamalapay Jesus, ang kanyang gabay at patnubay ay laging sumasa atin. Praise God. Na natin nun maminamahal, lagi tayong binabantayan at gagabayan ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, tayo po'y tumayo na, maminamahal. At tayo manalangin sa ating pinakamamalapay Jesus ng taimtim, maminamahal. Itaas mo nating dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus at manalangin tayong taimtim, maminamahal. Praise God. Pagkaya sa ating manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama Diyos at magparisalat ang pinakamamalapay Jesus. Kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na riyan sa kanilang paglalakbay, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating ang malhati sa mga gawain. Maraming salamat po, malapis. Narito kami sa mga oras na malapis sa iyong banarapan na nagkatipon-tipon, na nagkakaisa, nagpapakumbaba, minagabag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa amin na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay, susugasan mo kami ng iyong dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain po namin sa pangkalatang panalangin po ng aming kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida. Malapay Jesus, langisa mo po ang bayag do sa gawain, sa simulain, sa pag-MC, opening prayer, pag-awitan madyo po sa solemn song. Malapay Jesus, yanoin mo lahat, malapay Jesus, ang mga papuring awit ng aming aalay sa iyo, malapay Jesus, na rin bilang daluyan, yung napakatamis sa malapasensya sa aming kaligitnaan, siya nagpapalakas sa bawat isa sa amin. Malapay Jesus, na rin din po, langisa mo rin po, malapay Jesus, ang malapay sa halila mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay na patuto kung paano pa kumilos sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema, at na rin sila pinagpapala na rin din po malapay sa halila sa lahat ng kanilang pahayag ng mga buhay na patuto. Ianoint mo ito, malapay Jesus, kumubigay ng kanilang mga buhay na patuto na papatuto nila sa iyong banal na harapan upang sa lahat ng makapakinig, lalo na malapay Jesus, ang mga baguhan po namin na nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila rin po ay makumberte at kung meron pong mga banal na gawain, malapit po sa kanila, sila dumuroon at sila makasama, makapiling po namin sila sa paglingkod sa iyo. Na rin po malapay Jesus, langisan mo rin po malapay Jesus, hallelujah.
ang mga malapayin sa papaliwanag po, ang mga pag-aawitan po, malapayin Jesus sa mga beloved choir, simula sa youth and singles choir, hanggang sa beloved adults choir, malapayin na rin sa kanilang mga papuring awit na kanilang iaalay, i-anoint mo ito bilang muling daluyan ng matamis sa malapayin sa aming kaligitnaan. Malapayin lang isang rin po, hallelujah, malapayin Jesus, hallelujah. Ang pagpapaliwanag po sa pagbigay kasumbagit handog, po magbigay ng kanilang mensahe o malapayin sa kanilang mga talata na ipapaliwanag malapayin sa patungkol po sa pagbigay upang sa lahat malapayin sa hallelujah, nariyan hallelujah, na mga kapatiran po namin na hindi pa po nakakasunod ay sila rin po ay mahipong kanilang puso't isipan, masunod nila ang bagay na ito dahil ito yung banal na kalooban mo na dito pinagpapala mo kami ng triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Mga paisa, narinig po, langisan mo rin po ang huling yugto, ang pangangaral ng banal na salita ka po magbigay ng mensahe ng pag-aaralan na yan, sa umaga na yan, sa bawat ikatatatag ng bawat mananampalataya sa amin. Sama mo kami sa bawat yugto ng balgawain, lahat ng tatayo sa banal pulpitong ito, i-anoint mo malapayin Jesus bilang dalhin ng matamis ng banal presensya. Sama mo kami, malapas paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras ito. Pakaingatan po, lalo-lalo na ang mga anak mo, mahal pa Jesus, na rin naglalakbay na manggagaling pa ng malalayong lugar para tingin malhati at ligtas sa banal araw na makarating sa banal gawain. Sama mo kami, malapit sa nagawain na aming isasagawa sa mga oras ito. At sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin na magkagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salamida Abanyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras na maminamahal, tayo po'y muling magburi sa ating pinakamalapit sa Praise God, hallelujah. As we God obey His Spirit, work within us. As we God obey, we glorify Your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God obey Your Spirit, work within us. As we God obey, we glorify Your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Read it's that faithfulness, oh Lord. Read it's thy faithfulness. As we God obey Your Spirit, work within us. As we God obey, we glorify Your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came.
the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end, and they're new every morning, and new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya, sama ko ngayon. Diyos umiibig, pagmasdan ng kanyang dandawin. Ang Diyos ang pinupuri, narino ko'y masaya pagsama ko ngayon. Dahil sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, ay nambang masda ng kanyang dandawin. Ang Diyos ang pinupuri, narino ko'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ang nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, ay nambang masda ng kanyang hanawin. Ang Diyos ang pinupuri, narino ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, ay nambang masda ng kanyang dandawin. Ang Diyos ay pinupuri, narino ko'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay na tahanan natin, ating nang makakapiling ang pumanaw. Bang di na huli bang maghiwalay, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, ay nambang masda ng kanyang
nanawin. Ang isang pinupuri narino ako'y masaya pagsama mo ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay tatahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumarang upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama mo ngayon. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama mo ngayon. Diyos umiibig. May namang isla ng kanyang dana. Ang isang pinupuri narino ko'y masaya pagsama mo ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus alaga. Kaming kong pangarap, pusong masahan. Ibigay kay Jesus alaga. Lungkot mo'y papalitan, tindang galang. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Subok man at hirap ay magbantang kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Sabi ko pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Lungkot mo'y papalitan, hindang galang. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Subok man at hirap ay magbantang kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Nabigong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Lungkot mo'y papalitan, hindang galang. Isipin mong ito kamahangan. Hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatan lang, ipinanganak ng nagkumulhi. Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak ng nagkumulhi. Iyo'y andang na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Ugulo
ang isip niya. Anyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nandalig siya. Ipinanganak ka at gumuli. Si Jesus sa akin lumubog. Ipinanganak ka at gumuli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya. Anyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay hanalig siya. Ipinanganak ka at gumuli. Si Jesus sa akin lumubog. Ipinanganak ka at gumuli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Ang bunting ilaw ko pangliliwanahin, pangliliwanahin, pangliliwanahin. Ang bunting ilaw ko pangliliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Natagpan ko ba o hindi? Pangliliwanahin, pangliliwanahin, pangliliwanahin. Natagpan ko ba o hindi? Pangliliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya puso ko, niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam,
tunay na pag-ibig. Nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa atin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging kahit tamis ng presensya. Di mo ba alam na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang? Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang? Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapa magtatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa iyo. Iyon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa mananakop. Nanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapa na sa'yo, nakamdan mo ang biyaya sa Haring Kristo dakila. Iyon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa mana. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo makapagbibigay. Iyon sabihin mo,
Tanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa pananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa pananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, tagpuan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong halilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. I live for those Jesus day after day. Only for those Jesus, come on be that sweet Holy Spirit. Will I obey? I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come what may, that sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. The loving kindness, love. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to be. I will do seek who must be, and who will salvo. He's the joy of living, it's everything to me.
Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and I will follow. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song, don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a people bread, that's a people bread. I can count on Him to the very end. Don't storm louder, get us high over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song, don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And the people bread, that's the people bread. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song, don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And the people bread, that's the people bread. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Manaligan siya, amen, hallelujah. Ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus,
sweeter than the day before. Every day, Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me, he is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me, he is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, he had to be sweet to save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by his grace I breathe. Oh, now it's different. So different now. Once I was lost and sin, he had to be sweet and save my wayward soul, and know that but Jesus came to me, and by his grace I read. Oh, now it's different. So different now. It's different now. Since he my soul
It's the bread that binds blood of who said and him to be who, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's the bread. Oh, so the bread down, the bread down, since he soul. It's the bread that binds blood of whole. Said and tender be, oh, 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 but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's the bread. Oh, oh, so the bread down. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel. Ooh, he said you must repent. Sit down to and saw him. Ooh, oh, oh, now it's the bread. Ooh, oh, so the bread can you lay your hand, my Lord, hold her hand. Lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, hold her hand. Lead your one and the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds with the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds that gave us light. Abundantly you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, hold her hand. Lead your one and the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds that gave us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand up. Holy, holy is your name. The mighty God in thee. Your goodness shows from ages past. And now he touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God will be.
Your goodness shows from ages past, and now he that shows me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who was before. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten the dark my burden. I don't mind the price and hurt that I go through, being down by one zero, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through, being down by one zero, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that unvested by. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that unvested by. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. At the answer long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please be just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that unvested by. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Because love the word that I gave be said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Because love the word that I gave be said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all.
And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave of my soul. And to the old Lord, who will leave of my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, in his triumph over me. Yeah, in another way, only be ashamed. In another way, only be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, in him strive over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, in strife over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong saya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sanggatulan ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago bilang ganti. Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo pagturo sa dakilahan pag-ibig ko, oh Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sanggatulan ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sanggatulan ko. Hinako mo mga kasalanan ko, lubos na iyong binago. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko
Anong siya magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sangkatulagon. Hinago mo mga kasalanan ko at ako'y iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulagon. Hinago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina't samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Lutugad, hallelujah. Tayo niligtas, tayo dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan po, tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo niligtas, tayo dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung kay Jesus, laging may galak sa tuwira.
napakaligaya at kahanga-hanga ay nagbabatian. Di nag-iingitan, iwasan ng tambuhan, kundi nagmamahalan. Di sarap magpuri, basta di ang masalahin. Inipon niya tayo magkakalapit upang magkasama-sama kay ligaya. At sa araw na ito tayo magkasama at pupuri kay ligaya. At sa araw na ito tayo sama-sama nagpupuri kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasama nagpupuri kay ligayin natin na si Kristo. Kay ligayin natin na si Kristo. Kay ligayin natin si Kristo ay kasama. Pupurihin at sambahin ang sa'y buhay. Papuri ay ialay. Lord, hallelujah, hallelujah. Pupurihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos dahil mawin, awiting makalangin, puring sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos dahil mawin, awiting makalangin, puring sambahin natin ang Diyos. Pupurihin at sambahin ang sa'y buhay, papuri ay ialay. Pupurihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos dahil mawin, awiting makalangin, puring sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos dahil mawin, awiting makalangin, puring sambahin natin ang Diyos. May galang, may tuwa, masaya sa Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho, hiyawi, misayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatin ng pusong pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kakalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't akawin ng papuri, hawak ng pasasalamat, at akawin ng pagsambahan. Para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kakalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't akawin ng papuri, hawak ng pasasalamat, tanghawin ng sambahan ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho, may awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay
kagalakan, kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang hawit ng papuri, hawit ng salamat, at ang hawit ng pasambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang hawit ng papuri, hawit ng salamat, at ang hawit ng pagsamba para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, pangalan mo dakilahin. Aming hawit ko iyong hingin, lahit ang aking tatarapan. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang, habang sa'yo'y sumasambalahit ang aking tatarapan. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, pangalan mo'y dadakilahin. Wala na sa'yong may hahabit, habit ko iyong hingin. Lahit ang aking tatarapan. Sa tuwing kapiling puso kong sumisilang, habang sa'yo'y sumasambalahit ang aking tatarapan. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang, habang sa'yo'y sumasambalahit, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, hawiran ka ng may duwa. Dakilaan mo, tunay at hanggang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y Kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may duwa. Dakilaan mo, tunay at hanggang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y Kanyang nilalang upang purihin siya. O kay sarap talaga pagpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan,
Kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y aawit ng mabuting pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mga ibig ko. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mga ibig ko. Ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na darama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y aawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa mga ibig ko. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig ko. Ikaw lang buhay ko. Kung aking pangistan ang kalawakan, hindi ko po maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalangkan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, sus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh sus, sa mga ibig ko. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh sus, sa mga ibig ko. At di magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, sus, ibinigay sa akin. Salamat, salamat, oh sus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh sus, sa pag-ibig ko. At di magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisin kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisin pa kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisin kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh sus, sa pag-ibig ko. At pinsaksi sa piling mo. Mga labi ko, Diyos, sa iyo'y aamin.
ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay, itataas ka, pangalan mo'y luwalhati, sapagkat ikaw, O Diyos, idakila. Napakasiyang magbigay papuri, labis na galang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat pagkulang, pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, idakila. Napakasiyang magbigay papuri, labis na galang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan, pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magkailanman, magpakailan. Purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na guhulong, binakahin mga pilay pinalahan, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalayan. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, dilinis bagong buhay, ibinihis kami yung pinagpala, pagkat kami nandiwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa na pagpupuri, kahit kami mapapago. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama,
iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo bahid ang hallelujah, si Jesus buhay kailan pa man tayo buhay. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo bahid ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man tayo bahid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo ba ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man bumawid ang hallelujah. Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa mong katawan? Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa mong katawan? Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mong katawan. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus Cristo. May kagalangan sa aking puso, kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus Cristo. May kagalangan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. That you set me free. I have you believe. I have you believe that in my heart. Ang aking puso ay may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan, naghawitan sa kamangha-mangha niyang buwan. Siya naghagong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan, naghawitan sa kamangha-mangha niyang buwan. Siya'y naghagong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nang babago, di nagbabago. Si Jesus ay di nang babago, walang pa magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man dugan. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya,
nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din, ibong lumilipad ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, ang halong sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice, rejoice in the coming of the Lord. Rejoice, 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 coming of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, coming of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, coming of the Lord. See Him, see Him, see Him, coming of the Lord. See Him, see Him, see Him, coming of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, coming of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, coming of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart. To sing, well I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. So happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. To sing, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I've got a love of Jesus in my heart. I got a peace by understanding down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. To say, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. As the Holy Ghost divine, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost divine. Giving me life, Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over beyond my being sad, my being sad, my being.
soul over me, oh, pumping said, Jesus, what we ever said. Hallelujah, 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 hallelujah. Has that Holy Ghost divine, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's the Holy Ghost divine, that's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Bambi, my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's Bambi, it's Bambi, my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's Bambi, it's Bambi, my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's Bambi, it's Bambi, my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's Bambi, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and be, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalakas lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos mga papuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalapang Jesus. At tabi tutuloy ng simple gawain. Praise God. At tabi dadako na sa ating mga malumani na awitin. At ay binibigyan kong pagkakataon sa ating mga kapatid. Fellow brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother, Jan Aquino. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo po muna ay magkaisang manalangin. Amen. Upang tayo po ay samahan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda, maraming pong salamat muli malapinoon sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan o malapinoon sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami't patawarin, ugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong abang lingkod malapinoon. Hallelujah. Gamitin mo lamang po maging daluyan na masaganang pagpapala mo sa mga papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo o malapinoon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, yung ibu
Diyos, yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin, umalapin na aming dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat na mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng kalibutan, nalulung sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin na sanlibutan, nalulung sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Inubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di
ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan, kami ay tumatawa. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan, kami ay tumatawa. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo
karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa iyo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa iyo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang mapurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Sa Panginoong Hesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't tumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Hesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat
kailan paman. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya hindi nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, arabang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya at habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya at habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko
rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandaling nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin
ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundo ito, marami mang hadlang ang landasin mo. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso, isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita.
ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mapagong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin at tuwina ko aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramtin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Turuan mong ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Ama,
Pagpasalamat ihahandog maging ang aking buhay. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo
katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digig ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digig ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digig ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, di ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y hindi iiwan, sapagkat siya ay tapat at hindi nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala,
siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Salamat po, Panginoon ko, mga biyayang ibinigay mo, kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Pasalamatan ang Diyos,
pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi mawawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing nakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing nakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart not to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Rina, we come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Hallelujah, is the coming King.
Oh Jesus Christ our Lord, we come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is our coming King. Oh Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. Praise Him, we come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapaabot, hallelujah, ng dobling paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi nating inaalala ang kanang maturot aral ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida at ganon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At ganon din ako'y bumabati, hallelujah, sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. At ganon din minamahal, ako po rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah, at ganoon din ang kanilang mahal anak kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din ako rin bumabati sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa magiging sa ating mga webcast viewers, magiging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi muli, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Napakabuti po natin dakilang Diyos, hallelujah. Na muli tayong binigyan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ng ginitong pagkakataon muli upang ating papurihan pasalamatan ang ating dakilang Diyos, hallelujah, ng buong magdamagan uli ng ating overnight prayer na to, ating sa biyernes na to, minamahal, hallelujah. Ito ay isang maraming pagpapala muli sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Talagang lagi natin masambit minamahal tuwing gawain, grabing pagpapala uli na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya dapat talaga minamahal, lahat ng mga Kristiyano minamahal, tuwing araw ng banal na gawain, excited lagi minamahal, hallelujah. Dahil sa totoo lang minamahal, tuwing tayo magkakatipon,
Grabing nag-uumapaw na pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, minamahal, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, para po sa kanyang kapakanan minamahal, hallelujah. Ito po yung ating overnight prayer, hallelujah. By the way, minamahal, sa ating mga binabisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. At tunay na kayo lubos sa pinagpala, hallelujah, na kayo niloob ng Diyos sa makapanood upang inyong matunghayan kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Tunay minamahal na inyong matutunghayan ang grabing pagpapalan ng dakilang Diyos. Sa buong magdamag na to, wala kayong makikita kundi patuloy na pagpupuri, paglulhati sa dakilang Diyos. Puro pagpupuri ang ating gagawin sa buong magdamag. Bagamat ito ay bahagi ng pagpapatotoo, ito pa rin ay isang grabing pagpupuri pa rin sa dakilang Diyos sa kanyang kamangamang gawa, hallelujah. Ito ay bilang papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal sa portion na ito, minamahal, talagang inyo makikita mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo sa iba't ibang karanasan ng mga Kristiyano, hallelujah. Nandun minamahal na kung saan dati-dati, grabing gulo ng buhay, talagang wala ng direksyon ang buhay. Nandun minamahal ang grabing karamdaman, hallelujah, na nag-aantay na lamang ang kamatayan. Ang iba minamahal talagang magpapakamatay na lamang dahil sa gulo ng buhay. Talagang wala ng direksyon kung sa titignan, kung sa tao lamang minamahal, hallelujah. At tunay nga minamahal na ating napatunayan lahat, minamahal, hallelujah, na tunay sa ating Diyos, walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Akala natin minamahal, dulo na ng buhay natin. Akala natin huling hininga na minamahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ganun nating pagsalita minamahal dahil ang inyong abal lingkod noon, minamahal, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit marami pang taon ang dinagdag ng mabait na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, maging niyong balingkod minamahal. Mahigit 30 years pa ang dinagdag ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang inyong balingkod minamahal, nag-aantay na rin ang kamatayan. Ngunit mabuti at mabait ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal, beloved viewers, talagang inyong makikita ang lahat ng grabing himala ng Diyos. Nandun na talagang lang mga tao dito minamahal, talagang dati-dati, punong-puno ng mga problema, wala nang direksyon ng buhay. Ngunit ngayon minamahal, grabing pinagpala, grabing pinagyaman ng pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. At nandun minamahal talagang, nandun ang grabing pag-iingat sa araw-araw, hallelujah. At lalo tigit minamahal, salamat sa dakilang Diyos dahil tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan na inilaan ng pinakamamahal ng Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Tunay nga po, minamahal, na talagang sa atin, huwag daw talaga ipagkait ang mga pagbabahagi ng mga buhay ng patutong ito, minamahal, bagkos talagang ihayag. Dahil ito ay binigay ng ating Diyos na libre, pamahagi din natin ng libre ating ihayag, ipatotoo talaga minamahal. Sa ating mga minamahal na kapatid na hindi pa nakapagbabahagi ng buhay na patotoo, magpatotoo na po minamahal. Yan ay talagang ibinigay sa atin obligasyon ng pinakamamahal na Panginoon upang ihayag ang kanyang kabutihan, hallelujah, para talagang mahayagan pa ang mga pinili ng dakilang Diyos upang talagang maihayag kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos at marami pa manamahal yung mga pinilang dakilang Diyos ay talagang magsilapit na sa kanyang banal na paanan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda minamahal ang mga ilan sa mga papapalad po natin mga kapatid na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At atin pong babanggitin minamahal ang mga first 5 na mapapalad po na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Sa ating mga beloved brother, hallelujah, ating beloved brother, ang first 5 po, amen, praise the Lord. Una po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Ang pangatlo po minamahal ang ating, amen, praise the Lord, ating beloved elder, sa kanyang portion na po minamahal. Hallelujah. At ang pangapat po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang panglima po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Amen, praise the Lord. At sa ating beloved sister po naman, amen, praise the Lord, ang ating beloved sister Norma Binluan. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Marciana Villaros. Ang pangatlo po ang ating beloved
beloved sister Sophia Sira, amen, praise the Lord, Nodado. Ating pamaniba po ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord, hallelujah. Yan po ang ating mga bali first 5 sa beloved brothers at beloved first 5 din po sa ating beloved sisters, amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po minibigyan buong pagkakataon sa ating beloved brother Mario Fernandez. And praise the Lord. At sunod na po siya ng ating beloved sister Norma Biluan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Will Distrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat. Amen, praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, muli ko namang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain sa riwayan mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ipagpalain, yun lagi ang sambit niya sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng tricycle, minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating balgawain, minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal, tuwing siya ay aking susundin, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan pang gawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po na isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain, taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jewish Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, Na hallelujah, wala pong hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan noong araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan noon, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah, Na wala hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal.
Andyan din, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa lahat at pong pangpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang wag natin pigilin yung palakpak na mahal. Talagang ipalakpak natin sa ating buhay na Diyos, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging yung ating mga pagpalakpak na mahal, wag natin pigilan. Maging ang ating pagpalakpak na mahal, yan ay nakarecord sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya ating pagpalakpak, ating paghiyaw minamahal, hinding-hindi yan masayang minamahal. Lahat yan nakarecord sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay may mahal, grabe mga pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Ang ating mahal na kapatid, dati mo umuusig sa kanyang beloved wife na dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag mawala ng pag-asa yung ating mga minamahal na kapatid na patuloy na maging sa kanilang mga mahal sa buhay, nandun man sa kanilang pagdalo, minamahal ay talagang nakakaranas ng grabing pag-uusig. Hallelujah. Tandaan natin, minamahal, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Kagaya po natin, mahal na kapatid, dati siyang umusig. Hallelujah. Ngunit ngayon, siya na rin ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Talagang pinagpala, magtiis lamang talaga, minamahal, sa kapanahonan ng dakilang Diyos ang ating mamahal sa buhay. Ililigtas din yan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay man mahal, yung laging pag-iingat at pagliligtas ng ating dakilang Diyos. Talagang walang grabing mga pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang grabing mga pag-iingat, minamahal. Tignan niyo po, minamahal, ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Grabing mga aksidente lagi nakikita natin sa daanan. Maging yung minamahal, imagine yung bata na nabundol sa airport, minamahal. Kaisa-isang anak, minamahal. Talagang grabe, minamahal. Maging sa lahat na aksidente, minamahal, nandun lagi, napakarami lagi sa araw-araw. Minamahal, ng mga balita, minamahal, makikita natin grabe ang aksidente. Pero ang mga anak ng Diyos, prenting-prente lagi na iniingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Kagaya niya, minamahal, mahulugan ng bala sa tapat ng ulo, minamahal. Hallelujah. Grabe yan, minamahal. Mga ligaw na bala, walang isip yan, minamahal. Pupunta kung saan pupunta. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Mayroon tayong buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal. Atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan, at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabod ate ko po noon, naway ko po yan sa aking mga magulang
lang sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang aking pagmumura din po ito, pinalitan po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Binihisan din po akong may kabanalan po, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako po nag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil dumating po sa punto po na talagang dahil napakababa po ang aking dugo, dahil nag-bleeding po ako, hindi ko rin po yan sinasabi po. Alam niyo po, nung dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga, alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Na bagamat, andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Ako po'y talagang itinakbo po sa ospital. Pero hindi ko rin po sinabi sa kanila. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon sa ospital, talagang andyan po na talagang ako po'y talagang in-examine po, talagang andyan, niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po, talagang mayroon pong sumama po sa raspanal. Talagang bukol po na, talagang malaki po. Alam niyo po, andyan na talagang sa patuloy po yan, na talagang ako po'y in-examine, inobserbahan. Alam niyo po, sabi po ng doktor at tumor daw po ito sa matris. Talagang tiyan, ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na talagang ako po in-examine po. Sabi po ng doktor, ay ang lumabas po, cancer daw po ito sa matris. Talaga, andyan po na talagang takot po ako na sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, dahil noon po akala ko, pag mamatay ka, wala na po. Pero andyan pala, may plano pala ang pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, dahil sabi ko po, pag ako'y namatay, pag ako'y nawala, ayoko pong magkawatak-watak po ang aking anak, dahil ako lamang po ang nag-iisa, naghahanap buhay po sa kanila. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Right, Jesus. amen. Praise the Lord. Sabi niya po Hallelujah. sa akin, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung andun na nga po ako sa ospital, talagang marami pong gamot na ibinigay po. Nang sabi niya po sa akin, magpahinga ka muna, lumabas ka muna, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nang nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos ayaw ko po talagang gumalaw, nakahiga lang po ako, takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang talagang nag-bleeding. Alam niyo po, nung ako po pinasyalan po ng aking bilabod ate dahil nandun nga po ako. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po dahil marami pong gamot, lahat ng gamot mo itapon mo, sabi niya po sa akin, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, dahil diyan, mahina po ako. Sabi ko po, basta sumama ka. Sabi niya, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung sumama po ako sa kanya, pagdating ko po dyan po sa
gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po. Nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po yung nagpupuri po. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay din po na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po talagang napakabait po ng ating pinakamamahal Right, na amen. Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil andyan lagi siya. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talagang andyan dahil ako lamang po ang naghahanap buhay po sa aking mga anak. 5 po sila. Ang aming bahay, dahil butas-butas po yan, talagang tumutulo po. Ang bubong niya po kawayan, sahig po namin, talagang lupa po. Alam niyo po, hindi ko po yan mapagawa-gawa dahil pag nakatinda po ako, pag pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak, alam niyo po, dahil ang paninda ko pa po, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Yung aming bahay talagang tumutulo yan, nababasa po kami. Hallelujah, praise the Lord. Kahit isang gamit din, wala po kami. Alam niyo po, talagang ako po'y tinatawanan po na sabi po nila dahil napakahirap po ang aking buhay. Sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha po ng aming pamasahe dahil po noon po talagang naglalakad po kami, wala po kaming sasakyan, nilalakad po namin dahil boundary po kami na nagsaing po, tandok po, alam niyo po nung nilalakad po namin hanggang highway yan, alam niyo po talagang tiyan, kahit gabi po yan, nilalakad ko po yan, sa kahabagan po talagang nagpatuloy po ako, hindi po ako talagang, hindi ko po yung tinignan po ang pag-uusig po sa akin. Alam niyo po, sa patuloy ko pong paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus, maging sa pagbibigay. Alam niyo po, ang aming bahay po ngayon, talagang naayos na rin po, bato na po. Hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Talagang andyan na pinagkalooban din po kami ng sariling motor po na talagang may sidecar at saka 2 single po. Kaya Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil naaalala ko po na talagang kung titingnan ko po noon at ngayon talagang tunay po ang Diyos na ating natagpuan na magpala sa lahat. Great provider po. Hallelujah, Right, amen. praise the Lord. Dahil andyan po yung pang-araw-araw namin, pangkailangan pino-provide. Talagang andyan lahat. Hihiling ka sa mahal na Jesus. Kahit kagalingan po ng aking mga anak. Hindi ko po pinupunta sa hospital po ang aking mga anak. Talagang sila po ay talagang nililihans ko po. Tunay po, pinapagaling po ito ng ating pinakamamahal na Jesus dahil po Praise the sa Lord. panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Estrada Almeida. Ang aking anak talagang pinapagaling po yan. Talagang napakalaking tipid po dahil po nung naaalala ko po ngayon po sa amin, talagang nandyan na talagang magkabila po ang aming likod, aming talagang katabi po kaharap. Talagang pumupunta po sila sa ospital pero tayo
napakatipid po. Talagang hindi na po tayo pupunta sa ospital dahil ang natagpuan po natin na talagang great physician po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa year 1998 na yan. Hanggang sa mga oras na ito, talagang dyan po, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil po nung nakaraang linggo po, talagang nagdaos po ako ng karon po, nadagdagan po ang aking taon po na talagang Praise the Lord. tiyan na ito po ang pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na patuloy niya po akong kahabagan po na patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga aawit po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa pag-ingat din po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Talagang tiyan, alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po pumunta po sa amin na sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, dahil nakatira dyan po sa barangay Malangkanyang, sa amin barangay Tandok, napakalayo pa po. Alam niyo po, pagdating niya po, sabi ko po sa kanya, dahil nanginginig po sa takot, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero andyan po, ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Grabe magpalang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe pag-iingat. Hallelujah. Grabe mga, hallelujah, nandun minamahalang grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe sa ating mahal na kapatid. Hallelujah. Grabe ang kanilang mga naranasan ng pagpapala ng dakilang Diyos. Imagine, mga labon sa matuklaw ng ahas at ang kanilang karamdaman, mga cancer, halos talagang grabing hirap na sitwasyon sa karamdaman ng mahal, maging sa buhay ng mahal. Tunay nga, sabi ng ating dakilang Diyos ang kanyang pangako na tayo lagi niyang papatnubayan, hindi niya tayo iiwan, minamahal. At tayo hindi niya pababayaan maging sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Yan ay laging pinapangako sa atin ng pinakamamahal na Panginoon sa ating patuloy na paglingkod. Kaya sa ating patuloy na paglingkod, minamahal, talagang patuloy magtiwala sa ating dakilang Diyos. Lahat ng bagay talagang kayang i-provide ng dakilang Diyos. Sa Diyos na ating nakilala, tunay na walang imposible, minamahal. Lagi nating tatandaan, ang ating Diyos ay buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po tayo magpatuloy sa ating mga bahagi ng buhay na patuto, tayo po ito mayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus,
Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound and Jesus set me free. The devil had been bound and Jesus set me free. The devil had been bound and Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan mo ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto at niya pong binibigyan pong pagkakataon. Hallelujah sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Marciana Villaros. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Huy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, at sa inyo rin po, aking mga minamahal na kapatiran. Magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati po noon, nung ako po ay wala pa po sa ministeryo pong ito, ay talaga pong napakagulo po ng aking buhay. Diyan po ang aking mga bisyo na pag-inom ng alak na nakakalasing po. Diyan din po ang aking mga panalitago po ay diyan po ang aking mga pagmumura. At grabe ang aking mga di kaya yung mga gawa ko po noon. Ganun din po sa mga kasuotan po ng mga babae po noon na pag sila po ay mga nagsusuot ng mga maiksi po ay talagang grabe po akong makatingin sa
Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng mahal na Panginoon na nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw na din po ay ako na rin din po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. At ipinapasalamat din po sa mahal na Panginoon sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay wala kaming kapayapaan. Grabe po kayo mag-away noon. Umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po sa physical. Wala po akong control sa sarili ko po. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon Jesus na yung aking dating pagkakaugali ko pong iyon na mula nung ako po ay makakilala po sa mahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade, ako din po ay binago po ng mahal na Panginoon. Yung aking gawain ko pong iyon, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay pinagkalubang po ng kapayapaan sa aking puso at isipan ko po. At binapasalamat din po sa mahal na Panginoon na noon din po nung ako po ay wala pa po sa mahal na Panginoon ay pag nagkaroon po ng mga karamdaman po ang aking mahal ko pong anak, mga mahal ko po sa buhay ay diyan na po ang aking mga grabing alala. Talagang hindi ko na po pupunta na po ako na nag-iisip na po kung saan ko po sila ipapagamot. Ngunit nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Jesus dito, yung aking mga pangamba ko pong iyon na kung saan ko po sila dadalhin na ipagamot, pangamba ko pong iyon, yun po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ang ginagawa ko na lamang po ay lumuluhod, nananalangin, nagpupuri sa mahal na Panginoong Jesus at inililihans ko po ang aking mga anak ko po. At yung aking anak ko po na may karamdaman ay yung mga may lagnat po. Pag inilihans ko po ay nawawala na po ang kanilang mga lagnat. Ngunit salamat sa mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dahil ako po ay salamat po sa mahal na Panginoon dahil aking mga panalangin ko po ay tinutugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Praise the Lord. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang proteksyon po sa amin sa araw-araw na diyan po ang mga disgrasya sa mga na aking napapanood po sa mga balita. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na mayroon po tayong Panginoong Jesus na nag-iingat po sa atin. At Right, hanggang dito amen. na lang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat po. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ever praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Romel Morante sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. At tunay na maraming salamat muli sa dakilang Diyos sa mga pagpapalang yan na tinanggap ng ating mahal na kapatid sa kanyang patuloy na paglilingkod. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang na bawat isa sa atin ay talagang nakakatanggap ng grabe mga pagpapala, minamahal. Tunay na minamahal talagang nandun at buhay ng ating mahal kapatid. Hindi rin alam kung paano ang kanyang buhay. Dati minamahal dahil sa gulo rin ng kanyang buhay. At nandun minamahal talagang napakahirap na sitwasyon din, lalo na po minamahal. Yung talagang maging sa hirap ng buhay, talagang wala kang malapitan, wala kang matugon, lalo na sa karamdaman, napakahirap na sitwasyon. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang nandun pagtitiwala lamang sa dakilang Diyos. Kahit wala kang pera, talagang magtiwala sa dakilang Diyos. Tandaan natin, minamahal, gamitin natin yung kapangyarihan na binigay ng Diyos sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo mga anak ng Diyos, minamahal, binigyan tayo ng kapangyarihan ng dakilang Diyos na yurakan ang lahat ng gawa ng kaaway, ang mga alakdan, mga alakdan ng problema, mga alakdan ng mga karamdaman,
anuman serpente ng mga problemang yan, minamahal. Tandaan natin, minamahal, tayo mga anak ng Diyos, binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos upang palayasin ang mga lahat na yan. Palakpakan po natin, pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Magtiwala, minamahal, sa kapangyarihan ng dakilang Diyos. Tandaan natin, makapangyarihan ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal. At pong binibigay buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Marciana Villarus. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating... Amen, praise the Lord po. Una sa lahat, ako po Praise the Lord. bumabati ng isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. We give ang pinakamataas na papuri, pagwahati ang parangal sa ating pinakamamalapang Isus po lamang. Hallelujah. Ako po yung nagpapabot po ng dubling pag-alang sa ating minamahal sa magulang, sa Panginoon, na pinangunahan natin ang ating ginagalang ay naalala mga aral at turo ng ating minamahal na ginagalang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako rin po ay bumabati ng isang mapagpalang umaga rin sa ating beloved Almeida family, sa lahat po ng mga preachers, sa ating mga workers po, sa pinangunahan po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nir, sa kanyang anak, si Brother Nes po, sa lahat po ng mga kapatiran po natin, isang mapagpalang umaga po, hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Amen. Lord. Praise At sa the Lord. ating Hallelujah. mahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamalapan at ako po ay binigyan ulit po ng pagkakataon ng pagpasalamat po na sa lahat po ng himala, mga pagpapala, mga pagpapagaling na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Magmula pong natanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Noon po, higit po sa hindi po nakakaalam po, bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po ay may karamdaman din po na isang peptic ulcer po ako kasi hindi po ako pwedeng magutuman at hindi rin po din ako pwedeng mabusog kasi pag sumasakit po yung aking tiyan talagang magsusuka ka po at meron din po akong mababa po ang aking dugo, hindi rin po rin ako pwedeng magpuyat pero sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, magmula nung matanggap ko po nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito po ay instant po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Hallelujah. At nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago ng aking buhay. Magmula po siya aking tanggapin. Isa rin po rin ako, hindi po ako nagsusuot po ng kasuotan natin ngayon. Nandyan po rin ako nung kabataan po talagang nandyan po na lumalabas ka, may mga shorts, ganyan po. Pero sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, grabe pong pagbabago, talagang natuto po rin po ako nagsuot ng may kabanalan. Amen. Praise the Lord po. At nagpupuri at magpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magmula po nung 2003, magmula nung nag-abroad po ako, papuntang Middle East po talaga. Nandyan po yung, bago po man ako nag-apply po, nakapunta doon, ang dami ko pong pinagdaanan na talagang nung time na talagang nag-a-apply po ako sa medical ko po, sabi po nila nung nagkaroon doon po ako ng sakit na talagang sabi ko, bakit po ako nagkaroon ng ganun? Hindi po, wala po naman sa lahi po namin o lahi ng aking asawa noon na talagang yung sakit na yon na hindi ka man mahawaan pero bakit po lumabas po nung medical ko po yun. Pero sabi ko sa mahal na Panginoon, sabi ko noon sa aking masawa noon, sa aking mga anak na ipag-pray po ako kasi sabi ko sa medical ko ang lumabas is negative po, positive po siya na talagang may sakit na lumabas, hindi ako pwedeng, hindi po ako nakapasa, kumbaga. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon dahil po sa unat dalangin ng ating ginagalang na mahal na pastor noon, kabalikat po na lahat po ng manggagawa, talagang nandyan po rin yung pagpupuri, talagang sabi ko sa mahal na Panginoon, humingi po ako ng kapatawaran at nagdasal po ako nagpuri po ako sa mahal na Panginoon at talaga nung pangalawang medical ko po talaga nandyan po na naging negative na po siya. Talaga nakapasa po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At natuloy po ako sa bansang Kuwait po at magmula noon talagang nandyan po lahat ng pag-iingat ng mahal na Panginoon pagdating ko po doon hanggang ngayon. At marami po talagang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon magmula sa aking amo. Talagang nandyan po talagang
sa una dalangin ng ating ginagalang na mahal na pastor, talagang nakuha po talaga sila sa, alam po natin, hindi po lingid talaga sa Middle East ka po nagtrabaho bilang DH po talaga. Hindi mo inaasahan talaga yung pag-uugali talaga. Ikaw po yung parang, kumbaga, pakitaan ka talaga ng hindi maganda, kumbaga sa umpisa talagang susubukin ka nila, pero sa aking amo talaga nandyan po yung hipo ng mahal na Panginoon na talagang magmula noon hanggang ngayon. Talagang tinuring na talaga po akong bilang pamilya ng kanilang, doon sa kanila sa buhay. Kasi isa lang po ang anak ng aking amo. At talagang sabi nila, noon hirap po ako, talagang dinadaan ko talaga sa prayer. Nandiyon po yung dumating din yung time na talagang sa isang DH talaga o isang OFW na talagang magkakaroon ka talaga ng homesick talaga. Iniwan ko po yung aking anak noon, wala pang 1 taon noon yung aking bunso. Talagang umiiyak po ako niyan gabi-gabi, pero sa kabagan ng mahal na Panginoon, talagang tinanggal po niya. Sabi ko, kumapit lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinanghawakan ko pong pangako niya, talagang iingatan ako doon habang ako'y nagtatrabaho sa ibang bansa. Nandyan po rin na hindi ko po makalimutan din. Noon po, nung maybe 2004 o yan, na mga, sa Middle East kasi po, pagdating ng taglamig, talagang, palagi sila po sa disyerto po yan. Nandyan po talaga, nagbabakasyon kami dyan, 1 buwan, 2 buwan, talagang, medyo may kalayuan. Yung unang-unang punta ko ng disyerto, bago dumating po ang tag-init, naalala ko po yan, grabe yung pagpapala ng mahal na Panginoon at pagpapagaling sa akin, kasi hindi ko yung makalimutan. Pumunta po kami sa isang disyerto na talagang malapit po sa Riyadh. Talagang napakalayo po sa Kabiasnan, kumbaga, kasi napakalayo po ng kalsada, sa city po, malayong-malayo siya. Kumbaga, nasa gitna kami ng disyerto. Dumating yung time na isang gabi, nagapunan po kami lahat ng mga kasama po namin isang OFW din, at hindi ko po namalaya na mga bandang 3:00 o alas 3 ng madaling araw, kumakalan po yung aking tiyan. Sabi ko, pero yung aking mga amo, sa mga ibang amo rin, na doon sila nagkukwentuhan pa. Sabi ko sa aking kasama na, sabi ko yung tiyan ko parang nag-ground. Sabi ko, tapos hindi ko na namalayan talagang, sorry po sa mga kumakain, pero talagang nakakabawas ako, tapos sabay po ng suka. Natakot po kasi dire-diretso po yan, walang tigil. Kaya sabi ko, paano ako talaga itatakbo ng ospital nito, kasi malayo po sa Kabiasnan talaga. Sabi ko, pag naubusan po ako ng tubig, kasi diretso po walang tigil, tapos sabay po ng suka, talagang nandun po yung panginginig ko, talagang matamlin na talaga po ako noon, nung oras na mga bandang 1 oras na tinawag ko po yung aking amo, at sabi ko, hindi ko na po kaya, kasi matamlin na, talagang nakahiga na po ako Sabi kong ganun. Tapos, pinainom po ako ng isang herbal, pero nandun pa rin, talagang nagsusuka pa rin ako. Kinaumagahan, inabot po yun ng 5:00 ng madaling araw. At sabi ng aking amo, nagdesisyon sila na umalis na lang po kami, bumalik na lang po kami ng bahay. Pero ang biyahe namin magiging 2-3 oras pa bago pa kami makarating sa city. Kaya sabi ko, nung oras na yon, habang nagpre-prepare sila, lumuhod na ako sa mahal na Panginoon, talagang nasa gilid lang ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, nagpuri po ako noon, humingi po ako ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. At nilihans ko po yung tiyan ko, at instant po talaga nung oras na po yun, nung paalis na po kami, talagang nandun po yung kagalingan na binigay ng mahal na Panginoon. Nakagalaw na po ako noon. Humingi na lang po ako ng pagkain din sa aking amo, talagang binigyan ako. Talaga sabi ko, naramdaman ko yung pagpapagaling talaga ng mahal na Panginoon sa oras na po yun. Kaya magmula talaga hindi ko yun ang pinakauna talagang ginawa ng mahal na Panginoon sa akin nung dumating po ako talaga doon sa sa Middle East na po yun. At nandyan po rin yung pag-iingat ang mahal na Panginoon. Hindi ko po makalimutan na nagkaroon po ako, parang lumaki po yung aking binti. Hindi ko po rin alam kung anong nangyari sa akin. Basta sabi ko sa aking mga anak, nung time na yon, sabi ko, tumawag po sila, nag-video call po kami, sabi ko, tingnan yung binti ko lumalaki. Sabi ko, parang, wala po siyang rashes, wala siyang gaano mga sugat. Sabi ko, pero yung binti ko lumalaki.
parang ano na lang siya po, matabang-mataba siya. Sabi ko, hindi naman ito manas. Sabi ko, kung hindi rin to lamig. Sabi ko gano'n. Kaya nung time na yon, nung sabi ko sa aking beloved na anak na panganay po, si Joshua, sabi ko, ipag-pray nyo ko, sabi ko kasi, sabi ko, hindi ako makatrabaho kasi yung hindi siya masakit, pero malaki talaga siya. Yung isa hindi, normal siya. Kaya nung time na yon, nung pagkasabi ko sa anak ko, nung gabi na yun, sabi ng anak ko, sabayan mo siya ng puri mama at ilihans mo. Ganon din po ang ginawa ko nung oras na yon, nung gabi noon, pero naranasan ko po yun 3 o 4 days pa bago siya kaya sabi ko, nung tuloy na tuloy po ako nagpupuri at lagi kong nililihans yan, sabi ko naniniwala ako, nananampalataya na talagang pagagaling po yung aking binti ng ating pinakamamala. At yun po, nung pang-apat na araw, talagang bumalik na po ng normal yung aking binti. Kasi talaga ko, sa aking amo kasi, once na nagkasakit ka o meron kang karamdaman na parang slight lang, ang solusyon nila kasi, dadalhin ka kaagad sa ospital o ipapacheck up ka kaagad nila. Ganun po, pero nandyan po ang ating Diyos ay nagpapagaling. At ako'y nagtitiwala doon sa mahal na Panginoon. Amen. At nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon talaga kahit na madatnan po ako ng aking amo na nagpupuri. Minsan po talagang nandyan po, hindi natin maiwasan talaga kung minsan sa umaga. Pagising ko kasi, nagpupuri talaga sa mahal na Panginoon. May time na talagang maaga pong nagigising ang aking amo. Talaga nadatanan talaga ako sa kwarto ko, talagang kakatok yan, nagpupuri ako. Pero nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Talagang grabe pong hipo ng mahal na Panginoon sa aking among babae. Talagang nandyan, pinababayaan lang po ako hanggang sa matapos akong magpuri. At doon po siya mag-uutos. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na yan. At minsan po, tama po rin yung patuto ng aking mga anak na dumating po yung time ng COVID, yung time na taon ng COVID na yan, yung unang-unang taon yan, pagpusok yan, talagang nandyan na pinasok po ng COVID ang aming bahay, ang aking amo, 2 amo yan, na naka-quarantine po talaga sila sa loob ng bahay. Kabilang po kasi sa bahay namin sa Saudi, kami lang 3, ako, yung amo ko, tapos yung amo kong lalaki. Nung time na ng quarantine po sila, nag-aalala po ako talaga kasi sabi ko, pag ako nahawaan nito, paano na kami kaya? Sabi ko kasi, grabe yung ubo nila, yung lagnat ba, tapos hindi sila makakain. Sabi ko, mahal na Panginoon, pag ako nahawaan, mahal na Panginoon, paano na kaya? Sabi ko ganun. Pero alam niyo po talaga, almost 2 weeks sila talaga naka-quarantine sa loob ng bahay. Na yung mga gate namin talaga walang pumapasok kasi doon sa bahay namin talaga maraming, everyday may mga bisita po ang aking amo. Pero yung araw na, yung nagkaroon sila ng COVID 2 weeks po, walang tao sa amin. Talagang sabi ko, baka may sabi nung anak ng, katulong ng anak ng amo ko, sabi niya baka mawawa ang kate, sabing ganun pero sabi ko, alam ko na nanampalataya ko sa mahal na Panginoon, talagang pinag-ingatan ako. Alam yung 2 weeks na yun na COVID po sila, ni kahit ubo, di po ako talaga tinamaan po. Talaga maraming salamat sa mahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talaga. At maraming salamat din po sa mahal na Panginoon. At nung may time na talaga yung pagiging ng mahal na Panginoon, nagbakasyon po kami, nagsadako po ng Riyadh. Hindi ko po inasahan yung araw na yon na 1 linggo po kami doon. Nung pauwi na po kami, nandyan po yung apo ng aking anak, aking amo. Bit-bit ko po yan kasi malapit po siya sa akin. Baby po siya. Wala pa siyang 1 taon nung nagbakasyon kami noon. Alam nyo, hindi ko inasahan yung oras na yon na talagang nalaglag po ako hindi ko inasahan yun. Yung bagahe namin, nauna po yung aking amo, yung kanyang anak sa yung kanyang asawa doon sa sasakyan kasi pauwi na po kami. Mga bagahe namin, bit po nung taga-bit po sa isang hotel. Sabi ko, nung pinahawak sa akin yung apo niya, bit karga-karga ko siya. Bakit hindi ko po namalayan? Sinundan ko po yung tao na yun na nagbit-bit noon nung aming bagahe. Padulas po kasi yun eh. Mataas po siya. Kaya hindi ko inasahan yung pangalawang hakbang ko lang, nalaglag po ako. Alam niyo talagang sigaw ko po talaga, hallelujah, praise the Lord. Kasi ang iningatan ko yung bata talaga na mapilay man o may mangyari. Kasi alam niyo, ang bata sa Middle East, lalong-lalo po sa dako ng Kuwait, Saudi, ang bata doon, once na nadisgrasya po sila na hawak-hawak ng isang katulong,
Alam niyo, buhay po ang kapalit noon. Once na namatay yung alahaga mo, buhay ang kapalit mo. Once na disgrasya rin, pwede ka nilang buweltahan. Pero maraming salamat sa mahal na Panginoon. Yung pagkahulog ko nung oras na yon, talagang isa lang ang nasigaw ko, talagang kinapit ko yung bata, talagang hiniyakap ko siya, talaglag ako, pero nasaki ko yung aking tuhod, yung aking braso. Ako lang po, nagasgasan po ako doon sa braso ko lang, pero ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa bata na bit-bit ko, talagang nandun po talagang, ni kahit gasgas, wala po siya, ni pilay, wala po talaga. Amen. Praise the Lord. Salamat sa mahal na Hallelujah. Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. At naalala ko rin po yung pag-iingat ng mahal na Panginoong itong recently bago po ako umuwi. Nandyan pa rin po na sa kalalabas po ng aking amo, pagkasi kami kung lumalabas, talaga nandyan, aabutin kami po talaga ng madaling araw, umuwi po ng bahay. Yan lang po talaga yung trabaho ng aking amo, kasi medyo may katandaan na rin, pero hindi siya totally matanda. Pero pag pumapasyal kami po talaga sa mga kaibigan niya, sa mga kapatid niya, inaabot po kami ng madaling araw pag kami po talaga umuwi ng bahay. Minsan po, may isang, pumasyal po kami sa kapatid po niya. Nandyan po yung hagdan, hindi ko rin nakita. Isang hagbang lang, papatas na yung semento talaga kasi pauwi na po kami noon. Napatay na yung ilaw sa labas. At hindi ko nakita yung isang hagbang lang, pababa na ako. Alam nyo, hindi ko na balance yung aking paa. Napilay po yung aking paa noon. Pero nung nasa likod ko po yung aking amo noon, sabi niya, okay ka lang. Sabi ko, okay lang po ako. Sabi ko ganun. Pero ramdam ko na meron talagang parang nabali doon sa sakong na aking paa. Hindi na po ako nakalakad doon. Nakahagbang lang ako ng isang paa lang. Paakyat po ng sasakyan. Pagdating po namin ng bahay noon, hindi ko ininda. Talagang naligo pa ako, tapos sabi ko, inayos ko pa yung higa ng aking amo. Pero nung oras na, sa mga 30 minutes na po yun, nararamdaman ko, parang yung paa ko lumalaki siya, tapos hindi ko na talaga siya maigalaw. Hindi ko na siya maikilos, at nararamdaman ko ng panunuot talaga, nandoon na buong gabi. Buong gabi talaga hindi ako nakatulog. Umiyak na ako sa malapang yun, sabi ko, parang may pilay na po may crack yung sakong ko, talagang natamaan po sa kanya, naupuan ko kasi yung paa ko, na-sprinkle po talaga siya, naupuan ko po siya. Kaya sabi ko, nung umaga na yun, hindi ako natulog. Hinintay ko pong gumising ang aking amo, bandang tanghali na po yung sa oras na po ito. Umiiyak po ako, kasi nakaupo na ako sa kusina, hindi ako makatrabaho, kasi masakit. Sabi ng aking amo nung gumising siya, sabi, bakit? Nagluto ka ba ng tanghalin? Sabi ko, hindi ako makagalaw kasi sabi ko, yung paa ko, lumaki po siya. Sabi ko, ganun. Alam nyo, tinakbo ko agad ako sa ospital nung oras na yon. Pero pagdaba namin, kasi nasa second floor kami, sa bahay namin mo sa Kuwait, nasa second floor, magmula paglabas namin doon sa elevator, pababa talaga, inalalayan po ako ng aking amo. Hinawakan po niya ako kasi talaga isang paalang may hakbang ko. Masakit, hindi ko siya mailapag sa semento. Magmula doon hanggang sa sasakyan, talagang nahirapan po talaga ako. Kaya sabi ko, nung pagdating namin ng ospital, kinuhan pa talaga ako ng wheelchair ng amo ko kasi talaga siya na rin na po nagtulak. Kaya sabi ko, parang pilay na po, ano kaya kung may crack yung paa ko? Sabi ko ganun. Nung pagdating namin, talagang diniretso na po ako doon sa x-ray. Pina-x-ray ka agad po yung paa ko kung may crack. At glory to God, nung oras na pong yun, sabi ko, Mahal Panginoon, wag po sana maging clear po yung x-ray po ng paa ko. Sabi ko ganun. Pero nung nilabas na po yung result na oras na po yun, binasa po ng doktor, may crack po siya. May crack talaga siya. Sabi ng doktor, kailangan natin simintuhin. Sabi niya gano'n, at hindi ka pwedeng magtrabaho ng 2 to 3 weeks, sabi ng gano'n, at babalik ka dito para tanggalin yan. Sabi ng gano'n, titignan natin kung maging okay siya. At alam niyo po talaga, nung 2 weeks pa lang, naigalaw ko po yung aking paa kasi mararamdaman mo rin kahit nakasemento yung paa mo. Sabi ko, nung wala pang 3 weeks, bumalik po kami sa ospital at alam nyo, talagang nandun po yung pagpapagaling ng mahal na Panginoon. Talagang nung time na yung senimento yun, sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo na yung aking paa kasi hindi ako makatrabaho. Sabi ko, ganun, paano na kaya?
Sabi kong ganun, naawa rin po ako sa aking amo kasi mag-isa lang po siya. Kaya sabi ko nung oras na yung bumalik po kami ng ospital at in-x-ray po ulit, glory to God po talaga. Ang pagpapagaling ng mahal na Panginoon, naging clear na po yung paa ko at tinanggal na rin po yung Praise the semento Lord, sa aking hallelujah. paa. At nakapagtrabaho na po ako. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Hindi lang po yan. Talaga yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Ang dami pong pag-iingat ng mahal na Panginoon na ginawa po sa akin habang nandun po ako sa dako po ng ibang bansa. Nandyan po rin na talagang kasi po itong last 2 years, wala na po kaming driver, hindi na po na bumalik. Kaya ang driver ko talaga, ang nagmamaniho yung aking amo, ng babae. Talagang, alam niyo naman kasi talagang yun talagang palaging pinagpipray sa mahal na Panginoon na palagi po kaming pag-ingatan bawat lakarin namin ng aking amo talaga kasi may edad na rin po siya at ilang beses na rin po kasi kami po na muntik nang madisgrasya pero hindi po talaga pinahihintulutan ng mahal na Panginoon at talagang pinag-iingatan kami po lagi ng aking amo. Nandiyan talaga bawat kahit sagi man lang yan o kaya malapit lang po kami sa aming lakaran. Nandiyan po talagang lagi po ako nagpupuri sa mahal na Panginoon at kahit na po yung aking cellphone at nagpapatugtog po ako ng papuri, bawat lakarin po namin, hindi po ako hinahadlangan ng aking amo. Basta tuloy-tuloy po yan, kahit na napapakinggan niya. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Mayroon din po yung time na talagang nung sa disyerto po kami ulit pumunta, nandiyan mo talagang hindi po namin namalaya na yung aming dadaanan. Siyempre sa disyerto po, yung buhangin po nila, hindi naman siya masyadong lulubog yung gulong ng sasakyan mo, pero yung mga dadaanan mo, lalo pag hindi mo kabisado, lalo pag gabi, yung aking amo talaga medyo may alanganin po siya. Alam nyo, minsan po, dumaan po siya sa isang daanan na hindi naman niya pamilyar. Mayroon po isang gulong ata doon na tinapon lang, nadaanan po niya. Siyempre, yung gulong ng sasakyan, parang tatagilid po siya talaga. Hindi po niya na-balance yun. Hindi po niya na-balance. Muntikan po talaga, kami po talagang tataob. Yung parang gigilid talaga yung sasakyan po namin. Pero nandyan po talagang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Kung anak talagang nagpupuri ka at palagi yan dyan yung prayer mo bago ka lumabas ng bahay. Nandyan po na huwag kalimutan po yung sabi nga ng ating mahal na beloved pastor na lumabas ka man ng bahay mo, huwag mong kalimutan manalangin, magpuri sa mahal na Panginoon na lagi pag-ingat. Alam niyo talagang ginagawa po yan everyday. Kahit na nasa loob ka ng sasakyan, talaga ginagawa ko din sa isip lang. Talaga nandyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Hesus. At meron din po yan na yun nga yung papunta po kami ng Kuwait, talagang iningatan po kami ng mahal na Panginoon. Hindi ko rin makalimutan yun kasi pares kami dalawang. Nakatulog po ako kasi wala rin po akong sa pagod din po sa pabiyahe. Pag sa biyahe talaga natutulog po ako sa sasakyan. At alam po yan ng amo ko, pinababayaan lang po ako niyan. Hindi ko rin namalaya, nakatulog din po siya. Amen, hallelujah. Alam nyo, hindi ko namalaya na bigla po nakigli po siya nung nagising po ako nung pagliko ng sasakyan. Sabi ko, bakit nakaliko? Yung pala nakigli po yung aking amo na babae. Grabe po talaga, sabi ko, mahal na Panginoon, kung may kaabutan kami o may kasalubungan kami o meron kaming nasa likod, disgrasya po talaga abot namin dalawa ng aking amo. Pero nandyan pa rin ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At hindi lang po yan. Kahit daw po sa mga highways na talagang sa city, meron din po yan talagang kahit yung amo ko pa, kahit na sabi nga nila, ang disgrasya, hindi mo masasabi kung kailan talaga darating sa'yo. Minsan po pumunta kami ng city, doon sa dako ng Kuwait, talagang marami pong sasakyan. Sabi ko sa amo ko, dahan-dahan ka lang kasi magta-turn over na naman kami sa paliko. Sabi ko, palagpasin mo yung mga sasakyan, kahit na pagka-aberya doon sa mga likod, magkapaghihintay naman sila. Ang akala ko, yung amo ko, wala kaming kasalubungan doon sa gilid. Mayroon kaming kasabay Mayroon kaming tumigil. Pero yung mga sasakyan na paliko, dire-diretso pa rin. Nung time na siguro medyo malayo-layo ng konti, sabi ng aking amo, siguro, nakita niyang wala ng sasakyan na parang malayo-malayo ng konti, umandar po siya.
Alam niyo talaga, hindi nila inaasahan yung isang kotse, pag andar niya pala, meron palang sumingit na naman doon sa gilid. Alam niyo, sa totoo lang, pag yung isa at nasa gitna kami, kung hindi tumigil yung amo ko, gaspit-pit kami talaga. Sumingit yung isa, nagasgasan lang po kami. Kaya praise the Lord talaga, gasgas lang po ang abot namin doon sa gilid Praise talaga. the Lord. Hallelujah. Kaya, nagpupuri ako talaga sa mahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa mahal na po sa pag-iingit niya. Isa rin po rin yan. At meron din kami nagtigil. Nung oras din yun, nung papunta na malapit na kami sa bahay, tumigil din yung aking amo kasi meron kaming nasa harapan na tumigil din. Pagtigil namin, hindi po namin alam, meron po sa likod namin na isa na humarurot po talaga siya. Alam niyo, bangga kami sa likod. Hallelujah, praise the Lord. Pero alam niyo, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nung pagkabangga doon sa likod, wala pong gasgas. Ang narinig lang po namin, ang nagasgasan po talaga, yung nakabundol-bundol sa likod. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, kung wala po ako, wala po yung pamilya ko na naglilingkod sa'yo siguro. Sa ilang beses na aksidente na naaranasan ko siguro, wala na po ako dito. Pero ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa anak niya talagang nandyan. Hindi niya po talaga kinalilig. Amen. Praise the Lord. Pinag-iingatan po talaga tayo ng mahal na Panginoong Hesus. At magpapasalamat ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Nandito po rin ako na nakatayo sa inyong harapan, na nandyan po na dumating yung time na talagang binigyan po ako na talaga ng parang sinukat ng pananampalataya ko sa mahal na Panginoon Hesus. Nandyan po talagang binigyan po ako ng problema, talagang na hindi ko na talaga siya kinaya. Nandun po na talaga nag-give up na ako, nag-give up na rin po ako itong previous taon po talagang sabi ko, mahal na Panginoon, sinusubok mo ba ako sa pananampalataya mo? Sabi ko gano'n. Dumating yung time na talaga nagtanong ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, yung problema ba nito? Sabi ko kung gaano ko katapat sa iyo sa paglilingkod, kung gaano kami katapat ng aking pamilya sa paglilingkod sa iyo, sabi ko gano'n. Pero alam niyo, sabi ko, nung time na yun na talagang bahal ako talagang magpakamatay kasi hindi ko talaga siya kinaya. Alam niyo, pinaalala sa akin ng mahal na Panginoon, grabe, talagang doon ko naranasan kung paano magkaroon ng problema. Yung talagang nasa kadiliman ka. Talagang masasabi ko talagang yun ang pinaka-worst na dumating sa buhay ko. Pero alam niyo, sinabi ng mahal na Panginoon sa akin, parang pinaramdam niya sa akin, sabi niya, alalahanin mo lahat ng mga pagpapala, mga himala, mga na ginawa ko sa buhay mo, ganun. Alam niyo talagang, umiyak pa ako sa mahal na Panginoon at maraming salamat sa mahal na Panginoon. Yung bala ko na pagpakamatay nung nakasurvive po ako. Amen. Hallelujah. Grabe. Naranasan ko talaga na hindi na ako nakakatulog ng gabi. Talagang nakatulala ka lang, iniisip mo, ang daming sumisiksik sa isip mo. Kahit nagpupuri ako noon, pero pagkatapos ko magpuri, tapos nagpapatugtog po ako ng gawain, ng mga kanta po natin sa gawain, nanonood ako ng mga live stream, pero nandyan pa rin, nakatulala pa rin ako, hindi ako makatulog noon. Grabe yun. Tapos sa kinaumagahan, dinadaan ko na lang sa trabaho, sinisik-sik ko sa trabaho yung katawan ko para makalimot lang. Pinapagod ko sarili ko nung oras na yun. Pero alam niyo, ilang buwan na talaga ako dinanas ko yun. Pero alam niyo, yung pag-iingat ng mahal na Panginoon, grabe. Alam niyo yung depression ko, yung anxiety ko, talaga tinanggal po talaga ng mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Totoo po yan. Kaming mga OFW, alam niyo, sa totoo lang, kung wala kami sa mahal na Panginoon, siguro yung time na yun, wala na po ako dito sa harapan niyo, pero nandyan pa rin ang kahabagan, ang pangangalangan at pag-iingat ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Talagang nilayo Praise the ako Lord. at binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan ko na hindi ko na po gagawin yun at magpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na talagang yung aking mga anak, pinalaki na po na dito sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Maraming salamat sa mahal na Panginoon na Amen. bagaman wala Praise po the ako Lord. sa tabi nila, nandyan pa rin talaga na patuloy pa rin po silang ginagamit at naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah.
Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat nandyan po na hindi po sila karapat-dapat, pero kinahabagan po talaga sila ng mahal na Panginoon na patuloy po silang ginagamit bilang mga awit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na bagamat na wala po ako sa tabi nila, talagang nandyan po yung kataninuhan na binibigay ng mahal na Panginoon sa kanilang pag-aaral. At maraming salamat sa mahal na Panginoon sa pangangalaga, pag-iingat niya sa kanilang mga pag-aaral, sa kanilang pagpupunta ko sa pagbabantay po sa kanila, sa buhay po nila, mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat mo, mahal na Panginoon, sa lahat po ng mga pagpapala, sa lahat po ng mga himala, mahal na Panginoon. Hallelujah. At maraming salamat po sa pagpapalang material, pisikal. Hallelujah. At lalong-lalo na sa pagpapalang espiritual. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Marcia Villaruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Na totoo yun, mga minamahal, ang ating napakinggan na talagang dyan sa part ng Middle East, mga minamahal, ay talagang napakahirap, mga minamahal, lalo na ang mapuntahan mo na ang iyong amo ay sa disyerto, mga minamahal, na talagang yun ay napakahirap, na talagang malayo sa kabihasnan. At kung titignan natin, mga minamahal, na sa lahat ng OFW, mga minamahal, lalo na sa ang work ay sa bahay, mga minamahal, majority, mga minamahal, na talagang ang mga amo ay talagang mahigpit sila, mga minamahal, na talagang sa kanilang buhay, mga minamahal, ay talagang kakaiba dahil iba yung kanilang culture, iba yung kanilang kinaugalian, mga minamahal. Kaya nandyan ang napakahigpit, mga minamahal, na sa ating mga kababayan ay talagang nandyan at kailangan mo na magtiis, lalo na pag ang iyong among babae, mga minamahal, ay ang gusto ng mga yan ay talagang inaapura ka lagi, mga minamahal, na sasabihin sa iyo, yala, yala, sura, sura. Ayan ang sasabihin sa iyo, mga minamahal. Kaya kailangan sa ating buhay talagang napakahalaga na tayo ay talagang nasa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung tayo ay nasa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi niya tayo iiwanan at hihipuin ng ating dakilang Diyos ang puso ng mga employer, mga minamahal, at ating napakinggan ang talagang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang sa buhay ng mga, lalo na sa mga nasa bahay, na ang mga ibang employer, ang ginagawa nila ay ipapahiram ka sa kanilang mga kakilala, sa mga kaibigan. At ang matindi dyan, mga minamahal, pag araw ng Ramadan ay talagang walang tulog, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid ay talagang patuloy na naglilingkod ang kanyang beloved family, na talagang andyan sila, na talagang nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa ating parents in the Lord, sa ating
beloved Pastor Wirsada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lino Comuna Almeida, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, and of course sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat mga minamahal sa ating mga live webcast viewers sa mang dako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang ating gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved Sister Sophia Zaira Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldis Estrada Almeida, at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang nagawa sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada na sa dako ng Luneta, na kung saan po ay ako rin po ay nasa namuwalang relief ng aking nakagistan. Nung una po talagang hindi rin ako basta-basta naniniwala sa gawain na to, lalong-lalo na sabi ko sa aking sarili, sa kanilang mga patuto, sabi ko napaka-imposible po yung kanilang mga patuto, na sila ay napakalulubhan ng mga karamdaman. Ngunit sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa akin sarili ay wala yung mga nandyan, sabi ko sila po'y binabayaran para magsalita sa harapan. Ngunit nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na binuksan ang puso't isipan ko na para maniwala at magtiwala sa gawain na to, hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na to, at sinundan ko kung saan may gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang habagan lamang. Mula noon hanggang ngayon talagang nandito ako sa iyong harapan, na ako rin po'y nagpapatuto na hindi ako binabayaran, kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit dumating yung panghihina ng aking pananampalataya, dahil ako po'y nagbawas ng pagdalo sa ating banal na gawain. Kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo'y dumalo po ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay ginawa ko lamang na isa. Nag-Sunday Christian na lamang po ako. Sabi ko, hindi na ako dumadalo ng Wednesday. Ganitong overnight, ayaw ko, sabi ko, dahil ang katuwiran ko noon, ako po ay nagtatrabaho, ako'y napupuyat, sabi ko. Ngunit hindi yan kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Taong 2012 po, nung ako'y nagkaroon ng sakit na high blood,
talagang nakaisang linggo rin po ako na nakaratay sa hospital. At magamat ako po ay nakaratay sa hospital at nilalapatan ng gamot, ay hindi po yung nag-i-stable ang aking BP. Yung doktor na nag-assess sa akin, nagtataka siya dahil sabi niya, bakit ganito yung habang nilalapatan ka ng gamot mula umaga tapos gabi, ay pag tinitignan yung hindi siya nag-i-stable. Okay, pag kinabukasan mataas na naman, sabi niya sa akin. Hanggang sa pinaulit-ulit yung mga sa akin, pag dinala sa mga kung saan-saan, ngunit in-examine ng aking dugo, ngunit ganun pa rin, hanggang sa naisipan ko na lamang po na ako po ay umuwi na lang ng bahay at sa bahay na lang po ako magpapatuloy na magpagaling, sabi ko sa kanya. Ngunit bago ako umalis sa kanyang clinic, talagang pinayuhan na po ako na mag-maintenance na lamang po. Sabi niya, ito yung iriresita ko na gamot, sabi niya sa akin, ay panghabang buhay mo na yan na iinumin habang ikay nabubuhay dahil sa stroke mo. Sabi niya sa akin, baka sa pangalawa, sa puso na yung tama niya at yun ay ikakitil ng yung buhay. Sabi niya, buti nga, sabi niya, hindi ka naputukan ng ugat sa utak, sabi niya sa akin. Kaya sa pag-uwi ko, sa takot ko, talagang nandyan na nagmi-maintenance ako. Sige, patuloy akong umiinom ng gamot. Umaga, bago ako matulog, umiinom ako ng gamot dahil natatakot din ako bilang tao dahil malilit pa yung mga anak ko noon. Kaya nag-maintenance ako. Sa patuloy ko na ginagawa yon sa tuwing monthly na bisita dahil mayroon akong buwan-buwan na para magpunta sa clinic niya para magpa-check up. Sabi niya, hindi talaga, sabi niya sa akin, hindi talaga nagno-normal yung dugo mo, sabi niya sa akin, mataas pa rin. Pero umiinom ka ng gamot, tinatanong niya ako, sabi ko, opo dok, sinusunod ko naman yung sinasabi mo sa akin, yung pag-inom na sa tamang oras, sabi. Pero bakit ganito, sabi niya sa akin. Hanggang sa nag-iba na lang siya ng sabi niya, siguro taasan pa natin yung dosage na yung inumin, sabi niya sa akin. At mag-iba tayo ng ibang brand na gamot, sabi niya sa kung ano yung maganda, sabi ko, yun na lamang po hanggang sa niresitahan niya ako ng bago. Ngunit paglabas ko sa kanyang clinic, kinuwinta ko yung aking iinumin na gamot. Sabi ko, medyo malaki-laki na. Kung kukwintahin ko sa isang taon, malaki-laki na yung aking magagastos, sabi ko. Kaya sabi ko, bigla akong napaisip sa aking sarili na sabi ko, nasaan na kaya yung nakilala kong Diyos noon. Sabi ko, bakit hindi ko subukan muli na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ibalik muli yung aking dating kainitan sa paglilingkod sa Kanya. Dumalo ako ng 3 beses uli sa ating banal na gawain. Sabi ko noon, total umpisahan ko sa Wednesday service hanggang sa mag-overnight. Sabi ko dahil sa overnight, pinayuhan niya ako na wag akong magpuyat. Sabi niya, baka hindi maganda yung pagpupuyat. Tigilan mo yung pagpupuyat. Sabi niya, unang-una niyang habilin sa akin. Dahil imbis na yan ay bumaba, lalo yung tataas, sabi niya. Nangamba uli ako sa overnight natin. Ngunit hindi ko yun ininda na nandyan na nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ibalik niya yung dati kong pisikal na pangangatawan at muli akong maglilingkod sa Kanya. Hanggang sa dumating yung overnight, maaga akong nag-overnight, pinakiramdaman ko yung aking sarili mula umaga. Ngunit pagdating ng umaga sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, magaan ang aking pakiramdam, parang okay lang, sabi ko sa aking sarili. At yung gamot na pinapabili niya, hindi ko na binili. Talagang tinuloy-tuloy ko lang hanggang sa dumating yung linggo. Talagang ganun pa rin na
pagdalo hanggang sa umabot ako ng mga ilang buwan. Siguro umabot ako ng mga 6 na buwan na ganun ang ginagawa ko, na hindi ako nagtitik ng gamot, nag-overnight na lamang po ako. Pagdating ko ng mga ilang buwan, talagang yung pag-check up, hindi na ako nagpapa-check up. Nagtiwala na lamang ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Basta nag-alay ako ng panalangin at saka ayuno sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sa kasalukuyan, talagang tamasang-tamasa ko yung kagalingan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagsubok na dumarating sa aking buhay. Yan po ay aking kalakasan. Ako'y pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Karamdaman yan, kasiyahan, kalungkutan, talaga niyang patuloy akong dumadalo sa ating banal na gawain. Hindi ko po yun iniinda kung ano yung dumating. Basta sabi ko sa akin, patuloy akong maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat lagi akong inuusik ng aking pamilya na tumigil ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nag-aalala sila sa aking sakit. Baka daw ako atakihin muli. Sabi nga, hindi mo na iniisip na wala kang kasama sa buhay. Talagang nandyan na nung nasa ospital ako, talagang walang nagbabantay sa akin. Talagang parang ako lamang, kaya pinapatigil akong dumalo. Ngunit nandyan ang lagi kong dinadalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi akong gabayan araw at gabi at hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat Praise the Lord. sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niyang pag-iingat. Magamat malayo kami, ang aming pamilya talagang nandyan din na pinag-iingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yan na COVID-19, talagang nandyan din na magabat ang aking beloved asawa ay sa ospital nagtatrabaho. Yan po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Lahat ng Hallelujah. kasama niya, talagang sila tinamaan ng COVID-19. Ngunit siya na lamang po yung nag-iisang na pumapasok sa kanyang trabaho. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na upasan. Hindi man karapat-dapat, yun po ay nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun, mga kapatid, na kung ating titignan, mostly karamihan sa tao ngayon ay mayroon silang maintenance. Amen. Ang ating beloved kapatid na talagang mataas ang kanyang BP at talagang mayroon siyang maintenance para bumaba ang kanyang BP, mga minamahal. At sinabihan siya ng doktor na talagang bawal magbuyat. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved Pastor Will Disraja Almeida na dumalo at mag-overnight, mga minamahal. At ating nakita na nung ang ating beloved kapatid na talagang dumalo, mga minamahal, yung tinitig na maintenance sa mataas na BP, mga minamahal, talagang ito ay pinababa at tuluyang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen! Kaya totoo ang sinabi ng propeta
ng ating dakilang Diyos. Anong ginawa ng ating beloved pastor? Ni-reverse psychology ng ating beloved pastor na huwag magpuyat. So ang ginawa, talagang magpuyat at mag-overnight. At bawat isa sa ating nakita na yan ang prueba at ebidensya na totoo ang sinabi ng propeta ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay mapalad ang bawat isa mga minamahal dahil yung ating ginagawa, yung ating pagdalo, pag-overnight mga minamahal, ay hindi yan mawawala ng kabuluhan. Bawat isa na narito ay talagang mayroon tayong pakinabang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Sofia Saira Nodado at sundan po siya ng ating beloved Elder June Amaro. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po ako po'y binigyan ng pagkakataon na magpasalamat ngayon sa pulpito. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil one time po nung golden anniversary po natin sa Luneta, kinabukasan po nun ay first day of exam namin sa periodical. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po binigyan niya po ako ng wisdom and knowledge kahit di ako po'y sumabak sa exam na yon ng walang review. Ngunit ang hiningi ko lang po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus ay kahit pasado lang po na score. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil hindi lang po pasado na score ang binigay niya sa akin, ngunit highest pa po ako sa test namin. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil po kahit po inuusig po ako ng mga kaklase ko dahil hindi nga po ako nakakapagsuot ng mga pants sa school namin ay binibigyan niya pa rin po ako ng proteksyon at hindi niya po ako pinapabayaan. Praise the Lord. Bago po matapos ang aming patotoo, nais po naming mag-alay ng papuring awitin. Praise the Lord.
sa'yo. At kung ito'y walang katuparan, marahil di iyong kalooban. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliranin ko sa bawat araw. Sana'y naroon ikaw. Ang oras dalangin kong lahat sa'yo. At kung ito'y walang katuparan, marahil di iyong kalooban. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliranin ko sa bawat araw. Sana'y naroon ikaw. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at maging matibay kahit na anong bigat ng suliranin ko sa bawat araw. Sana'y naroon ikaw. Praise the Lord. Sana'y naroon ikaw. Sana'y naroon Mataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay tangi sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto sa papuring awit. Alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa karanasan ng ating kapatid, mga minamahal, dito po, nakasulat po dito sa Matthew 5:10, mga minamahal, ganito po ang pagkakasaad. Mapapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katuwiran sapagkat sa kanilang kariyan ng langit. Mapalad po tayo kung pinag-uusig po tayo sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Tayo po na nasa katotohanan mga minamahal, talaga pong pagandaan po natin mga minamahal yung mga bagay na bibigay ng mahal na Panginoon bilang tayo mga minamahal tagapagmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Darating po sa atin mga minamahal ang mga pagsubok kaya mga minamahal. Mo't magsitatag po tayo mga minamahal. Hindi tayo pabayaan ng mahal na Panginoon. Kaya saman tayo po maroon mga minakasama natin ng mahal na Panginoon. At kailanman hindi tayo pahiyaan ng mahal na Panginoon sa ating pag-aaral. Gagawin niya tayong ulo hindi buntot mga minamahal. Maging sa mga biyaya, papapala, mga minamahal na pangako na mahal na Panginoon na tayo mga minasasagana sa ating buhay mga minamahal. Kaya panghawakan po natin mga minamahal ang pananampalataya natin sa ating pinakamamahal na Panginoon na lahat ng bagay may pangyayari sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ginagawa ng mahal na Panginoon lahat na ito para sa katitibay po natin upang manatili po tayo sa una nating pag-ibig at huwag po nating iwanan mga minamahal. Napagkat napakalaga po itong ginagawa natin
Mga minamahal, ito po yung ginagawa po natin, ito po yung kaligtasan natin na magdadala po sa atin sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung ano po nangyayari sa ating buhay, mga minapasalamatan natin mabuti o masama, sapagkat yan po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Amaro po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila, paparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At dubling paggalang at pagbati po sa ating minamahal, kagalang na Pastor Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malimutang mga ginito ang aral at turo na iniwan ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng Pangasinan, sa mga siwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buwinir, at sa kanila pong beloved anak, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na binigyan ulit ako ng pagkataon upang pasalamatan siya, purihin siya sa mga kamanghamanghang ginawa niya sa aking buhay. Kahit na ito mga minamahal ay paulit-ulit. Hallelujah. Ngunit hindi po tayo, hallelujah, magsasawa na pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa mga pagpapala. Hallelujah. Dahil mga pagpapalang itong mga minamahal, hallelujah, ay nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ginamit lang tayong instrumento mga minamahal upang ipahayag natin ang kabutihan na ginawa natin pinakamahal na Panginoon Hesus. Sariwain ko lamang mga minamahal. Hallelujah. Nung nagka-COVID ako mga minamahal, hallelujah, na hindi ko po sukat akalain na mabuhay pa ako mga minamahal. Ngunit may layunin pala ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Dahil doon sa Barangay Balaya, mga minamahal, 5 kami mga minamahal doon na tinamaan ng malubhang karamdaman ng COVID-19 na yan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na humantong na talaga sa aking, hallelujah, sa aking sarili na lumilim na aking paningin mga minamahal. Sa pangsiyam na gabi ko po mga minamahal doon sa aming tahanan. Nariyan, hallelujah, na pinapasalamatan ko na ating pinakamahal na Panginoon Hesus kung kukunin niya aking hiram na buhay para matapos na po mga minamahal yung aking habol-habol sa aking paghinga, mga minamahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa aming 5 mga minamahal. Yung 4, hallelujah, na tinamaan ng malubhang karamdaman na yun, mga minamahal. Dihado ako mga minamahal sa financial dahil ang mga labuhas nila nasa ibang bansa, nasa Amerika, mga minamahal. Ngunit walang nagawa yung pira mga minamahal, gumastos na ng kulang milyon mahigit mga minamahal. Ngunit binawian pa rin sila ng buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa aming 5. Ako ang nag-isang membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tsaka habagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unang dalangin na ating mahal Pastor Will Estrada Almeida, nariyan ang ating mga beloved pastoral workers, hallelujah. Araw at gabi, mga minamahal, nariyan yung kanilang back-up prayer, mga minamahal, sa akin, hallelujah. Sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Narito pa ako, mga minamahal, sa inyong harapan, hallelujah. Hallelujah, katayo at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng magpala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalit pagpala, maging sa physical, sa material, financial at higit sa lahat ng palang espiritual. Hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan, pasasalamat
ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Tinan niyo po mga minamahal, kung gaano tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi tayo iniiwanan ni pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito po mga patutunan ito, mga minamahal. Huwag po tayo magsawa, mga minamahal, sapagkat dito po natin naluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At dito po rin mga minamahal, itong ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal, na sila po, mga minamahal, ay sa kawalan ng pag-asa, mga minamahal, kawalan ng pananampalataya, mga minamahal. Dahil po sa patutunan natin ito, mga minamahal, nagkakaroon ng pag-asa ang mga taong walang pananampalataya, mga minamahal. Kaya napakahalaga po ito mga patutunan natin, mga minamahal, katulad ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sa mahal na Panginoon tayo, mga minamahal na mga anak ng mahal na Panginoon. Minsan pinapahintulot ng mahal na Panginoon, bakit po sa ikalwalhati po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapagkat kung hindi niya po gagawin ito, mga minamahal, wala pong patutuo. Mga minamahal sa ating minamahal na kababayan, sa ating kapwa-tao, mga minamahal na napipigati, mga minamahal, mga kalungkutan sa buhay, mga minamahal, nang alam nga nila, mga minamahal, walang Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Kaya nga nangyayari po sa mga tao, mga minamahal, na walang pananampalataya, hindi po nakakapakinig ng mga patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan po ang kapagitan sa kanila, naubos po yung kayamanan nila, mga minamahal. Hindi nila alam ang kanilang gagawin, saan hindi na po sila nagpapadoktor, mga minamahal. Dahil sa kawalaan, mga minamahal, doon po natutungo, mga minamahal, sa kapamakan ng ating mga minamahal na kababayan na hindi pa po nakakilala sa mahal na Panginoon. Kaya yung pong ginagawa ng mahal na Panginoon sa atin, sa kaluwalhati niya, para na rin sa pag-asa sa ating mga minamahal kababayan na hindi po nakakilala sa katotohanan, mga minamahal. Kita niyo po na nagawa po yung mga tao, kahit anong yaman nila, anong mga pag-aari na mayroon sa kanila, sapagkat ang buhay po hindi nababayaran, mga minamalawak po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At binibigyan niya ng halaga, mga minamahal, sa mga kanyang mga anak, mga minamahal, na hindi niya pinahintulot, mga minamahal. Katulad po, sabi ni Haring David, lagi akong pinarurusahan ng mahalapain mo at hindi niya ako binibigay sa kamatayan. Kaya yung mga nararamdaman po natin, dumarating po sa ating makaramdaman. Ang sabi po ni Haring David, mga minamahal, hindi niya ako binibigay sa kamatayan, bagamat dumarating po sa ating mga minamahal ang mga kapigatian, mga karamdaman, mga minamahal. Kita niyo po sa 5 mga minamahal na kanyang mga kapitbahay, mga minamahal, sila po nasawi, mga minamahal, sapagkat hindi nga sila nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating mahal na kapatid, bagamat ipinahintulot, narito nagpapatutuo siya. Ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Mga karamdaman mayroon sa atin, mga minamahal. Walang imposible sa mahal na kanya tayong pagalingin, mga minamahal. Kaya huwag po tayo magsawa, mga minamahal, magpatutuo, mga minamahal, sa ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Sapagkat yan po ang dakilang layunin na mahal na Panginoon, kung bakit siya pinagkatawang tao, mga minamahal, ibig niya, ang lahat ay tumanggap ng pag-asa, mga minamahal, tumanggap ng pagpapala mula sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Talapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamamalaya, muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba, pasasalamat, pagpasawalang hanggan at sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang madaling araw po sa lahat po ng ating mga pastoral workers, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved Orden Preaching ko, Bubuinier, mga minamahal, sa kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Bain, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, sa inyo po mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita, sa ating mga live webcast po natin, through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga viewers, followers po natin. Magandang madaling araw na po, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal.
Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, worker, beloved brethren and visitors. Ako ay pinag-abot ng pagbati, magandang madaling araw na po sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na po ako muli ng gintong pagkakataon upang siya ay po papurihan at pasisalamatan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa mga kamanghang-mangha, kabutihan. Hallelujah, hallelujah. Ang himala, binigay niya po sa aming buhay. Mula po kami naglilingkod sa Kanya. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. Nung panahon ng pandemic po, year 2021, hallelujah, hallelujah. Isa rin po kami sa nakaranas po ng sakit na nakakamatay, COVID-19, hallelujah. Ako pinagpuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa tulong at panalangin nating beloved pastor. Nandiyan na po na napagtumbayan po namin ang sakit na karamdaman na yan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na una po nakaranas ang aking beloved husband at nandiyan na po na 3 po kami sa aming family. Nandiyan po na yung abang lingkod at aking beloved daughter na panganay. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na nakaranas din po kami ng hallelujah. Ang ubot sipon, hallelujah, hallelujah. Nandyan po na, hallelujah, bilang tao po, nandyan po na natatakot din po kami dahil sa karanasan po, naririnig po sa mga balita na hallelujah, nandyan po na kabilat kanan, hallelujah, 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 nakakaranas ng sakit na yan. Pero maraming salamat sa ating pinakamahal na po dahil hindi po kami pinapabayaan, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat din sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil noong 2021 din po, nandiyan na po na nakaranas din po ang aking beloved husband ng stroke. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na hindi na po makahinga. Hallelujah. Nandiyan po na nangingitim na po. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, nawawala na po na oxygen sa kanyang katawan. Hallelujah, hallelujah. Supalit, pinaalala po nating pinakamahal na Panginoon upang banggitin po ang 3 beses ang hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po, hallelujah, nandiyan na po na bumalik ang kanyang ulirat. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, nung bumalik po ang kanyang ulirat, nandiyan na po na pinipilit po ng beloved daughter ko na magpatingin sa doktor. Hallelujah. Dahil nag-aalala nga po sa kanyang kalagayan. Nandiyan na po na ayaw pumayag, subalit sa huli po, napipilitan din po. Hallelujah. Hanggang sa dalhin na nga po namin sa ospital. Nandiyan na po padating namin sa emergency. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na nakaranas po muli siya ng pagtaas po ng kanyang dugo. Hallelujah. Nandiyan na po na habang sinusuri po siya ng nurse. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah. Nandiyan na po na hindi na po niya maitaas ang kanyang kaliwang balikat at kaliwang binti. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah. Pagdating po ng emergency, nandiyan na po na minamadali po yan dahil hindi na po niya maangat ang kanyang hallelujah, kamay at saka binti. Hallelujah, hallelujah. Ako po'y nandiyan na po na
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pagdating po ng 5 araw, nandiyan po nakaranas po siya ng sobrang sakit sa kanyang naramdaman. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan na po na habang sinusuri po ang kanyang mga lab test, nandiyan na po na nakitaan ng kanyang CT scan na malaking blood clot po sa kanyang kanang ulo po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na pong time na sobrang grabe na po, nandiyan na po na tulog lang po yan, hindi po nagigising yan pagdating ng 5 days. Nandiyan na po na humingi po kami ng backup prayer po sa main church. Ganon din po ang mga beloved in-laws. Humingi rin po ng backup prayer dito po sa outreach natin sa San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Hallelujah. Nandiyan na po na sobrang grabe na po. Hallelujah. Nandiyan po na sumamo din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po na hindi ko po inawala ang mga papuring awitin po, nilalagay ko po sa kanyang tabi, ganoon po ang banal na kasulatan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, naramdaman na po niya na, hallelujah, sobrang sakit ng kanyang ulo, parang sasabog daw po yan. Nandiyan na po na naginip na po siya. Hallelujah. Hallelujah. Nararamdaman na po niya na habang yung kaluluwa niya po humihiwalay na sa kanyang katawan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Hallelujah. Nandiyan nga po na, hallelujah, nakikita na po niya ang kanyang katawan na humihiwalay sa kanya. Hallelujah. Ang kaluluwa na humihiwalay sa kanyang katawan. Hallelujah. Habang nandiyan na po na pinaalala ng pating pinakamahal ng Panginoon sa kanya na, anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat ay gawin kong normal sa iyo. Hallelujah. At yun pong time na po yun. Praise the Lord. Hallelujah. Nagising na po siya. Nandiyan na po na. Amen. Praise the Lord. His Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. Nandiyan na po na iyak nang iyak siya. Tapos kinikwento niya po anong gano'n ang nangyari. Tapos nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na Panginoon na binigyan po siya muli ng pagkakataon pong mabuhay. Hallelujah. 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 Praise the Lord po. Hallelujah. Ako itong puri pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil pinagaling po siya, mga minamahal. Ngayon po ay unti-unti po siyang kakalakad. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. His servants, Lord Jesus. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula po kami naglilingkod sa Kanya. Hindi po kami pabayaan. Yan po pinagpala rin po kami. Hallelujah. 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 Di po niya kami pinapamayaan, mga problema dumarating sa amin, yan po ay nabigyan ng kalutasan, ganun yung mga karamdaman po ay kanya pinagagaling. Ako, lahat ng po yan ay pinasalamat sa ating Panginoong Isus. Hanggang dito na po lamang mga mahal na mahal. Ang lahat ng papuri, kadikalaan, pagluwalhati ay sa ating pinakamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ablis, mahal na kapatid, beloved sister, Salvacion de la Cruz sa buhay na pinagpalang patuto, mga minamahal. Ayon sa kanyang patuto, mga minamahal, nagkaroon po din ng kanyang mga mahal sa buhay na 3 po sila, nagkaroon po sila ng sintomas ng COVID-19, mga minamahal. Ngunit hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa ating paglilingkod, mga minamahal. Sa ating pagtitiis na ginagawa natin ito, nagsusumikap tayong dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Mula na rin sa panalangin ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Kalakip ng panalangin ng lahat ng mga magkakapatid, mga minamahal. Nariyan ang mahal na Panginoon. Bagaman dumarating sa ating sanang kahinaan, yung pag-alinlangan po natin, mga bilang isang tao, mga minamahal. Ang tinitignan na mahal na Panginoon dyan, yung natitira mong pananampalataya, bagaman nag-aanilangan ka. Hindi katulad ni Haring Asa, mga minamahal, ang hari ng Israel, mga minamahal. Talaga pong nawalan siya ng pananampalataya. Lahat ng mga manggagamot sa kanyang karyan, mga physician, mga minamahal. Yun po yung pinagkatiwala niya. Ang sabi ng banal na kasulatan, dahil si Asa, mga minamahal, siya po mga minasumampalataya sa mga manggagamot, mga minamahal, at siya po yung namatay. Kasi hindi niya hinahanap ang mahal na Panginoon. Kaya yung pananampalataya natin nakukunti, mga minamahal. Batid na mahal na Panginoon, siya rin po, mga minamahal, gumagawa ng kapamaharaan, nagpapalago
ng ating pananampalataya. Oo, nagpapagalak sa atin mga minasabila ng ating pagkukulang, pagkakasala, yung ating pag-alinlangan mga minamahal. Sino ba mga minamahal hindi magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon upang luwalatin natin ang kanyang banal na pangalan, ang kanyang mahal na asawa. Kita niyo po mga minamahal, siya po mga minamahal, na-stroke, kumatos na po mga minamahal. At nagkaroon po siya ng blood clot sa kanyang utak, mga minamahal. Hindi na po siya magising 5 araw, yung sinasabi ng ating mahal kapatid, tutulog na lang po siya. Mga minamahal, alis na hirapang huminga, mga minamahal. Sino pong mag-aakala, mga minamahal, mabubuhay pa po ang kanyang mahal asawa. Kasi karamihan po talaga, mga minamahal, yung wala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, yung katulad ng ganong klaseng yun po yung natake po tayo mga minamahal, kumatos po tayo talaga po, hindi po mga minamahal mo sa mahal na Panginoon. Hindi tayo pabayaan na mahal na Panginoon. Kung ako'y nasa inyo, sinong laban sa inyo? Kaya yung banal na Espiritu na mahal na Panginoon, panatilihin po natin sa ating puso yan, mga minamahal. Kahit nanghihina ang pananampalataya natin, daing natin sa mahal na Panginoon. Huwag nating hiwalayan ang ating pananampalataya. Huwag natin pigatiin ang banal na Espiritu Santo sa atin, mga minamahal. Sapagkat yun po ang magbibigay ng buhay sa atin. Yun po magkakaroon po tayo ng katugunan mga panalangin sapagkat sumasa atin ang ating pinakamamahal. Hindi tayo iwanan, hindi pababayaan. Siyang may akda ng buhay. Ako ang sumusugat, ako nagtatapal, ako ang nagbibigay ng buhay at akong kumukuha ng buhay. Kaya asahan po natin lagi ang ating pinakamamahal. Laging may pag-asa, huwag tayo mawalan ng pag-asa, mga minamahal. Kung mangyari na ipahintulot na mahal na Panginoon, nakunin na po, mga minamahal. Ang kapatid natin, mga minamahal, wala pong pagkalugi, mga minamahal. Sapagkat pag pumikit po tayo sa lupa, mga minamahal, yun ang pagmulat natin, mga minamahal, na kasama na natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Makikita na po natin ang ating minamahal na magulang natin, kamalapad yung mga naunang Kristiyano, mga minamahal. Makikita na rin natin ang kapatid natin, si Noah, si Moises, lahat ng mga propeta, makikita nyo po doon sa langit, mga minamahal. Wala pong pagkalugi, buhay na walang hanggan po. Kagalakang hindi masayod, mga minamahal, na binibigay ng kagalakan sa sanlibutan, pawang lumilipas, mga minamahal, pawang kapigatian po dito sa lupa sa langit. Wala. Lahat talaga alisin na mahal na Panginoon, yung mga kalungkutan natin, yung mga nangyayari dito sa lupa, yung mga pagsubok dumarating sa atin na kapigatian doon sa langit, wala na po. Mga minamahal, wala ng kamatayan, wala ng pagluha, wala ng kagutom, wala ng tindi ng init ng araw, wala ng sakit, lahat, wala na, param na lahat. Yung pagkagutom, wala na, mga minamahal. Kaya po, napakapalad po natin kung kinuha po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, dalawa lang po, maaaring bigay niya yung buhay natin sa atin para makapaglingkod pa po tayo sa mahal na Panginoon upang magpatutuo pa rin para sa ikalwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoon para sa lahat mga minamahal ng tao na hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Na malaman nila na mayroon palang Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, ng mga uri ng karamdaman, mga minamahal sa mahal na Panginoon. Wala pong imposible. Alalahanin po natin, mga minamahal, nung nagkatawan tao ang ating pinakamamahal na Panginoon, kita niyo po yung mga tao, wala nang pag-asa, mga bulag, mga kung ano-anong karamdaman, mga minamahal, wala na po silang pag-asa. Nung nagkatawan tao, mahal na Panginoon, lahat ng mga karamdaman na wala pong kagalingan, lahat pinagaling na mahal na Panginoon. Noon, ngayon, magpakailan pa man, hindi nagbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pangawakan po natin ang pananampalataya na tinuro po sa atin ng ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon, sa lahat natin minamahal na manggagawa. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Arnel Nodado po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Lina Pires po, minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-aalala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved pastor, Wilde Estrada Almeida, hallelujah. At sa ating beloved mamader, beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah. Magbati rin sa kanilang mga puting manak, sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa upasan na ating pinakamahal na Jesus,
at sa mga elders, sa beloved ordained preacher, at sa kanyang anak, ako'y bumabati ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Aming mahal, una ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, ang patuloy niyang pag-iingat sa aming buhay, sa kanyang kahabagan, sa mga palang amin nakakamtan, sa kagalingan, sa kalakasan, sa katiwasayan, sa kapayapaan ng aming buhay. Hallelujah! Ito'y grabing pagpala para sa akin, mahal. Hallelujah! At patuloy ko rin sa inyo, mahal, kung paano kami nakakilala sa misteryong ito. Hallelujah! Na sa amin, mahal, ang una nakilala dito, mahal, ang aming beloved Lula nung araw, mahal. Ito'y masabi kong makadiyos, mahal, ang aking beloved Lula, mahal. Bakit mahal? Sa kanyang buhay, mahal, ito'y talaga naghahanap ng katotohanan, mahal. Dahil sa kanyang karamdaman, mahal, ito'y di gumagaling-galing, mahal. Hallelujah. Bangawan siya, nakikita ko sa kanyang buhay, mahal. Ang aking beloved Lola, talagang makita mo sa kanyang buhay, mahal, yung kaayusan, kabanalan, mahal. Sa kanyang pamumuhay, mahal. Talagang sa kanyang pagkilos, mahal. Wala itong bukang bibig, mahal. Siya ay naghahanap ng katotohanan, mahal. Dahil sa kanyang karamdaman, mahal, na hindi gumagaling-galing, mahal. Ito'y karamdaman, sakit sa puso, mahal. Na kung ito'y nakikita ko, mahal, kung ito'y natake mo, mahal, talaga ito'y nangingisay, mahal. Hallelujah. Ganon ang kanyang buhay, mahal. Hallelujah. Sa paghahanap ng katotohanan, mahal, ang aking beloved Lola, ang gawaing Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal. Hallelujah. Sa unang, mahal, ang aking beloved Lola, ito'y nag-obserba lang, mahal. Dahil nga sa kanyang mga manadalang gawain, ito'y marami ng dalan, mahal. Hallelujah. Na nung araw, mahal, aking naalala, mahal, sa aking kabataan, mahal, ako napasama sa gawain, mahal, sa pagdalo-dalo, mahal. Hallelujah. Ngunit kakabi, mahal, ang gawain ito, mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang buhay, mahal, sa patuloy na pagdadalo sa gawain ito, mahal, sa dako ng Marikina, mga mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, kanyang nasumpungan, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal. Hallelujah. Pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, ang karamdaman ng aking beloved Lula, mahal. Hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Yan ang naging daan, mahal, kung bakit kami nandito sa paglilingkod na ito, mahal. Hallelujah. Na nung araw, mahal, ako'y sumasama-sama sa aking beloved Lula sa pagdalo-dalo, mahal, sa gawain ito, mahal. Dahil nga sa aking kabataan, hallelujah, ako'y talagang napahiwalay, mahal. Hallelujah. Dahil minsan sinasamahan ko ang beloved Lula, ngunit nandyan ang barkada, mahal. Bagaman aking Lula, mahal, walang sawang nag-share na mahal na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa kanyang buhay, mahal, yung natanggap niyang kagalingan, mahal, ito'y lagi siya nagpapatuto, mahal. Hallelujah. Lagi siyang naiyak, mahal, sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Lagi niyang sinasabi na sumpungan niya ang tunay na katotohanan, mahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, mahal, ito'y pinagaling, mahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya naman, mamahal ang beloved Lula, ito'y masigasig na nalilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang kahabagan, mahal. Hallelujah. Sa aking buhay, mahal, bagaman ganun ang nakita ko sa aking beloved Lula. Hallelujah. Ito'y binabaliwala ko lang, mahal. Hallelujah. Bagaman nga ako'y sumasama sa gawain sa dako ng kunita. Hallelujah. Ang lahat na narinig ko, mahal, ito'y pumapasok sa kabilang tainga ko, mahal, at ito'y lumalabas din, mahal. Hallelujah. Kaya yung bisyo, mahal, sa aking buhay, mahal, walang kapangyarihan, mahal, na ito'y aking matakasan, mahal. Hallelujah. Bagaman, nung araw, mahal, pag ako'y nalalasing o sabog sa drugs, mahal, dahil talagang grabe ang aking bisyo, mahal, pagkatapos ng mahal, sobrang sakit ng aking ulo, mahal. Hallelujah. Na sinasabi ko sa aking sarili, ako'y hindi na magbibisyo, mahal. Ngunit pagkatapos ng ganyang mahal, paghihirap na yan, ako'y bumabalik na naman sa bisyo, mahal. Hallelujah. Ganon ang aking buhay, mahal, nung araw, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pag-share ng aking beloved Lula, mahal. Hallelujah. Na maglingkod na sa ating pinakamahal ng Panginoong ng seryoso, mahal. Hallelujah. Si puso, isa-isip, mahal. Ang paglingkod na ito, mahal.
Dahil sa aking kagulang, sa aking puso at isipan, mahal, walang kapayapaan, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang mga pamumuhay kong mahal, ako'y talagang dumalo, mahal, sumama uli sa aking beloved Lola, sa dako ng kunitang mahal, hallelujah. At nakinig mong mahal sa mga pangangaral mong mahal, lahat na tumatayo sa pulpitong ito mahal, ito'y aking pinapakinggan mahal. Lalo sa pangarang ating beloved Mama Del, higit ang ating mahal na pastor ng araw mahal, hallelujah. Talaga ito'y sinapuso ko, sinaisip ko mahal. Na ang dalangin ko lang nung araw mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Alisin niya sa akin yung mga problema mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mong mahal, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At pag-aayuno sa dako ng pampangkam mahal, dahil sabi nga mahal, kung tayo miniling sa ating pinakamahal na Panginoon, samahan natin itong pagsasakripisyo mahal, hallelujah. Yun ang aking ginawa mahal, hallelujah. Pagkatapos ng aking pag-aayuno sa dako ng pampangkam mahal, labis-labis pa, sobra-sobra pa ang aking natanggap na pagpapala mahal. Bakit mahal, hallelujah? Dahil paglabas ko ng pastoral house sa dako ng pampangkam mahal, grabe kagalakan ng aking puso at isipan mahal, na tila ba nakalutang ako mahal sa akin at sa sobrang kagalakan mahal. Yun ang aking natanggap na pagpapala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos sa kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung wala ang misteryo ng Jesus Miracle Crusade mahal, malamang sikpit, biluro ng crowd na ako mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, pag sinabi ko mahal, hallelujah. Grabe mahal, talagang nandyan ang kapamakan, nakaabang lang mahal, hallelujah. Dahil sa aking buhay mahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal Panginoon, sa kanyang kahabagan mahal, ako'y talagang kinabagan niya na mapabilang sa misteryo ito mahal, hallelujah. Kaya lubos-lubos ang pasasalamat, talagang tayo'y may totoong propeta mahal na tayo'y inaralan mahal kung paano, hallelujah, sumunod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos kapasalamat mahal, maging sa aking pagbabago sa aking buhay mahal, na talagang ako'y lubos ang binago na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking pagmumura ng araw mahal, dahil kung ako'y matuwa, magalit mahal, ako'y nagmumura talaga mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat mahal sa pinakamahal na Panginoon, maging sa hallelujah, mga karamdaman mahal na walang anumang gamot mahal, lubos na pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, panalangin, hallelujah, pagpupuro sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kahit anong karamdaman mahal, ito'y sa unang pagload ng ating beloved pastor mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maging sa pag-iingat ng araw mahal, sa aking pagmamaniw mahal, maging dito mahal, talagang ako'y kinakabagan, iingat ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagsigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na nandyan yung habag niya mahal, hallelujah. Na ako'y kinakabagan, hallelujah, sa tutuin na mahal, hallelujah. Patuto ka rin mahal, aking beloved tita mahal, na nung araw mahal, ito'y una na nakakilala sa gawain ito mahal, hallelujah. Na ito'y nababutismo ng mahal sa na year 1995 mahal, hallelujah. Ngunit ito'y hindi nagpatuloy sa paglilingkod mahal, hallelujah. Bagaman nakita niya mahal ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang buhay mahal, dahil sa kanyang nanay mahal, ang aking beloved Lola mahal, na ang kanyang mga anak mahal, kung ito'y nagkakasakit mahal, ang aking beloved Lola mahal, ang kanyang mga apo, ito'y sinasama lang sa isang kwarto mahal, at ito'y nagpupuri, nag-ayuno mahal, ang mga sakit ng kanyang mga apo mahal, sa unang pagluto ng ating beloved pastor mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bagaman magkaroon mahal, ang kalagayan ng aking beloved tita mahal, ito hindi nagpatuloy mahal, dahil sa kanyang negosyo mahal, hallelujah. Di naglaon ng panahon mahal, ito nagkaroon ng karamdaman na kulang mahal, hallelujah. Talagang naparakila ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Kung wala ang Jesus Miraculous mahal, malamang wala na siya ngayon mamahal. Hallelujah. Ngunit gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganong mahal. Nung bagong pandemya mahal, ang karamdaman kulang ng aking beloved tita mahal, ito'y lumala mong mahal. Hallelujah. Na ang kanyang katawan mahal, ito'y namamanas ng mahal. At ito'y nagdudumi na parang giniling na dugo mahal. Hallelujah. Talagang hinang-hina na siya mahal. Hallelujah. Ngunit ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Nandiyan ang aking beloved nanay mahal na walang sawang nag-share mahal na magbalik loob na sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganong kalagayan ng aking beloved tita mahal, ito'y sumama sa pagdalo sa dako ng Antipulo mahal. Hallelujah. At nagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon sa patuloy na pagdalo kasama ang pag-ayon ng pag-isis sa dako ng Antipulo mahal. Hallelujah. Yung karamdaman na kulang mahal na wala ng pag-asa na maraming siyang puntang manggagamot, albularyo, hospital na talagang may kalidad mahal. Hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman na kulang na hindi gumagaling-galing mahal. Ngunit mahal, ito yung nagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon. Nagpatuloy na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, hallelujah, sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ang karamdaman ng aking beloved at mga mahal, ito yung pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya walang sapat na dahilan, mamahal. Hallelujah. Na hindi natin papaglingkuran ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi sapat ang aking salitang ito, mamahal, kung gaano ko pasalamatan, purihin ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon at totoong may nangaral. Hallelujah. Totoong nagpagal sa misteryong ito, mamahal, ating beloved pastor, ating beloved mother, mamahal. Kaya ating pahalagaan mo mahal, ang paglilingkod na ito mahal. Gaya ko nung araw mo mahal na talagang binabaliwala ko lang mahal. Hallelujah. Kaya ako nalubos na nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga palang akin na natatanggap mo mahal, 10 na aking mahal sa buhay mo mahal. Mula sa pagpalang material, pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa spiritual na pagpalang mahal. Kaya lahat ako purihan, pasalamat aking binabalik na sa ating pinakamahal na Diyos po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Sa ating beloved brother Arnel Lodato, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah, tunay mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Hallelujah, dahil po mga minamahal ang ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, nandiyan ang kanyang mga bisyo nung araw, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, dahil may totoong pastor, mga minamahal, hallelujah, nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, kung paano lumapit ang isang kaluluwa, mga minamahal, ang isang tao, mga minamahal, kung paano magsisi, kung paano baguhin, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos nung siya nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, yung kanyang mga bisyo, mga minamahal, yan po'y inalis ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panis po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal, sa mga pag-alala, mga minamahal, hallelujah, sa mga turo at pangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, Well Rosada Almeida, ganun din po mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po mga minamahal sa ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, hallelujah, pagbati rin po sa mga beloved children, mga minamahal sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live discuss viewers sa YouTube and Facebook, mga sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, mga din po sa sa lugar na ito, mga minamahal sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal din po sa kanilang beloved daughter, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos, manatili po tayong gising, mga minamahal. Hallelujah, dahil po minamahal, ito ang sinabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay mga puyat, mga minamahal. Hallelujah, upang mga minamahal, hallelujah, ang tukso gawa ng kaaway, mga minamahal ng mga kasalanan, mga minamahal. Hallelujah, tayo po mga minamahal, hallelujah, ay magkakaroon, mga minamahal, hallelujah, ng kapangyarihan, mga minamahal, upang ito ay mapaglabanan. Purihin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, buksan ang mga buhay na patotoo, mga minamahal, sa pakikinig, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan sa ating beloved Sister Lina Perez, mga minamahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagpaparangal ay at
at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ako pinagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor, beloved Evangelist Will Estrada Almeda, sa minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating mga bisita, kung mayroon man po, ako po'y bumabati ng madaling araw at sa inyo pong lahat, mga minamahal naming mga kapatiran. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Na binigyan po ako ng ginitong pagkakataon na muli ko pong mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa mga kabutihan, himala at pagpapala na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat dati-rati po mga minamahal nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Isa rin po ako mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Sa problema sa aming tahanan. Hallelujah. Isang kabataan, mga minamahal na sunod sa layaw ng laman, mga minamahal, andyan po na walang kabanalan. Palamura din po ako mga minamahal nung araw, hallelujah, praise the Lord. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Isa po kami sa naabot ng panalangin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ating minamahal at ginagalang na magulang sa Panginoon, hallelujah. Tunay po mga minamahal, simula po nung kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po mga minamahal, hallelujah, na kami po'y binago na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Nalis po sa akin ang pagmumura. Hallelujah. Kahit ito po'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise God. Ang kagalingan po mga minamahal ng aking karamdaman. Hallelujah. Dahil nagkaroon po ako mga minamahal ng mild stroke sa parte ng aking ulo. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal, hallelujah, na sa mild stroke ko po mga minamahal, andyan po na hindi ko po maibuka yung aking bibig, hallelujah, at ang aking ulo, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na napakasakit, araw at gabi na masakit po yan mga minamahal, pumipitik-pitik yung ugat sa aking ulo, hallelujah, praise God, hallelujah. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tangi ko pong ginagawa mga minamahal, hallelujah, ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, magsumamo, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkukulang. Andyan po mga minamahal, hallelujah, sa bawat araw na lumilipas mga minamahal, hallelujah, hindi ko po namamalayan na ako po pala ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay po mga minamahal na hindi pa ako gumamit ng kahit anong medisina o maintenance para sa aking karamdaman. Pagpupuri, pagsisisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay pinagkaloob sa akin sa unat dalangin na ating minamahal na pastor, hallelujah. Pinagkaloob ang lubusang kagalingan, hallelujah, praise God. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ang kagalingan din po mga minamahal ng karamdaman ng aking anak, hallelujah. Na ito po mga minamahal ay nagkaroon po ng sakit sa kidney. Andyan po na namamaga yung kanyang kidney mga minamahal. Tunay po na sa sakit na yan, hallelujah, napakabilis ng pagbagsak ng kanyang pisikal na pangangatawan. Andyan po mga minamahal, hallelujah, na sobrang pumayat po siya mga minamahal, hallelujah, nagmistulan na po siyang buhay na bangkay mga minamahal na masasabi ko dahil po mga minamahal, andyan po na nangingitim po yung kanyang
gilid ng kanyang mga mata, mga minamahal. Hallelujah. Subalit ako po, mga minamahal, hindi nawala ng pag-asa. Hallelujah. Nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nanalangin, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Napagalingin yung aking anak. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal. Hallelujah. Sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unat dalangin na ating minamahal na pastor. Tunay po, mga minamahal. Hallelujah. Na unti-unti pong pinagaling yung aking anak. Hallelujah. Na hanggang sa mga oras na ito, andyan po ang lubusang kagalingan ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking anak. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise God. Ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay sa aking beloved na anak sa hallelujah na nagtatrabaho po sa dako ng Pampanga, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na dahil po night shift po siya, mga minamahal, andyan po na pagkatapos po ng kanyang trabaho, madaling araw, pauwi po siya dito sa dako po ng Pangasinan. Hallelujah. Dahil po sa bilis, nakamotor po siya, mga minamahal. Hallelujah. At sa kanyang pagmamaneho, pagdating po niya diyan sa dako po ng Bayangbang, mga minamahal, nagkataon po, mga minamahal, dahil nataon po siya doon po sa may madilim na lugar. Hallelujah. At hindi po niya namalayan, mga minamahal, na may sinusundan po pala itong kuliglig. Hallelujah. At sa bilis po ng kanyang pagpapatakbo ng kanyang motor, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na sumalpok po yung motor sa likuran ng kuliglig. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na yung harapan ng motor, nagkawasak-wasak po yan, mga minamahal. Hallelujah. Subalit sa himalang kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, yung napsak po niya, pumulupot po doon sa manubela ng motor upang hindi po tumalsik yung aking anak sa lakas ng bangga po niya po doon doon po sa may sa kuliglig. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Natumba po yung aking anak. Hallelujah. At sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal. Hallelujah. Na binigyan po siya ng kalakasan. Nakapag-drive pa po siya pauwi sa aming bahay. Hallelujah. Kay lubos po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pag-iingat niya sa aking anak, mga minamahal. Hallelujah. Praise God. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise God. Dahil po, nung andito po yung aking beloved na pamangkin, mga minamahal, isa po itong himala rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa anak na aking beloved na pamangkin, mga minamahal. Dahil po, nagsamba, after po ng overnight dito, mga minamahal, sa pagdating po namin sa bahay, hallelujah, dahil nakatira po sila sa amin, mga minamahal. Pagdating po namin, pagbaba po namin doon sa may karsada, mga minamahal, andyan po na dala-dala po yung anak niya, pang isalubong sa akin. Hallelujah, umiiyak po, mga minamahal. Pagtingin ko, nabuhusan po pala ito, mga minamahal. Hallelujah, ng kumukulong tubig. Hallelujah, praise God. Yung kape po, mga minamahal, bagong kulo. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal. Hallelujah, na simula sa kanyang mukha, sa dibdib, hanggang sa kanyang tiyan, mga minamahal, ay pulang-pula ito, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Andyan po, naiyak ng iyak yung bata. Subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi, nilihans po namin ang aking ate. Hallelujah. Di man karapat dapat sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalan na pastor. Hallelujah. Paglehans po namin, mga minamahal, andyan po na huminto yung pag-iyak ng bata. Hallelujah. Praise God. At dinala po ng aking pamangkin sa clinic po, mga minamahal, dahil Sabado po wala pong bukas na clinic. Andyan po hupad po yung bata dahil po pulang-pula yung kanyang katawan sa ng tubig, pagbuhos sa kanya ng kumukulong tubig, mga minamahal. Hallelujah. Pinalangin po, pinag-pray po namin ng aking beloved ate, yung batang yun. Hallelujah. Praise God. At nag-share din po kami sa kanya. Hallelujah, sa aking beloved pamangkin. Alam niyo po, mga minamahal, sa himalang
kapamaraanan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan po niya, mga minamahal, yung bata po, mga minamahal, pagdating ng gabi, pinapakiramdaman ko po na baka mag-iyak-iyak po ito dahil po sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tahimik po yung bata na nakatulog ng mahimbing. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. At Hallelujah. pagising po niya ng umaga, mga minamahal, hallelujah, tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, dahil hindi po nagtubig yung kanyang, hallelujah, yung nabuhusan po ng mainit na tubig, parang wala pong nangyari, namumula lang po. At yung bata po, tunay po na payapa po, mga minamahal, kahit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise God. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, dahil po nung nandun po ako sa dako ng Mangaldan, mga minamahal, last year po, mga minamahal, tag-ulan po, mga minamahal, hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na bago po ako umalis, dahil nagtitinda po ako doon, bago po ako umalis, mga minamahal, mga 10 o'clock ng umaga, andyan po na makulimlim na, mga minamahal, umaambon na, hallelujah. Ako po, mga minamahal, ay naglaban noon, mga minamahal, ng marami, hallelujah. At sa aking pag-alis, nag-aalala po ako, mga minamahal, doon po sa aking mga sinampay, mga minamahal, dahil habang umaandar po yung sasakyan papuntang Dagupan, lumalakas po, mga minamahal, yung ulan, hallelujah. Halos 2 oras po ako doon, mga minamahal, hanggang sa aking pagdating sa dako po ng Mangaldan. Tunay po na nag-aalala po ako doon sa aking sinampay, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Pagdating ko po sa bayan ng Mangaldan, hallelujah, iniwanan ko na lamang po yung aking pinamili, diretso po ako ng bahay, hallelujah. Andyan po na talagang napakalakas po ng ulan, mga minamahal, hallelujah. Tunay na himala po, hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Dahil po, mga minamahal, kitang-kita ko, mga minamahal, hallelujah, yung aking sinampay na damit, mga minamahal, hallelujah. Tunay po na kahit isang patak na ulan, hallelujah, wala pong dumapo doon sa aking sinampay, hallelujah, praise God. Amen. Andyan Praise po, the Lord. mga minamahal, na halos magbahan na po yung sa harapan po ng aming tinitirhan. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Pinag-ingatan po yung aking pinilabhan na damit, mga minamahal, hallelujah. At sa pagdating ko po, mga minamahal, tunay po na mainit-init pa yung, hallelujah, yung damit na aking sinampay. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pagdating ko po, mga minamahal, sa pwesto, sabi ng ate ko, hallelujah, anong nangyari sa damit mo? Di basang-basa na, hinayaan mo kasi sa labas, sabi niya. Sabi ko, napakabuti ng mahal na Panginoon, ate, sabi ko. Yung damit ko, hindi man lang napatakan ng kahit isang ulan, hallelujah. Sabi ko sa kanya, mainit-init pa yung damit ko. Sabi ko sa kanya, imposible, sabi niya. Tapos pagdating niya, dahil po inalis ko na po doon sa sampayan, mga minamahal, hallelujah. At sinilong ko po doon sa may bahay. Pagdating po niya, hinaplos po yung damit. Tunay po na tuyong-tuyo, mga minamahal, hallelujah. At napangiti na lamang po yung aking kapatid, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa lahat ng mga kabutihan niya sa amin, hallelujah, praise God. Di man kami karapat, dapat isa kami sa kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At lubos po aking pasasalamat, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Gabi po sa ating beloved sister Lena Perez. Mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalagyan mga minamahal. Tunay mga minamahal, hallelujah, napakabuti po. Mga minamahal ng ating dakilang Diyos, ganyan po magbago. Mga minamahal ang buhay na Diyos. Mga minamahal na pinakilala ng ating kagalang-galang Malapastor Walter Sala Almeida. Puri po mga minamahal ang hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, at ating munang pinuputol, mga minamahal, ang mga pagkikinig ng mga buhay na po totoo, mga minamahal, at bigyan nating daan, mga minamahal, mga awit, mga minamahal, hallelujah, kaya mga minamahal, hallelujah, habang sila pinaghahanda, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, po Jesus, day after day, hallelujah, po Jesus, oh, come what may, the sweet Holy Spirit
will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Adult Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Puri natin ang mga pag-ibig kita. Glory to God. Yes, amen. Hallelujah. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Yes, praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sama-sama nating gawitan paminamahal ang ating dakilang Diyos, paminamahal. Dahil siya ang totoong Diyos na tunay, mga minamahal ang kapangyarihan sa lahat. Amen. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyan siya po, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga uwid, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos po ng iyong abang lingkod, mga minamahal, na magpasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, maganda po, mga minamahal, ang ating beloved sister, Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Ponis po lamang. Hallelujah. Doble paggala, pagrespeto po, paminamahal sa ating galang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida sa mga turo at pangangaral, maminamahal sa pag-alala, maminamahal. Hallelujah. Magindi po maminamahal sa ating beloved assistant pastor, Orlina si Almeida. Hallelujah. Magindi po minamahal, hallelujah sa Almeida family, mga minamahal sa ating mga live viewers, mga minamahal, at sa lahat ng mga gagawa, mga minamahal, hallelujah sa mapagpalang umaga po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Ako po lubos na nagpupuri, papasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil po mga minamahal, nasumpungan ko po, mga minamahal, hallelujah, ang buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, na dito, mga minamahal, hallelujah, ang aking mga bisyo nung araw, mga minamahal, hallelujah, ay grabe din po, mga minamahal. Hallelujah, sa balit mga minamahal ng aking nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sa unang panalangin ng aming kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, mga minamahal, yung aking mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, ang aking mga pag-ugali nung araw, mga minamahal, yan po'y inalis ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, pinasalamatan ko din, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, sa aming mga karamdaman, mga minamahal, dito sa aking beloved wife, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, almost mahigit 1 year, mga minamahal na karamdaman, mga minamahal, hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, kumapit kami, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, sumampalataya kami, nagtiwala sa mahal na Panginoon na walang gamot na ginamit, mga minamahal, yung kanyang kagalingan na almost 1 year, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hindi po minamahal, sa lahat ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, na noon, mga minamahal, hallelujah, grabing hirap, mga minamahal ng aming buhay, mga minamahal, hallelujah, hindi po pa ng aking sarili, mga minamahal, hallelujah, high school graduate lamang po ako, mga minamahal, hallelujah, palabarkada pa po ako, mga minamahal, pasaway, mga minamahal, sa magulang, mga minamahal, hallelujah, subalit na rin dami ng pagbibigay, mga minamahal, ang siyang susi ng pagpapala, mga minamahal, hindi man po kami karapat, dapat nung kami nagtapat, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa kasalukuyan, mga minamahal, hindi man kami karapat, dapat sa malapagin lamang po ang kapurihan, mga minamahal, kami po pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Hallelujah, ngunit bago po ako magtapos, mga minamahal, hallelujah, nais ko pong alayan, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved sister, Abilina Rosario. Amen. If I could just explain the way I feel inside, knowing Christ is always by my side. If I could show the world that joy is presence in all that love can bring, because I know His name. If I could just explain, I could just explain the way I feel inside, knowing Christ
Thank you, Lord God. Hallelujah. His soul is by my side. If I could show the world the joy His presence lives, in all that life can bring, because I know His name. Having found the joy I've long been searching for, I know I will this mine, the life I lived before, but now for Him I live, but not for worldly fame. I'll never be the same, because I know His name. Hallelujah. Thank you, Lord God. If I could just explain the way I feel inside, knowing Christ, thank you, Lord God, hallelujah, is always by my side. If I could show the world the joy His presence lives, in all that life can bring, because I know His name. Thank you, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Having found the joy I've long been searching for, I know I waited mine, the life I lived before, but now for Him I live, but not for worldly fame. I'll never be the same, because I know His name. Having found the joy I've long been searching for, I know I've waited my hallelujah, the life I lived before, but now for Him I live, but not for worldly
the same because I know His name. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ng kapurihan, pagdadakila, ang pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Paminamahal, muli tayo magpatuloy, paminamahal. Sa pagitan ng salita ng ating dakilang Diyos, paminamahal, kinapunti na tawagan, paminamahal. Hallelujah. Kinakanta po na, paminamahal sa ating beloved sister Abilina Rosario, paminamahal. Ang kinapunti pinakakalob, lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan Diyos na buhay. Pagkatapos po ng ating beloved sister Abilina Rosario, maganda pong susunod po salamat sa ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang at ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay umabati ng beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran at visitor. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus talagang. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, nandyan ang pag-iingat niya sa aking apo. Hallelujah, Amen. praise the tagang napakalikot. Hallelujah, praise the Lord. Maya-maya, nandyan na naman, ikot ng ikot. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-ingat niya sa aking mahal na apo. Dahil nandyan ang kalinga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Na hindi po siya pinapabayaan. Maraming salamat din po sa aking mahal na apo, ay mahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po na gumagabay, pumapatnubay siya sa aming buong sambayan. Kaya maraming salamat. Hallelujah, praise the Lord. Nakakilala po kami sa ministeryong ito sa pamamagitan ng Hallelujah, praise the Lord, television gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito. Talagang tamang-tama po dyan po sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung pananakit ng aking ulo, talagang pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Nagpabautismo ko sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istampong pinagaling ng Praise the Lord! pinakamamahal na Hallelujah, glory to Panginoong God. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord sa patuloy ng pagdalo. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil lubusang pinagaling ng Praise the Lord, pinakamamahal glory na to God. Panginoon. Hallelujah. Hindi na po sinusumpong. Hallelujah. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Talagang pag may nararamdaman po sila, talagang sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talagang inililehans ko po yan. Talagang pinapagaling po sila ng Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Thank you Hesus. so much, Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil buong isang taon na ito ay talagang pinag-ingatan po kami ng pinakamamahal na Panginoon. Diyan po siya palagi. Kaya ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless. Pinapalaman po ito ng ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Amen. Tunay nga mga minamahal, napakalaking katipiran mga minamahal ang paglingkuran ng ating mahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung dati-rati mga minamahal, nung hindi ba natin nakilala sa Panginoon,
madalas tayo magtiwala sa ating mga sariling maggagawa, kakayahan, mga minamahal, amen. At talagang nariyan po, mga minamahal, kapag wala na tayong magawa, mga minamahal, ay doon tayo lumalapit sa mga eksperto, mga minamahal, lalo na nung tayo may mga karamdaman, tayo ay laging laman, mga minamahal, ng ospital, mga minamahal, amen. At nariyan, mga minamahal, na sa isang taon, mga minamahal, madalas tayo, mga minamahal, na magkasakit. Amen. At talagang tayo ay gumagastos sa check up, mga minamahal, sa mga binibili nating mga niresetang gamot, mga minamahal. At ating napatunayan, mga minamahal, sa ating buhay nung ating makilala ang Malapanginoon. Amen. Nang nanawagan ang Jesus Miracle Crusade na sa sino man na may makaramdaman, mga minamahal. Amen. Ay walang imposible sa Malapanginoon. Na tayo nagkaroon ng pananampalataya sa Malapanginoon, nalipat na yung pagtitiwala natin mula sa ating sarili patungo sa Diyos, mga minamahal. Doon natin talaga nasabi, mga minamahal, na napakalaking katipiran, mga minamahal, dahil ang ginagawa natin ngayon, mga minamahal, kapag tayo ay makaramdam, mga minamahal, ng hindi maganda sa ating katawan, masakit ang ating ulo, tayo tinatrakaso na lang ng mga minamahal. Kung dati natin, mga minamahal, tumatakbo tayo agad, mga minamahal, sa paggamutan, mga minamahal, sa convenience store, mga minamahal, bumibili, mga minamahal, lang ng matitik na gamot, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, natutunan natin ang pumalakpak, lumuhod, manalangin sa ating Malapayong Jesus, dahil kaya tayong pagalingin ng Malapayong gaya ng ginawa ng ating pong mga kapatid na nagpatotoo, mga minamahal. Amen? Nariyan, mga minamahal, ito ay talagang napakalaki, mga minamahal, na pagpapala sa buhay ng tao once na makilala niya ang Malapanginoon, mga minamahal, na ang Malapanginoon Jesus, mga minamahal, may magagawa pala sa ating buhay. Amen? Kaya tayong baguhin pala ng Malapanginoon, kaya pala tayong protektahan ng Malapanginoon, kaya pala tayong pag-ingatan ng Malapanginoon sa mga tiyak na kapamakamang, mga minamahal, hindi natin mga kontroladong mga sitwasyon, mga minamahal, sa ating buhay. Amen? Talagang maaari tayong madisgrasya sa daan kahit anong pag-iingat natin, mga minamahal. Kung yung ating mga nakakasalamuha, kasalubong, mga minamahal, hindi nag-iingat, pwede tayong mahagi, mga minamahal, pwede tayong madamay. Amen? Sa mga karamdaman, mga minamahal, na talagang hindi natin alam kung kailan pwedeng tumama sa ating buhay, mga minamahal. Tulad na rin nung nagdaan, mga minamahal, na pandemya, mga minamahal, COVID-19, mga minamahal. Subalit doon natin napatunayan, buhay talaga, totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Amen, yung ating ginagawa pala, mga minamahal, na pagdalo sa gawin Malapanginoon, Miyerkules, mga minamahal. Imagine, katatapos lang nung midweek service natin, mga minamahal, nung Miyerkules. Ngayon, overnight prayer na naman. Amen. Talagang nariyan po, mga minamahal, sa habag ng Malapanginoon, sino mga minamahal na tao ang magsisikap na sa isang linggo, mga minamahal, 3 beses na alis sa kanilang bahay, dadalo sa gawin Malapanginoon. Amen. Walang tao, mga minamahal. Subalit, kung hindi totoo ang Malapanginoon, mga minamahal, natin paglingkuran dito, mga minamahal, hindi tayo magpapagal. Amen? Pero bakit gayon na lamang, mga minamahal, na lahat sa ating mga minamahal ay karamihan pagod, mga minamahal, galing sa trabaho. Yung ibang mga minamahal ay may trabaho pa mamayang umaga, mga minamahal. Pero gayon na lamang yung pagsisikap na narito, dahil napatunayan natin sa ating buhay, ano man ang mangyari, mga minamahal, meron tayong Diyos na matatawagan. May Diyos tayo, mga minamahal, magpapalakas, mag-iingat sa atin, sa panahon, mga minamahal, ng kapagabagan, mga minamahal, kahit tayong sa kululuan ng ating Malapayong gaya ng ipinatutuo ng ating pong beloved nanay po, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang pinawataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Napapabot din ang iyong mga likod ng dobleng paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng Malapaynoon para sa ating kaligtasan. At ating pong lagi naalala ang kailang nilang isang turo al ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pagbati sa kailang beloved children ng magandang madaling araw. Amen. At sa ating mga beloved pastor workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, magandang umaga po maging sa ating beloved elders. Sa inyo po, mga minamahal, datihan man, at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, ano man po ang inyong mga kalagayan sa oras na ito, kayo man may mga karamdaman dahil sa ninyong kagalingan, o magulong buhay, nais yung maiayos yan. Kayo man ay nagnais ng kapayapaan ng puso at isipan, ang aming pinakikilalang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade, buhay na Diyos ang tanging nyo lamang gawin. Masinong napakinggan ang mga patutuong inyong napakinggan at sampalatayanan ang aming Diyos na pinakikilala sa inyo, yakbang inyong panampalataya, kayo ay hindi lamang manatili sa pag-live, kundi sa malapit na gawain,
o outreach ng Jesus Mercy dyan sa inyong kinororan. Once na kayo ay dumulo at maipakita ang inyong parampalataya, isang tiyak na bagay sa una dalangin na aming Malapastor Will Estrada Almeida, kayang-kayang tugunin ng Malapaynoon at lutasin ng Malapaynoon anumang inyong problema sa oras na ito. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Amen. At tayo po muli patuloy mga minamahal sa Panginoon mabuhay, pinapalapatutuo. Lahat muna ng patuloy nagagalang mga minamahal na makapakinig ng mga buhay, pinapalapatutuo. Pumalakpak sa ating Malapaynoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Narito na po ating pong beloved brother Janjan Aquino. Ating pong ibinibigay po ito. Pakinggan natin kung paano rin po siya pinapala ating Malapaynoon. At maghanda po ating pong beloved sister Pressy Benitez. Amen. Praise the Lord, habang wala tayo pinakatas sa pagpuri, paglati, pagdadagila, ay sa ating pinakamamalapay Amen. Praise the Lord. And the whole honor, dugalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelist na Pastor Willie Saralmedan Presged, at maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Albedan Presged, sa kanilang mga iniwang mga turo at aral, na kailanman na hindi natin malilimutan, Presged, at maging nagpapaabot din po ng may mahal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida Children, Presged, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapiling, mga kasama, maminamahal, mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating Blood Order Church Bubuy Year, at katuwang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Year, Presged, sa kanilang mga kasama, mga katuwang, mga beloved manggagawa, at sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datin ng baguhan, at saan po na naabot ng natilig ito, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus, maging sa lahat maminamahal na nagantabay po sa live ating Facebook live, maminamahal, maging sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Presged, ang ating live streamer, maminamahal. Magandang oras po diyan sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, at magandang umaga na po muli sa ating pinakamamalapay Jesus. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Ako po maminamahal ay muling magpapasalamat, maminamahal sa lahat ng mga biyaya at mga pagpapala pinagkakalob ng ating pinakamamalapay Jesus. Unang Presged, sa lahat ng kalakasan, maminamahal ay pinagkakalob ng ating pinakamamalapay Jesus. Bagamat minsan, dumarating maminamahal yung karamdaman, maminamahal na dala ng panahon, minsan maminamahal, Presged, ngunit maminamahal na riyan na tayo natili man ay tinatayo, maminamahal at pinapagaling ng ating pinakamamalapay Jesus. Presged, at nagpupuri raw nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Sariwain ko lang mo, maminamahal, nung hindi pa po nakilala sa banal gawain ito, Presged. Dati-rati maminamahal, ako po maminamahal ay alipin, maminamahal ang pinagbabawal na gamot, Presged, yung pagbibisyo ng marijuana, Presged, na talagang nandun maminamahal, nung elementary pa lang ako, talagang nandun naranasan ng ibang lingkod, ang mag-intake, maminamahal, ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamarijuana, Presged, sa aking, nung grade 5 po ako maminamahal, talagang nandoon maminamahal na doon ako nag-start maminamahal ng pagbibisyo na yan. Talagang natuto po ako magsinungaling sa aking buong loved ones, maminamahal. At aking ang mahal na ina, talagang umiiyak po yan sa sobrang katigasan ng ulo ng ibang lingkod. Alam niyo, maminamahal, dumating sa punto maminamahal na halos mapuno na yung galit, maminamahal, ng aking mga loved ones. Presged, pinagbantaan yung aking buhay, maminamahal. Sabi nila sa akin, kung hindi ka lang ka namin kamag-anak, ay matagal ka na namin tinuwid yung dalawang paa mo, sabi niya. Presged, alam niyo, maminamahal, talagang sa sobrang inis nila, maminamahal, nasabi nila yun, Presged. Dahil pinagnanakawan ko po yung aking mga loved ones. Bagamat hindi ako nagnanakaw sa aming mga kapitbahay, kasi pag nagnakaw ko sa kapitbahay, pwede nila ako ipakulong, maminamahal. Pero kung aking loved ones, maminamahal, kailanman din nila ako may pakukulong. Kaya alam niyo, maminamahal, talagang nandun maminamahal, Presged, yung kapasaway, yung banglingkod. Grabing galit ng aking loved ones. Talagang kulang na lang, itakwil nila ako, maminamahal. Ibig sabihin, maminamahal, ako ay black sheep ng buong pamilya, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nawalan sila ng tiwala, galit na galit sila sa akin, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, dumating yung time, maminamahal, na talagang nariyan yung padala ng ating pinakamamalampay Jesus. Unang-una, nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating kagalang-galang Evangelist sa Pastor Willie Saralmeida, ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida Presged, sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral, maminamahal. May mga beloved workers, maminamahal, beloved kapatiran, maminamahal. At yun po ang ginamit, maminamahal, upang makilala ko ang banal na gawain ito. Presged, alam niyo, maminamahal, talagang doon, maminamahal.
nung ako'y manyayahan, pag overnight, maminamahal, hindi ko makalimutan yun, June 6, maminamahal, 1998, praise God, Anton, maminamahal na tinawag ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo, maminamahal, sabi niya sa akin, Brad, umatin ka sa aming gaganaping banal na gawain. Hindi ko naman niya alam yan kung ano yung banal na gawain na yan, praise God. Madalit sabi, maminamahal, pinunlakan ko yung aking classmate. Sister po yun, maminamahal. Pinunlakan ko yun, sabi ko, sige po, sabi ko, subukan ko. Alam niyo, maminamahal, din ako umuwi sa bahay kasi pag umuwi ako sa bahay at nasalubong ako ng aking mga barkada, yung panyaya ng ating mahal kapatid ay hindi ko na mapupuntahan yun, maminamahal. Bisyo na naman, maminamahal ang mangyayari. Praise God. Madalit sabi, maminamahal, hindi na po ako umuwi. Hinintay ko na dumating yung ating mga beloved manggagawa dahil yung nauna pala, beloved manggagawa. Praise God. Sumunod yung ating mga beloved kapatiran. Nag-ayos sila ng venue, maminamahal, dahil nag-arkela lang tayo ng ating venue. Sa dako po ng Lingayen dati, maminamahal, sa school. Yung aming school din po, maminamahal. Doon sa lugar na yon, doon sila nag-arkela. Madalit sabi, maminamahal, nag-ayos na sila ng buong ating chapel, maminamahal. After nun, maminamahal, dumating na yung time na, nung una, maminamahal, nag-serve ko, maminamahal, praise God. Hindi pa po nag-start yung banal gawain, maminamahal, pagdating nating mga beloved choir, praise God, sa ating mga beloved children's choir, beloved, kasi noon, maminamahal, wala pa yung youth and singles choir, maminamahal. Beloved Fine Square pa, maminamahal. Beloved Children's Choir doon, maminamahal. Praise God, sa dako ng Lingayen. Dahil kulang po yung ating beloved youth choir doon. Kaya isinama na sila sa Beloved Fine Square. Alam niyo, maminamahal, talagang nandoon na nagpupuri sila bago mag-start yung ating banal gawain. Nagnineling prayer po sila. Praise God. After nun, maminamahal, talaga nandoon yung kagalakan dahil grabing kapuspusan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung na-decorate na nila yung chapel, sabi ko, parang siya lang yata yung imbitado sa kasal na yan. Isinama pa ako. Sabi ko, mahihayin kasi ako noon, maminamahal. Sabi ko, mukhang uwi na yata ako kasi wala pa siya eh. Sabi ko, pero alam niyo, maminamahal, parang pinigil ako ng espiritu ng ating pinakamamahal na Jesus na hindi ako makauwi. Talagang doon, hinintay ko talaga siya, maminamahal. Nag-start yung ating banal gawain, maminamahal, praise God. Nandun, maminamahal na nag-MC na. After ng MC, ayun, nagpuri na, maminamahal. Alam niyo naman, pagbaguhan ay hindi pa alam natin yung sayaw, maminamahal. Talagang sayaw natin, makasanlibutan talaga, maminamahal. Hindi na ako pa ako sa harap, hiyang-hiya talaga ako, maminamahal. Dahil yung aking suot, maminamahal, yung aking kulay itim na suot, ay may mga bungu-bungu po yan. Dahil akala ko, rakrakan yung pupuntahan ko, maminamahal. Dahil adik nga ako, maminamahal. Hindi madali sabi, maminamahal, nag-start yung puri. Yung puri ko, maminamahal, hindi talaga sang-ayon doon sa ating pagpupuri dito, maminamahal, dahil may mga step-step pa ako, maminamahal. Hindi hiyang-hiya po ako, maminamahal, akala ko gano'n yung sayaw. Alam niyo, maminamahal, maalala ko lang na ito na maminamahal nung tumagal na tayo sa ating balang gawain, praise God. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Tuturuan tayo ng tamang pagsayaw, pag-inda sa ating pinakamamahal na Jesus, praise God. Alam niyo, maminamahal, hindi nandoon na nag-start na ng banal gawain, natapos being joyful, maminamahal. Medyo pinawisan ako, maminamahal. Pero hindi ako malis, nandun lang ako sa harap, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung nag-solemn song, nagtaka ako, maminamahal. Dahil alam niyo, maminamahal, hindi talaga ako umiyak, maminamahal. Talagang hindi talaga ako umiyak. Namatay na yung aking mga sinaunang mga lulo, mga lula't lula, lulu't lula, maminamahal. Aking mga kamag-anakan, hindi talaga ako umiyak, maminamahal. Yung father ko nga 5 years old pa lang ako, namatay na yung father ko. Hindi talaga ako umiyak, maminamahal. Talagang napakatigas ng aking puso at aking luha, maminamahal na pumatak. Alam niyo, maminamahal, nung nag-solemn song sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, praise God, pinadama kagad ang presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Doon, maminamahal, basang-basa yung aking dibdib sa sobrang grabing kagalakan, maminamahal. Na hindi ko mawari kung ano yung kagalakan na yun. Praise God. Hindi nagpatuloy po ako sa pag-observe, maminamahal, may mga buhay na patotoo. Ito na naman, maminamahal. Nag-doubt na naman yung paglingkod. Praise God. Sabi ko, lahat ng mga tumatayo rito, binabayaran, maminamahal. Ang lalaki siguro ng bayad yan, ang tatamis magsalita. Marunong talaga silang uminganyo, maminamahal.
Pero nagkamali ang abang lingkod, maminamahal. Lahat pala ng tumatay rito ay totoo ang Diyos natin ay buhay at nagbabago ng buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Alam niyo, maminamahal, hanggang sa matapos may managawain, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal talagang doon. Medyo nasaktan ako kasi sa preaching noon. Maminamahal, nung may nag-preach doon, kasi kabaguhan ko pa lang, binanatan niyo aking dambuhalang rilo yun. Praise God, talagang doon maminamahal na sabi ko, parang mag-observe na yata ako. Alam niyo, maminamahal, nung naisalang na ako sa ating papaliwanag po sa kwan, maminamahal yung bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalapayang Jesus. Imbis na hindi ako maminamahal, napauo ako maminamahal. Madalit sabi, kinaumaga ng Saturday, nabautismo na ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, hindi nandoon maminamahal yung aking classmate. Kinausap niya ako maminamahal ng bago kami mag-uwian. Binigyan niya pa ako ng pamasahe. Sabi niya sa akin, mahal kapatid, hindi pa natatapos dito yung paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Jesus. Ito pa lang ang umpisa. Praise God. Alam mo, maminamahal, madali sabi, nagpatuloy po yung abang lingkod, maminamahal, nang dumalo, praise God, at doon po tumubo ang aking pananampalataya sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam mo, maminamahal, nandun, maminamahal, unti-unti po akong binago ng ating pinakamamalapayang Jesus. Unang-una, maminamahal na tinanggal kaagad ng ating pinakamamalapayang Jesus yung aking paggagamit, maminamahal ng marijuana. Salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. At sumunod na po, maminamahal, yung ibang bisyo ko, maminamahal. Yung aking, kasi dati-rati maminamahal, ay, kuwan po ako sa wedding noon, maminamahal. Talagang nagpapataya ako, maminamahal sa wedding. Kasi pag may tumama, malaki rin sa akin. Praise God. Kahit di ako tumaya, nagpapataya ako noon, maminamahal. Praise God. Malaking sahod, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalapayang Jesus. Lahat ng bagay na yun, pag-iinom ng alak, nandoon, maminamahal. Alam sa mga gawain, praise God, inalis ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talaga nandoon, dumalo na akong dumalo. Ito na naman, maminamahal. Hindi nalaman ng aking mahal na ina. Pero, binago na ako ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal na sabi niya sa akin, ang dami mo nang kalukuhang pinagagagawa sa buong pamilya natin. Pumasok ka pa sa mga kulto, sabi niya. Hindi ako umimik kasi sabi nga, tinuruan na tayo maminamahal na, sabi nga, magbagong buhay ng ating pinakamamalapayang Jesus. Kung dati-rati maminamahal, pag nagsasalita siya, nagmumura ako maminamahal. Minumura ko po ang aking malay na. Pero alam niyo maminamahal, nung ako'y binago na ating pinakamamalapayang Jesus, iniiyak ko na lamang sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, dumating yung time, maminamahal, na talagang nandoon na ako'y talagang napansin na nila na binago ng ating pinakamamalapayang Jesus. Yung aking mga loved ones na lumayo sa akin, maminamahal, unti-unti, maminamahal, bumalik yung kanilang pagtitiwala sa akin. Praise God. At nakita na nila, maminamahal, na talagang nandoon, maminamahal. Pag may mga events kami, talagang nandoon, nagulat talaga silang lahat, maminamahal. Pag may mga reunion kami at hindi natapat ng linggo, maminamahal, alam niyo po kung sinong kinukuha nila na nagpiprayer, maminamahal, ang iyong abang lingkod. Salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Kakaiba daw yung ating pananalangin. Praise God. Dahil yung ating pananalangin ay kumpleto sa rekado, maminamahal, hanggang sa mga biyaya at pagpapala. Talagang sabi ko, maminamahal, iba tayo, maminamahal. Kakaiba tayo sa sanlibutan, gawa ng sanlibutan. Praise God. Talagang tayo maminamahal yung purong-puro na pananampalataya sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam yung maminamahal, hindi nandoon na, maminamahal. Dumating ka sa punto, maminamahal, yung aking mahal na ina, kasi nahipo yung ating mga bilabod kapatiran, binigyan ako ng mga damit. Alam niyo, maminamahal, sinunog lahat yun. Maminamahal, talagang sabi ko, back to zero ako. Wala man lang tinira, maminamahal. Talagang grabing galit ng aking mahal na ina. Ayoko magkasala, maminamahal. Tumakbo po ako sa pastoral house. Sabi ko, Kuya Ronnie, anong nangyari sa iyo? Bakit ganyan ka? Sabi niya. Hindi, sinunog lahat yung aking damit, aking loved ones, sabi ko. Hindi, sabi ko, Kuya Ronnie, kahit maliit na pantalon, sige, pairemi mo ko. Sige, susot ko yan. Ibitin, maminamahal, kasi maliit lang siya, maminamahal, bitin talaga. Pati yung pantalon ko, halos puruntong na lang, maminamahal. Pero nasa kabanalan ako, maminamahal, talagang tinis ko yan, praise God.
Hanggang sa dumating yung time, nahipo uli yung mga ating mga kapatiran, binigyan uli ako ng aking damit. Umuwi ako sa bahay, maminamahal. Dahil siyempre may bahay kami, maminamahal, nag-aaral ako. Umuwi ako sa bahay, maminamahal. Isang Sunday, maminamahal, nagulat ako. Sabi ng aking mahal na ina, huwag ka munang dumalo. Ito na naman, hadlang na naman. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo, maminamahal, kasi ang ginagawa ko, pag hinahadlangan ako, kasi may second floor yung, bagamat bahay kubo, may second floor, may attic yun, maminamahal. Yung kwarto ko sa attic, maminamahal. Tumatalon ako doon sa bintana noon, maminamahal. Makadalo lang sa ating banal gawain natin pinakamamahal pa yung Jesus. Siyempre, sige, alam niyo, maminamahal, ito na, maminamahal, nung nalaman ko pala, sabi niya sa akin, aking mahal na ina, buksan mo yung supot na nakalagay dyan. Tinignan ko, binuksan ko, maminamahal. Madali sabi, nag-usap kami. Alam niyo, maminamahal, binigyan ako ng bagong long sleeve at bagong slacks. Nahipo na po ang aking mahal na ina. Salamat sa ating pinakamamahal pa yung Super God. At talaga doon na nag-start, maminamahal, yung aking pagdalo ng pagdalo. Maminamahal, na first love ako sa ating banal gawain. Maminamahal, meron tayong Wednesday service ay hapon yan. Maminamahal 1 to 5. Doon sa dako ng Lingayen, 1 to 5. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang ay abang lingkod talagang pag-araw ng Wednesday, inaabsinan ko talaga yan, maminamahal, talagang bahala na ng ating pinakamamalapayin Jesus. Praise God. Sabi nga, unahin mo ang banal na gawain, maminamahal, ng ating pinakamamalapayin Jesus, at lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa iyo. Sabi nga ng ating pinakamamalapayin Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang totoo yan, maminamahal. Nung una, naggraduhan ako ng pula, talagang galit na naman yung aking mahal na ina. Sabi niya, ano ba nangyari? Akala ko pa binago ka na. Bakit ganito yung card mo? Hindi ako mimik na naman kasi tinuruan na nga tayo, maminamahal, tinuruan na tayo umibig sa ating kapwa. Praise God. Alam niyo, maminamahal, hinayaan ko lang yun. Dumating yung isang gawain natin ng Wednesday kasi pinagbawalan na tayo doon sa barangay, maminamahal. Dahil yung ating banal gawain, halos kalapit lang yung mga bahay na may mga trabaho yan sa gabi. Iwan ko kung anong trabaho nila sa gabi. Basta may trabaho sila sa gabi. Praise God. Nadidisturbo sila, maminamahal. Naireklamo tayo, maminamahal. Inilipat po yung ating banal gawain pag Wednesday sa school, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, yung doon sa aming school. Malayong gym, malayo po, maminamahal sa mga nag-aaral. Kaya pwede malaya tayong mag-Wednesday service doon kahit na nakabolyo. Praise God. Ito na, maminamahal. Aabsin na naman yung abang lingkod. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nagkasalubong kami ng advisor ko, maminamahal, yung pinaka-head advisor namin, maminamahal, sabi ko. Sabi niya sa akin, bakit yan, hindi mo sinasabi may pinupuntahan ka pala na ganyan? Bakit hindi mo lang ipaliwanag sa amin? Hindi ako mimik, maminamahal, nayaan ko lang, ngumiti lang ako. Kasi po, ma'am, baka magalit kayo, sabi ko. Alam niyo, maminamahal, hinayaan niya lang ako, sige, punta na ka doon, baka kailangan kanila doon. Pumunta na ako, madalit sabi doon, sumunod na grado, maminamahal. Yung lahat ng kulay pula, maminamahal, pinalitan ng ating pinakamalpas na may grado na. Praise God. Andun nahipo silang maminamahal at pinapayagan na nila akong dumalo kada Wednesday service. Salamat sa ating pinakamalpas. Praise God. Totoo talaga, maminamahal, pag inuna mo ang kalooban, banal na kalooban ng ating pinakamalpas Jesus, talaga nandun, siya ang bahala sa lahat ng mga bagay na inaakala mo na hindi mangyayari, ngunit may pangyayari sa ating pinakamamalapayin Jesus. Praise God. At nandun, maminamahal, hanggang sa dumalo, maminamahal, at doon na kami pinagpala ng ating pinakamamalapayin Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, grabing hirap, hindi naman po sa binababa ko yung aming sarili, yung aming pamumuhay, maminamahal. Dumating kami sa punto, maminamahal, mismo kahit na pagkain na ng manok, maminamahal, kinakain na namin, maminamahal, dahil sa grabing hirap. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang maalala ko, maminamahal, yung bigas, sinusunog namin yan sa kawali. Isang lilmi, sinusunog, pinaitim. Gagawin namin kape, maminamahal. At yung kape na yun, maminamahal, yun din ang uulamin namin. Pag wala nang ganon, nandun na mantika, asin, maminamahal. Pag walang-wala na, tubig na may asin, maminamahal. Maibisan lang yung aming gutom. Praise God. Alam niyo, maminamahal, grabe magpala ng ating pinakamamalapayin Jesus. Pag nakilala mo siya ng lubos-lubusan, maminamahal, at isuko mo ang buhay mo sa Kanya na talagang 100% maminamahal, walang bawas, maminamahal.
sumunod ka sa kanyang pinag-uutos. Praise God. Lahat ng pagpapala, idaragdag sa iyo ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Alam niyo mga minamahal, dati-rati, grabing hirap maminamahal, pero pinalitan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal na talagang aking stepfather, hindi makakuha ng mga trabaho yan. Napakatalino yan sa mga about electricity, mga electrical, maminamahal. Alam na alam niya lahat yan. Dahil yun ang ginraduate niya at valedictorian siya. Pero ang tanong, hindi po siya matanggap-tanggap ng trabaho. Maminamahal, nag-apply po siya sa Maynila. Talagang hindi siya natanggap doon. Nag-apply po siya sa Baguio. Hindi talaga siya matanggap doon. Maminamahal, praise God. Alam niyo, maminamahal, parang nalulumo po yung aking stepfather, maminamahal. Pero ito na, maminamahal, nung ako'y naglilingkod na sa ating banal gawain, sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God, yung mismong trabaho ang hinanap yung aking stepfather. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Hanggang sa mga oras na ito, maminamahal, pinanghahawakan ng ating pinakamamalaking Jesus. Nananatili siya na nagtatrabaho doon, maminamahal, praise God, at itinaas ng ating pinakamamahal sa kanyang posisyon. Kung dati-rati, maminamahal, siya yung utos-utusan lang doon, Arman, gawin mo to. Kasi ang pangalan po nung yung stepfather ko, Arman, maminamahal, Armando Aquino, praise God. Alam niyo maminamahal, sabi niya, utos-utosan lang siya. Pero ngayon, maminamahal, baliktad na maminamahal, meron na siyang multipurpose maminamahal na pinanghawakan at doon ang opisina niya. Salamat sa ating pinakamamahal na praise God. Totoo talaga maminamahal ang pagbibigay ng 10 bagit handog, maminamahal. Alam niyo maminamahal, nung nag-aaral ako, maminamahal, kasi yung aking baon dahil sa sobrang hirap, minsan 2 piso, 5 piso, maminamahal. High school ako noon tinis ko yun, maminamahal. Pero hindi ko ginagasta yun, maminamahal. Nanampalataya ako sa ating pinakamamalapayin. Sabi ko, papasok ako ngayon, bahala ng ating pinakamamalapayin Jesus. Alam niyo mo, maminamahal, yung aking mga classmate, nahihipo, maminamahal. Minsan, dyan, mamaya, kain tayo. Ako nang may sagot, sagot ko na. Sagot ko na pamasahe mo, ganun, maminamahal. Dati-rati, maminamahal, hindi ganun praise God. Talagang, grabe. Tabi-tabi lang ako maminamahal. Pero nung nakilala ko ating banal gawain, sa ating pinakamahal sa banal gawain ito, praise God, alam niyo maminamahal, mismong aking, hindi na ako magsasalita. Sila na mismo ang nagyayaya, maminamahal. Hinihipo sila ng ating pinakamamahal. Praise God. Alam niyo maminamahal, hanggang sa natapos po ako, maminamahal talaga nandun. Maminamahal, provided lahat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God. At sa unat panalangin ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmada at katuwang ang mga bilabod manggagawa. Praise God. Na nandun maminamahal, nakapagtagumpay maminamahal yung aking pag-aaral at nakapag-graduate ng high school. Praise God. Salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hanggang sa nagpatuloy po ako na nagpatuloy, maminamahal, yung dati-rati na kubo-kubo, maminamahal na aming bahay, ay pinalitan na ng ating mahal pa Jesus. Praise God, ng isang bungalow, maminamahal. Masaya na kami, maminamahal, dahil nakabungalow. May aircon pa, maminamahal. Talagang salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo, maminamahal, hindi pa natuwa ang ating pinakamalapis doon. Dahil yung bungalow namin, maminamahal, ngayon po, may second floor na. Salamat sa ating pinakamalapis. Praise God. Kaya talagang sabi ko nga, pag inuna mong, sabi nga, banal na kalooban ng ating pinakamalapis Jesus, magbigay ka ng may katapatan sa ating pinakamalapis Jesus, lahat ng bagay, idaragdag sa iyo ng ating pinakamalapis. Kaya lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamalapis lang. Praise God. Hallelujah. Kulang na palagpag yan, mga minamahal sa Diyos sa pagpala. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, bago ng buhay ang ating malapay no, mga minamahal, ating mga kapatid, mga minamahal na talagang buong akala niya noong hindi pa siya nakakilala sa malapay noon, ang tunay na kaligaya, mga minamahal, ay doon, mga minamahal, sa mga bagay na ginagawa ng sanlibutan, mga minamahal. Amen. Pero nang makilala niya ang pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, ay doon niya nalaman na pagtanto sa kanyang buhay na ang malapay nung pala, mga minamahal, may magagawa sa ating buhay. Tunay na tayo kayang baguhin. Tunay na kaya tayong pagpalain ng malapay noon, kaya tugunin ng malapay noon yung ating mga dalangin, mga minamahal. Gaya ng ating mga kapatid na nagpatotoo, mga minamahal, na talaga buong akala niya, mga minamahal, ang kaligaya niya lang, mga minamahal, ay magmumula lamang, mga minamahal, sa sanlibutan, mga minamahal. Subalit dito, mga minamahal, ang mga Kristiyano dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, narito ang tunay, mga minamahal, nating kagalakan. Amen? Yung kasiyahan natin, mga minamahal, na mapaglikuran ng malapay noon, masunod ang kalooban ng malapay noon, maramdaman ang matamis
na presensya ng Panginoon. Yan ang tunay na nagbibigay sa atin, mga minamahal, ng kasiyahan, ng kalakasan, mga minamahal. Amen? Tayo talagang pinatatag ng Panginoon, mga minamahal. Amen? Anuman ang talagang ating nararanasan sa mundong ito, mga minamahal, talagang mahal na Panginoon lamang, mga minamahal. Ang laging nariyan, mga minamahal, kapag hindi tayo kailanman pabayaan ng Panginoon, iiwan ng Panginoon, mga minamahal, walang dahilan, mga minamahal, upang ang mga Kristiyano, mga minamahal, ay talagang tuluyang bumagsak. Amen? Tuluyang manghina, tuluyang manlupaypay, mga minamahal. Amen? Bakit? Dahil ang Diyos, mga minamahal, natin kasama, mga minamahal, siyang Diyos na may lalang ng langit at lupa, kayang ipagkaloob ng Panginoon ang mga bagay na kailangan natin sa buhay na ito, mga gaya ng ginawa ng Panginoon sa buhay ng ating mga kapatid. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, bago natin ibigay ang buong pagkataon sa ating pong Beloved Sister President Benitez, mga minamahal, tayo po magkaisang manalangin, mga minamahal, para sa ating pong pagtake ng ating pong cover, mga minamahal, na patuloy, mga minamahal, na talagang magising ating mga diwa, marami pang mga patut ating pong mapakinggan. Amen. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga sa pangalan mo, Jesus, lubos ka na pinapasalamatan, mga Panginoon, sa iyong kabutihan muli, sa mag-isang linggo nito na kami yung binigyan ng pagkakataon na magsama-sama sa dagong ito upang sabay luwalatiin ka, mga Panginoon. Salamat sa mga patutuloy namin na pakinggan na nagpapatunay na ikaw ay buhay na Diyos namin pinaglilingkuran. Maraming salamat, mga Panginoon, at aming dalangin sa pagtake namin pong coffee break, magsilbing kaparaan pang manatili gising pa ay mga diwa, marami mga mapatutuo ay mapakinggan sa lahat sa pakinig ng ibang ng kaligtas. Sa nagkaloob nito, ibalik mo ang palang higit pa sa kanilang pangailangan, ibalik ng million times, trillion times, mga Panginoon. Pagpalain mo kami, ito po ang aming sound palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master called it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Oh, come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come
manna he don't feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to stop with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfied to the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Oh, come and dine, the Master call it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. May sarap po natin palakpakan ang ating pinakamalapay na Jesus. Amen. God bless po sa ating po beloved mga wit at salamat sa ating mga Panginoong mga minamahal. At sa pagkataon ito mga muli tayo magpatuloy sa paghiling mga buhay at pinagpalang patutuo at yan ang pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Presley Benitez sa ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating mga Panginoon at maghanda ating pong beloved Elder Brother Alvin Reyes. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating parents in the Lord at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po pagbati at respeto sa ating beloved sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved brethren. Isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan na naman po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay purihin, pasalamatan at sa kagalingan ng aking mga karamdaman. Nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na andyan po na isang kapatiran po talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na ito'y aking binabaliwala lamang, hindi ko po pinapansin. Dahil po yung mga araw na yon, andyan po na kami rin po ay dumadalo sa isang kongregasyon na andyan po na kami rin din po ay ginagamit doon sa banal na gawain. Andyan po na talaga po, isang araw po talaga po yung aking beloved tatay na pinatawag niya po ang aking ang kapatiran na ito dahil po ang aking beloved nanay meron pong karamdamang diabetes, andyan po komplikasyon na po ang kanyang karamdaman, talaga pong butot balat na po siya, hindi na po nakakatayo, hindi nakakalakad, andyan po na nangihina na po siya at halos hindi na rin po kumakain, andyan po na talaga pong labas-pasok po siya sa ospital, subalit wala pong kagalingan ng kanyang karamdaman, bagkus nandyan po lalong lumalala po ang kanyang karamdaman. Kaya pinatawag po ng aking beloved tatay dahil po nung araw po,
Talaga pong itong kapatirang ito walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung saan po kami nagkikita, talaga pong walang sawa siyang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po nang siya po'y pinapunta doon po sa bahay, andyan po nakita niya po ang aking beloved nanay, talaga pong nangihina na po siya. At andyan po na kami po'y kinausap at subukan nyo sa banal na gawain, talaga pong nagpapagaling doon na sari-saring karamdaman. Andyan po na nung nilihans po ng ating beloved kapatid sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, andyan po ang aking beloved nanay nangihina, hindi kumakain. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Andyan po na araw po ng Wednesday, kami po'y dumalo dito sa banal na gawain. At nung natapos po, kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po, tuloy ang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po nung kami po'y umuwi, naghanap na po siyang naghanap na po ng pagkain. At nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andiyan po na talaga pong ng aking karamdaman. Gumastos po kami ng grabe po sa aking karamdaman dahil po nung mga panahon na yun, ang aking beloved husband nasa dako na ibang bansa, pag yan po yung nagpapadala, talaga pong ako'y tuwa-tuwa dahil ako po may pambiling gamot at andyan din po yung aking beloved halos magkasunod lang din po kaming nagkakasakit ang aking beloved daughter na si Gimayba. Ganon din po ang kanyang karamdaman. Diyan din po ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma at sa pagsusumamo sa ating mahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling po. Praise the Lord. Amen. Pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. At andyan din po ako nagpupurit, nagpapasalamat nung 2 weeks ago, andyan din po yung pananakit ng aking dibdib. Araw po ng Friday yon dahil po siguro po napagod po ako. Andyan po na talaga yung paninikip ng aking dibdib. Araw po ng Friday, overnight po, dumalo din po ako yon. Talagang hiniyak ko po sa mahal na Panginoon na ako'y kahabagan niya. Nagsumamo, humingi po ng kapatawaran ko naman po ang aking pagkukulang, mahal na Panginoon. Patawarin mo po ako, andyan po yung pananikip ng aking dibdib, andyan pa rin po. Subalit natapos na po ang ating banal na gawain, andyan po, ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon Hallelujah. Diyos. Andyan din po nung mga 2 weeks ago din po, araw po ng Wednesday naman po yan. Talaga po yung grabe pong pananakit ng tiyan. At grabe po, hindi ko po alam kung yung pananakit ko, grabe po, yung hindi po talagang halos hindi po ako makalakad. Pero pinilit ko po, dumalaw din po ako na araw po ng Wednesday, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoong Hesus na alam ko po, ikaw ang magpapagaling sa aking pananakit ng tiyan. Halos nahihirapan na po ako sa pananakit ng aking tiyan. At natapos na naman po ang ating banal na gawain, nagsumamo. Andyan po, unti-unti din po ako pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Thank you so Hesus. much, Kaya Jesus. ako po nagpupuri, nagpapasalamat. At nagpapasalamat po sa kalakasang kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po yung pag-iingat at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buong sambahayan, sa pagpapala niya po sa amin, sa pang-araw-araw po. Andyan po na patuloy na kami po'y pinag-iingatan, pinuprovide po ang aming mga pangailangan sa pang-araw-araw, bagamat andyan po talagang kami walang trabaho ng aking beloved husband. Andyan po talagang ang habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy niyang hinihipo at pinuprovide ng aming pangangailangan. Kaya
Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, magmula sa pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalapatuloy ating pong Blaster Percy Benitez. Salamat sa ating pinakamalapay noon sa pagpapagaling po sa karamdaman nating mga kapatid po asma mga minamahal. At gayon din po mga kanilang nabanggit mga minamahal talagang sa mga biglaan mga minamahal. Hindi natin inasahan mga sitwasyon tulad nung sabi nung panikip ng kailang dibdib mga minamahal. Talagang napakapalad natin na meron tayong Diyos mga minamahal na matatawagan mga minamahal. Amen. Na bagamat yung ating kalagayan ay maaring hindi biro mga minamahal, tayo ay nahirapan, tayo nasaktan mga minamahal, ay alam natin mga minamahal na meron yung ating Diyos mga minamahal na ating kinakatagpo Miyerkules, Biyernes sa Linggo mga minamahal ay Diyos na hindi mapagpabaya mga minamahal. Amen. Diyos mga minamahal na talagang handang sumaklolo mga minamahal at tumugon magligtas sa ating mga minamahal. Amen. Yan ang ating talagang pagkakilala mga minamahal na talagang pinatunayan na ating minamahal ginagal na Evangelist Pastor Wildes Salmeda and Assistant Pastor Lynn Salmeda mga minamahal na yung ating Diyos mga minamahal ay hindi Diyos-Diyosan mga minamahal. Amen. Ang ating pinakamahal pa Jesus ay buhay na Diyos, makapangyarihan na Diyos, may magagawa sa ating buhay. Palakpakan natin ang ating malapay noon at magsabi ng Praise the Lord! Amen? Kaya ito ang dahilan, mga minamahal, kung bakit gayon na lamang mga minamahal ang mga Kristiyano dito sa Jesus Mercusid, mga minamahal ay bumabalik-balik mga minamahal. Amen? Dumadalong Miyerkules, Biyernes, mga minamahal at Linggo dahil upang pasalamatan at luwalhatian ng malapay noon sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay, mga minamahal. Wala tayong sapat na nasalapi ang mga bagay, mga minamahal, upang matumbasan ang kabutihan ng malapay noon. Ang tanging nating nagagawa, mga minamahal, amen, na kinalugdan ng malapay noon, yung ating pagsumikap, mga minamahal, na mapapurihan siya, mga minamahal, luwalhatiin at sambahin, pasalamatan, mga minamahal. Palakpakan natin ating malapay noon, alam magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tayo po tuloy-tuloy na mga minamahal. Atin na pong ibinibigay ang buong pakatan sa ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Atin pong pakinggan kung paano rin po pinagpala ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. At habang sila po mga minamahal naghahanda, isa-isa po muna nating tawagin mga minamahal o banggitin yung mga nakahanay pa po dito mga minamahal upang sila rin po ay makapaghanda mga minamahal. Ating pong beloved Sister Johnlyn Milan, beloved Sister Hannah Villaruz, at beloved Sister Nida Bakuyag. Sa ating po mga beloved brothers mga minamahal, ating po beloved brother John Carlo Rosario, and beloved brother Peddy Castillo. Sila lamang po mga minamahal ang nakahanay po dito mga minamahal upang magpahayag ng kanilang upang sila ay magpasalamat sa ating malapay noon, magpatuto sa ating malapay noon. Amen? At kung handa na po, isa na po natin palapakan ng ating malapay noon. Amen. Lahat ng patuloy na gagalang na makapakinig ng mga buhay pinapalpato, magsabi ng Praise the Lord! Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong sa ating beloved elder brother Alvin Reyes. Atin po pakinggan kung paano po sila pinapala ating malapay noon. Maghanda atin pong beloved sister Johnny Lynn Milan. Amen. Praise the Lord. Puri po ating pinakamalapay Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako po nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating pong inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, at sa lahat po ng mga minamahal na mga bisita na sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako po lubos nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat ng mga pagpapala, biyaya na pinagkakaloob sa akin, sa amin, sa aking mga minamahal sa buhay. At maging sa mga pagsubok man, aking pong pinagpapasalamat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Muli, aking pong ibahagi, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na ginawa sa buhay ng inyong abang lingkod. Dati-rati po, mga minamahal, ako po ay punong-puno ng bisyo,
talamak sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit ng marijuana, at miyembro din po ng fraternity noon, mga minamahal. At talagang sakit sa ulo ng magulang, mga minamahal, sapagkat mas marami pa akong oras sa barkada at halos hindi na po ako umuwi ng bahay. Kung umuwi man ako ng bahay, mga minamahal, sigurado lasing ang inyong abang lingkod, mga minamahal. So balit napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat, mga minamahal, hallelujah. Ako po'y kinahabagan na ating pong pinakamamahal na Panginoon na ginamit po yung aking pong beloved wife upang ako po ay makakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang buhay po ng ibang lingkod ay lubos na binago po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At muli, mga minamahal, hallelujah, sariwain ko rin po, mga minamahal, ang patuloy na pag-iingat, hallelujah, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Minsan, mga minamahal, nung yung aming anak, mga minamahal, ay naiwan doon sa kanyang mga tito at tita, at hapon ay amin po silang susunduin, mga minamahal. Hindi po namin alam, mga minamahal, yung kanyang mga tito, mga minamahal, ay nagiinuman, mga minamahal. At hindi na po kami pumasok sa loob, kundi hinintay na lamang po namin yung aming anak na lumabas doon po sa kalsada upang sunduin po namin, mga minamahal. So balit, mga minamahal, ito po pala ay dinamdam ng kanilang mga tito, mga minamahal. Sabi, bakit hindi kayo pumasok para kayong, sabi nila sa amin, mga minamahal, parang binastos daw po namin sila, mga minamahal. Sabi po namin, mga minamahal, nagmamadali po kami at alam naman, mga minamahal, na bilang isang Kristiyano, mga minamahal, binago tayo ng ating dakilang Diyos at hindi na po tayo nakikipag-inuman. Gusto nila, kahit siguro, mga minamahal, uminom ng konti, mag-shot bilang pakikisama, yun naman talaga ang kalalabasan, mga minamahal. So balit, mga minamahal, kabagan natin dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ay naghintay kami sa labas, mga minamahal. Nung dumating yung aming mga anak, mga minamahal, ay sumunod po pala yung kanyang tito, mga minamahal, lasing, mga minamahal, at talagang nanlilisik yung mata, mapulang-mapula, mga minamahal. At lango din po, mga minamahal, sa gumagamit din po ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal. Nung paparating, mga minamahal, talagang kinumpronta kami, mga minamahal, at naghahanap ng bagay na matigas na ipangpupukpok sa akin, mga minamahal. Subalit, ang ginawa ng inyong abang lingkod, mga minamahal, itinaas ko po yung aking dalawang kamay, nanalangin sa ating pong pinakamamalaking Jesus, at sabay sigaw ng malakas na, Hallelujah! Praise the Lord! Pagsigaw po ng malakas na Hallelujah! Praise the Lord, mga minamahal, yung lasing na tito nila, mga minamahal, nalango sa alak at pinagbabawal na gamot, biglang nahimasmasan, mga minamahal. Praise the Lord! Amen. Sa kabagan na ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat ayaw kaming paalisin, hinaharang yung aming daan, mga minamahal. Subalit pagsigaw ng malakas na Hallelujah, Praise the Lord, mga minamahal, na itunuturo sa atin ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, talagang ang sabi niya, mga minamahal, nung siya'y nahimasmasan, sige, pwede na kayong umalis. Praise the Lord, amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At minsan pa, mga minamahal, hallelujah, habang pauwi, galing gawain natin dakilang Diyos. Sunday po yan, mga minamahal. At nagabihan, sapagkat meron po tayong meeting sa araw na yan, mga minamahal, mga beloved choir, beloved elders, beloved pastoral workers, may mga meeting. Amen. At sa aming pag-uwi, mga minamahal, hallelujah, sakay po, 4 kami doon sa motor na single, mga minamahal. Sakay namin yung 2 anak namin, mga minamahal. Pag-uwi po namin, mga minamahal, meron kaming nakasalubong na isang naka-tricycle, lasing na lasing po, mga minamahal. Sa sobrang kalasingan, mga minamahal, napunta sa gilid ng kalsada, hindi po niya nakita yung isang malaking putol na kahoy, mga minamahal, nasagasaan po ng sidecar niya. At nung nasagasaan po ng sidecar niya, mga minamahal, biglang umangat yung sidecar. Pag-angat ng sidecar, nahulog po yung driver, mga minamahal, sa kanyang kinaupuan. Subalit, nakabitin pa rin, nakahawak po yung kanyang kamay sa manubela, mga minamahal. At yung driver, mga minamahal, talagang hinihila
hinihila nung kanyang sariling tricycle, mga minamahal. Sapagkat hinihila siya, mga minamahal, hindi niya nahawak yung control doon sa kanyang tricycle, mga minamahal. At kami din po, mga minamahal, hallelujah, magkasalubong. At nakita po namin, mga minamahal, nakita niyo abang lingkod, mga minamahal, hallelujah, na talagang sasalpukin na po kami, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, yung aking beloved wife, biglang sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Lord, amen. Itinuro ng ating dearly beloved parents in the Lord. Pagsigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, himala ng ating dakilang Diyos. Umiwas bigla, mga minamahal. Praise the Umiwas Lord, bigla amen. yung tricycle, mga minamahal. Napuntas doon sa gilid, mga minamahal, ng kalsada. At sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, maging yung tricycle, yung driver ng tricycle na yan, na lasing, mga minamahal. Pagtingin namin, himala ng malapi noon, niligtas din po siya ng ating Praise the Lord, pinakamamahal na amen, precious, hallelujah. mga minamahal. At grabe, mga minamahal, grabing kabutihan ng ating pong pinakamamahal na pensos. Kahit ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na pensos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay nga po, mga minamahal, talagang susubukin talaga ng diablo yung ating pong mga pagtitimpi, yung ating pong mga patutuo. Kasi pag pinagsisigawan natin, ako'y binago ng Diyos, ganon. So talagang susubukin talaga tayo, mga minamahal. At kung totoo ba talagang binago tayo, mga minamahal. Amen. At yan ang katunayan, mga minamahal. Sabi nga ng 2 Corinthians 5:17, ang sino mang na kay Kristo, siya na po'y bagong nilalang. Lahat ng mga dating bagay ay pawang nagsilipas na. Lahat ginawang para mga bago. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa tangkad ng ating mahal na kapatid, malakas sumuntok yan. Miyembro pa ng fraternity. Kung hindi binago yan ang ating mahal na Panginoon, ewan ko na lang. Amen? Ngunit mapapalad tayo, mga minamahal. Bagamat sometimes nasasaktan tayo at napapahiya. Pero ang importante, mga minamahal, nagaganap natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. Magdamagang pananalangin po ito, mga minamahal. At kaya nakikita niyo, mga minamahal, ito'y talagang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Marami pong may leukemia, may high blood. Sabi ng doktor, huwag ka magpuyat. Pero kapag sila po, mga minamahal, mga kapatid natin dumadalo, lalo silang pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang patunay ng mga kapag inuna natin ang ating Diyos. Sabi nga, sa ating unahin ng ating mahal na Panginoon at ang kanyang makatwiran, ay talagang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa atin ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yun, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napagbait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at atin na po binibigay ang pagkakato sa ating mga kapatid, ating beloved sister Johnny Lynn Milan sa kanyang pasasalamat. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ay isa sa kinahabagan ng mahal na Panginoon upang aking maipahayag sa umagang ito ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon,
Dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Bata pa lamang po ako noon mga minamahal, lagi po ako sa ospital kasi po mayroon po akong sakit sa baga. Nandyan po na ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na nadagdagan pa ng maraming karamdaman ng aking sakit sa baga, katulad po ng almoranas, tonsillitis, back pain, mayroon din po akong masakitin na ulo, at mayroon din po akong UTI mga minamahal. Andyan po na nagkaroon din po ako ng pananakit po ng sikmura mga minamahal, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga at nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin. Ako po ay na-invite po na dumalo sa gawain ito at hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal na sumama po sa kanya. Taong 1997 mga minamahal, buwan po ng December, nung ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lahat po ng aking mga karamdaman na mga minamahal ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako po ay dumalo po ng araw po ng Miyerkules mga minamahal, sinundo po ng aking beloved husband ng aking mga anak, yung pong dalawa ko pong anak mga minamahal, si Sister Jamil at si Brother James mga minamahal, sa isang eskwelahan mga minamahal. Elementary pa lamang po sila noon mga minamahal. Hindi po inaasahan po ng aking beloved husband mga minamahal na mayroon po palang bato na nakaharang po sa kanilang dadaanan mga minamahal, nakasakay po ang aking mga anak mga minamahal. At yung pong kanilang sasakyan mga minamahal, dala po ng aking beloved husband na aming tricycle mga minamahal, yung po ay tumaob mga minamahal. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nandyan po na pinag-ingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon na sa kahabagan po ng malapis, hindi po sila hindi po mga minamahal nagkaroon ng sugat man maminamahal. Sila po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At gayon din po maminamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po noon ng laman na natuto rin po akong uminom mga minamahal. Kung saan-saan po ako noon nakikipag-inuman, nandyan din po natuto rin po ako magsugal at tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, nung ako po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the At Lord. niya po ang aking buhay mga minamahal. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya din po sa akin mga minamahal. Nung time po na ako po ay nagluto mga minamahal, ako po ay nagprito at nung inilagay ko po yung isda mga minamahal sa kawali mga minamahal, yung po ay biglang nagliyap mga minamahal. At dahil po sa aking katarantahan mga minamahal, binuhusan ko po yun ng tubig mga minamahal. Kaya bigla pong lumaki po yung apoy mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandyan po na pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus the Lord, ng time na amen. yun mga minamahal. Nagulat po yung aming kapitbahay mga minamahal kasi po bigla pong lumiyab po yung apoy na hanggang po sa bubungan po namin mga minamahal. Subalit nandyan po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po ay kanyang pinag-ingatan po mga Praise minamahal. the Lord, amen. Gayon din po Hallelujah. pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil dati-rati mga minamahal, nung time po na ako po ay hindi na nakakadalo sa ating banal na gawain, maminamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman, maminamahal. Yan po ay naging paalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa puso, mga minamahal. Hirap na hirap po ako nun, maminamahal, halos hindi ako makahinga. Mabilis po ang pagtibok po ng aking puso at nadagdagan po ng ibang karamdaman ng aking sakit sa puso, mga minamahal. Nandyan po na nagkaroon ako ng lamig sa buong katawan at tumaas po ang aking blood pressure, maminamahal. Noong time na yun, maminamahal, nandun po ako sa probinsya, nasa probinsya po namin ako, maminamahal. At nung sinumpong po ako ng karamdaman ko po na sakit sa puso, maminamahal, tumawag po ako dito sa ating pastoral house, maminamahal, at nakausap ko po ang ating isang beloved pastoral workers, maminamahal, at ako po ay nagpa-back up prayer po, maminamahal, at nag-inadvisean po ako, maminamahal, na ako po ay magsisi, mga minamahal. Dahil nga po sa hindi na nga po ako nakakadalo noon sa ating banal na gawain, mga minamahal. Sabi ko po sa aking mahal na ama na dalhin niya po ako sa ospital dahil hindi ko na po talaga kaya po yung aking nararamdaman, mga minamahal. Ngunit nung ginamot po ako doon, mga minamahal, sa isang ospital, hindi po ako gumaling doon.
bagus lalo pong lumala po yung aking karamdaman. At the time po na tumawag po sa akin ang aking beloved husband, sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iuwi na po niya ako dito sa Pangasinan kasi dito nga po kami naninirahan, mga minamahal. Alam niyo, pinamahal, nung dinalangan niya na po ako dito sa Pangasinan, mga minamahal, dumating po yung punto, mga minamahal, na hindi na po ako talaga makakain, hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Ang ginagawa ko lamang po sa aming bahay, mga minamahal, lagi po ako nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, nagsusumamo sa Kanya na pagalingin na niya po ako sa aking karamdaman, mga minamahal. At nangako po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, Mahal na Panginoong Isus, babalik na po ako sa iyo. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kapag po tayo, mga minamahal, ay talagang nawalay po sa kanyang piling, mga minamahal, nandyan po ang mahal na Jesus na tayo ay kanyang bibigyan ng paalala na patunay po talaga na tayo mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ayaw po niya tayong mawali po sa kanyang piling. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung ako po ay humingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpakumbaba po sa kanya, mga minamahal. Lagi po ako nag-i-stay at nag-aayuno po, mga minamahal, sa kahabagan po naman na Panginoon Jesus. Ang aking pong mga karamdaman na sakit po sa puso, high blood at lamig po sa buong katawan, mga minamahal. Sa una't panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, yan po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ako po ay kinahabagan po naman na Panginoon Jesus na hanggang po, sa mga oras na ito, mga minamahal, 2004, minamahal, hanggang sa mga oras na ito, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang banalabasan bilang mga awit, mga minamahal. Kaya papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuan na yan. At talagang grabe mag-ingat ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po, mga minamahal, nakita nyo, masusunog na. Amen. At kapag walang Diyos na nag-iingat, talagang mapapahamag talaga tayo. Recently, I don't know kung kahapon, sunog na naman ng ang tindahan ng basista. Amen. So, ibig sabihin, talagang makikita natin na yung danger ay nandyan sa paligid-ligid lang. Amen? Kaya't napakahalaga na tayo parating manalangin, magpakainit, mga minamahal. Amen? Kita nyo yung mga mensahe natin noong nakaraang linggo, grabe, yung talagang judgment day, talagang yung Great Tribulation. Napakahalaga nun. Dapat alalahanin natin ang bagay na yun, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kung makikita nyo sa mga Facebook, yung nangyari sa Tondo, Barangay 123 yata yun, mga minamahal. Nasunog lahat ng kapitbahay. Buong yung squatter area. Pero I don't know kung banal na gawain natin yun, mga minamahal, o kapatiran natin na, pero nakita ko may mga logo at saka may mga instruments eh. So alam mo, ang pagkakalam ko, Bible study, ginaganap yun, mga minamahal. Kung makikita nyo, mga minamahal, sunog lahat ha. Pero yung kung saan ginaganap ang ating banal na gawain, pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Amen. So, those are the things, mga minamahal, makita natin ang kapangyarihan ng Diyos. At masasabi natin talagang kapuri-puri ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. First of all, pinagtas na pagpupuri, pagluhati, paparangal ay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Praise the Lord, amen. Ako ay napapapo ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapapo ng isang magpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay napupuri ipapasalamat sa ating pinakalapang Isus po na ako ay nagbigyang muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay upang pasalamatan ang ating pinakamahal pang Isus. Ako ay napupuri ipapasalamat sa ating pinakalapang Isus po na way back March 2021. Ako po ay
nakaranas ng trangkaso, 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po'y nanghihina ng hilo na minamahal niya po na ako'y nagdesisyon na magpahilot po sa manghilot ko may pila ba o wala. Yung aking likod minamahal niya po na pagtapos po ng panghilot minamahal niya po na yung aking likod minamahal may pilay po yan minamahal niya po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days niya po na sabi ko sa sarili ko minamahal niya po na sabi ng Panginoon minamahal niya bumalik po ako sa pagdadalo minamahal niya. Ako po'y bumalik ng April 4, 21. Usa po yan ako'y nagsisi na pupuri sa ating pinakamahal Panginoon niya po na after preaching and layas yung aking trangkaso na 10 days tampong pinagaling ng pinakamahal Praise Panginoon. the Lord, amen. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangating pinakamahal Panginoon niya pong aking pilay po sa akin istam pong pinagaling ng pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay yan po na lubos-lubos ka pinapasalatan sa ating pinakamahal Panginoon sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri papasalatan sa ating pinakamahal Panginoon niya po na sa patuloy na pagpapabay ng aming pangailangan sa pang-araw-araw, pagpapabay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral niya po na sa patuloy na pag-iingat po sa akin hanggang sa aking mga beloved mga kuya sa kanilang mga trabaho. Ako din po ay napupuri po sa typical pa sa hindi nga pinapabayaan hanggang sa aking pag-aaral. Pagamat di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagaan bilang mga kaya hanggang dito ang lamang po, ang ko pa rin pasasalamat ay sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo mga minamahal at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Parang magising talaga tayo mga minamahal sapagat tayo na po yung papalapit na sa napakahalagang bahagi ang pagkikinig ng salita ng Diyos. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the son of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the son of the Lord, and the city of the great King. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme to our eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows Jesus is coming soon, so very soon. There was a crowd gathered round from all over the town again to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like the roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. Glory! It's blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again, for the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He requested the power. Under the bars of darkness, underneath my feet. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At atin na pong binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid. Ating beloved sister Hannah Villaruz sa kanyang pasalamat. At siya po'y sundan ng ating beloved brother Peddy Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord. Po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang at akin na rin pong inaalala ang mga
banal na turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, gayon na rin po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida Children, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot na po ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa pagkakataon pong ito na ipinagkalob niyo po sa akin. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na po Jesus sa panibagong buhay na ipinagkaloob niyo po sa amin na siyang nagagamit sa mga oras na ito. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na po Jesus sa lagi niyo po pagpaprovide ng aming daily needs, sa pagbibigay po ng blessings na hindi man po namin ninanais o hinihingi ay dyan po na kanya pong pinagkakaloob. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi-lagi niya pong pag-iingat mula sa aming tahanan hanggang sa amin pong pag-alis. Gayun na rin po sa pagpunta namin sa bahay sa bayan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pagbibigay sa aming magkakapatid. Gayun rin po sa aming buong sambayan ng kalakasan. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi-lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong sambahayan na siya pong nagagamit namin. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat ay kasama po ng aking mga kapatid. Andyan po na kami po kanyang kinahabagan at minarapat na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala, sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamata sa pagpupuri, pagdalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan at ang talagang pagpapala ng Diyos kapag tayo po mga minamalay trying our best na talagang ating pong masaliksik at mahanap ang kanyang banal na kalooban. Mga minamahal, sabi nga, lahat ng taong lumalapit, kailanman hindi tinataboy ng ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay may napangailangan, kumatok ka at ikaw ay bubuksan. Sabi ng banal na kasulatan, Amen. Humingi ka at ikaw ay bibigyan. Ang Diyos is parating handa para tugunin tayo sa ating po mga pangailangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ito na po, ating mga kapatid, ating beloved brother Peddy Castillo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng huling magbigay pasasalamat ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. We give the highest praise, glory, and honor to our beloved Savior, Jesus Christ. We give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor, beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Britain and visitors. Po ay nagpapabot po ng madaling araw na po mga minamahal. Po ay napapasalamat po dahil na po kayo napapilang sa Jesus Miracle Crusade bilang mga awit. Papasalamat ako sa pinakamahal ng Panginoon, aking pinupuri. Niluluwala nang makilala ko ang atong gawain ito nang ako po ay na kasumpong na sa TV program pa sa social media. Diyan ko po nakilala itong gawain ito dahil hindi ko alam na may gawain po dito kasi hindi ako lumalabas sa bahay kaya hindi ko na alam na nalaman ko na lang po sa pag-FB, Facebook, YouTube. Kaya pasalamat ako sa mga Panginoon dahil nga po ako ay nakatungtong dito bilang membro ng Jesus Miracle Crusade. Pasalamat po ako sa lahat po ng biyayang pagpapalang binibigyan ng mga Panginoon sa patuloy niyang
nilaan sa lahat po ng biyayang na binibigyan ng mga Panginoon sa ng kalakasan, karoon ng kagalingan at physical na pangangatawan. Napapasalamat ako sa mga Panginoon sa lahat na po na binibigay na biyaya sa akin. Sa dati nga po ay dahil dati po ay ko ay may bisyo pa na dahil ako manginginom po ng alak, tapos nga po taglay ko din yung mga matinding karamdaman na mapigatin na karamdaman na mga masasakit na mga karamdaman po. Dati ko ang masakitin, kaya pasalamat ako na pinagaling ako sa karamdaman na trangkaso, sa lamig, sa mga pilay ng katawan. Dahil nga po dati na ako ay nahulog po sa puno po ng kaimito, ano po ay nang wala pang COVID po ay ako ay umakyat po ng kaimito, nahulog po ako na tataas po naman, mataas po yun, kaya napilayan po ako. Pasalamat ako dahil nga po hindi ko na iniinda yung pilay na po yun kasi pag nalalamigan po kasi masakit po yung likod ko, kaya papasalamat ako dahil nga po doon nga po napapasalamat ako sa kagalingan po. Tapos yung nga po dati iniiwasan ko dati uminom ng malamig na tubig kasi pag iminom ako ng tubig ay parang ako na sinisipon, kaya ngayon na kaya ko na kahit uminom ng tubig na malamig. Dati po din aking pinapanligo din na nilalaga ko pa din yan kasi pag ako pa ay maliligo ng malamig para po kasi sinisipon na para na ako makakasakit, kaya papasalamat ka nga ako, pinagaling ako ng malampay na nun. Nga po. Para salamat ako dahil nga po tinuruan ako ng kabanalan at utong pag-iisip, disiplina. Papasalamat po ako sa katinoan na binibigay na ako ay binigyan ng kaunawaan sa lahat-lahat po. Kaya ang lahat po ng papuri, pagsamba, pagluwat at patikila sa ating pinakamamayang Diyos. Papasalamat ko sa physical, material at higit po sa spiritual. Ang ganda lang po sa papasalamat po ang Jesus niya po, Alapostol. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong bigyan pong magkataon ng huling magpasalamat ang ating pong mga kapatid, beloved Nanay Nida Bakuyag. Direct to the point na lamang po sapagkat atin na pong pinaganda ating mga minamalang mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Dobling paggalang at pagbati po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus, at di natin malilimutan ng mga turot aral ng ating kagalang-galang na mahal na Pastor Will Estrada Almeda at sa kanilang beloved Assistant Pastor Linas Almeda at sa lahat ng mga beloved preachers, workers, at sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus dahil nakilala ko po siya sa gawain ito po, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus na dahil sa karamdaman ng aking beloved kong anak na siya'y may karamdaman na galis sa kanyang buong katawan. Nung ako po'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamal na Panginoong Yesus, ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis, ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus na
nandyan po na sa pagbabago ng aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Na tunay nga po na nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil dati-rati rin po mga minamahal ay hindi rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband noon po mga minamahal. Nandyan din po ang mga pagbabago rin po ng aming buhay. Kaya ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at gayon din po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na dati pong mga minamahal, nandyan po na grabe rin po akong magmura po mga minamahal. Subalit, nung ako pinakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na dyan po mga minamahal, ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Hanggang Lord. dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga buhay na patuto. At atin na pong pinaganda ating mga minamahal na mga awit. Habang sila naghanday, tayo muna tumayo. Awitan natin muli ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and in the right spirit. Even praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, O God, and in the right spirit. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and my spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen.
Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Puri ka man na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. God is so good. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Sabi ng awitin, Christ is enough for me. Sapat na si Kristo sa ating buhay. If you sing that from your heart, imposibleng hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Sa oras nito, mga minamahal, ipabot natin sa Diyos ang ating taus-puso pagpapasalamat. Tayo na di dumalangin. Huwag niyong hayaang matapos ang ating banal na gawain, hindi man lang madamang banal na presensya. Siya ang ating selyo ng ating kaligtasan. Let us pray. Heavenly Father, talastas mo bawat puso na yung mga anak sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Wala kaming nais kundi papurihan ka, pasalamatan sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. Ano man nakikita mo sa aming buhay na di kaya sa aming pagkakamali, aming nagawa pagkakasala sa iyo. Sa pandalangin namin ginagamit na malapagay sa Estrada Almeida, ang pumami naman ang mga magagawa. Humihingi kami ng kapatawaran, mapagka sa bawat isa sa aming malapay noon. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Sa huling awitin, pagpalain mo ito malapay noon. At lahat ng demonyong hadlang aming sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Kasabi, Jesus' name. Amen and praise the Lord.
Praise Amen. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na mapupuri. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa aming daraan ng himaliya, magtisuntay kami sa aming sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kahilingan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng Praise the Lord. Hallelujah. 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 paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na Hallelujah. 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 kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na Uli ikaw ang Panginoon. Hallelujah. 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 paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, brother. Yayan natin ng mo. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal.
Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabustog sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating malapayan. Muling pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, my beloved choir. At tunay nga po mga minamahal, napakabait ang Diyos. Amen. God is so good. Amen. At ayan po mga minamahal ang tinatamasa ng mga anak ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. That every time we worship our God, God dwelleth in the midst of us. Ating po mga kalagitnaan, mga minamahal, nandyan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Muli, isang magandang umaga aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po ay pong welcome sa ating pong overnight prayer. Magdamagang panalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. And we give you honor and respect sa ating beloved family, ng ating pong beloved parents in the Lord. And of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, ating beloved elders, kasama natin yun, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig sa pagpapaliwanag ng pagbibigay, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Dito mga minamahal sa aklat ng Deuteronomio, ang kabanata 28, talata 12 hanggang 13. Sabi niya, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kaniyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan, at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa, at ikaw ay hindi hihiram. At gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim kung iyong diringgin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Nakita niyo yung napakagandang pangakong yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sinasabi ng ating Diyos, mga minamahal, if my people, kung ang mga anak ko lang, sabi niya, ay magiging pagkatapos nilang mapakinggan, ay susundin at gagawin nila ang aking iniutos. Napakaganda mapangako. Sabi, bubuksan ng Diyos ang kanyang mabuting kayamanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pag sinabing mabuting kayamanan ng ating mahal na Panginoon, talagang immeasurable wealth. Yan ang mga minamahal. Amen? At ang sabi niya, pati ang langit, kaya niyang bubuksan mga minamahal. At ibibigay ang ulan sa kapanahunan upang pagpalain yung ating mga gawa. Nakita niyo mga minamahal ng ating mga kamay, gawa ng ating mga kamay. Bagamat summer na summer, pero buhay na buhay yung ating mga itinanim,
yung ating mga hayupan, pinag-iingatan. Amen? Kung tayo po'y matapat, kung tayo po mga minamahal ay gumaganap at sinusunod natin ang utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya mga minamahal, ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at hindi ka hihiram. Kita niyo mga minamahal, maraming Kristiyano mga minamahal, bago dumating dito, baon sa utang. Pero ngayon mga minamahal, pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Ito lang, makita niyo pagkakaiba talaga kapag tayo po mga minamahal ay sumusunod sa at nagtitiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan mga minamahal talagang dati-dati di makalabas ng bahay dahil sa hiyang-hiya. Pero noong sila po mga minamahal nagtapat, patuloy na nagtapat, amen? Ay sila po mga minamahal sabi, hindi ka hihiram, ikaw ang magpapahiram. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ibig sabihin, you will shine out in everything that you do. Lalabas ang kapurihan ng mahal na Panginoon na talagang ay yung dinadakila ang Diyos parati mo, minamahal. Kapag ikaw ay talagang nagtapat, isang matapat na anak ng Diyos. At ang sabi niya, ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapa sa ilalim. Dito sa atin sa probinsya, meron tayong tinatawag na gawat. Amen. Na ay sa oras na yan, ay sa panahon na yan, o buwan na yan, ay gawat, mahirap ang pera. Pero pag ikaw ay matapat na Kristiyano, wala iyang gawat. Amen. Bakit mo minamahal? Sabi nila, ang gulong ng buhay ay kung minsan nasa ibabaw, kung minsan nasa ilalim. Yan ay sa hindi Kristiyano. Pero ang sinasabi ng Kristiyano, mga minamahal, para sa Kristiyano na matapat, sabi niya, ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? So nakikita niyo mga minamahal, the provision of our God. Makikita mo kaliwat kanan, sila po mga minamahal na mong problema sa kung saan sila kukuha ng kanilang mga pagpapala. Pero ang Kristiyano, panatag na panatag. Walang masabing napakaraming pera sa bangko yan. Amen? But every need, bawat pangangailangan ng anak ng Diyos, ipinoprovide ng ating mahal na Panginoon. In so many ways, hindi sa kaparaanan na alam ng tao. Maaring may mga bagay na akala mo, bakit dumating sa akin ito? Nagtataka tayo mga minamahal. Your thoughts is not the same as the thought of our God. Ang iyong pag-iisip ay di katulad ng pag-iisip ng Diyos. Ang iyong kaparaanan di katulad ng kaparaanan ng Panginoon. Amen? Kung sa tao, mga minamahal, para sa masabing siya po mga minamahal makalaya sa kanyang pagkakautang ay kailangan tumaya siya sa kung anong sugal-sugal yan mga minamahal. Hindi ganoon ang Diyos. Amen. Hindi mo kailangan magkaroon ng napakaraming pera para mabayaran mo ang utang mo. God can touch the heart. Kaya niyang ipuin ang puso ng iyong pinagkakautangan. Sasabihin niya, o sige, wala ka ng utang. Bakit? Diyos mo makapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mangyayari yan kung tayo po ay matapat na Kristiyano. Kung tayo po mga minamahal ay with or without the eyes of people looking at us, walang nakakakita sa iyo, patuloy mo pa rin ginaganap ang iyong pagtatapat sa mahal na Panginoon. Sometimes kasi ang Kristiyano, kung minsan kung they want to ipandila ba, ay, bigay ako. Pero ang pagtatapat, mga minamahal, ay ginagawa yan hindi lang sa mata ng maraming tao, kundi much more kapag walang nakatingin sa iyo at ginanap mo pa rin yan, may kapurihan at may pagpapala ka na handa ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, aklat ng Deuteronomy 30:11-14, sabi niya, sapagkat ang utos na ito na aking niutos sa iyo sa araw na ito ay hindi totoong mabigat sa iyo ni malayo. So, hindi totoong pabigat ng mga Kristiyano. Ano ba yan? Hingi ng hingi si Brother Joben. Si Brother Buboy, hingi ng hingi. Para minsan noon, may mga narinig pa tayo, mga winamatagang, kung minsan sasabihin na, ay, para may pinatago. Walang ganon, mga minamahal. Ang ginagawa natin, pagdating sa bandang na gawain, binabasa lang natin ang salita ng Diyos. Amen. Basahin niyo yan. Deuteronomy, Kabanata 30, talata 11-14. Pag binasa mo yan, at kung anong sinabi diyan, gusto mo ng pagpalain, gusto mo ng langit eh.
hindi mo pwedeng gusto mo ng langit pero gusto mo masunod. Hindi pwede. May kaparaan ng Diyos, may way, may kumbaga sa requirement ng mahal na Panginoon para ikaw ay talagang gumanap ng kanyang pagkalooban. At yan ay dapat sundin mo. Hindi pwedeng yung gusto mo masunod. Amen? Dahil kung kaya mo maging pagpapalain at pumunta ng langit na mag-isa mo, hindi mo na sana kailangan si Kristo. Hindi na sana nagkatawan tao mahal na Panginoon. Pero hindi kaya ng tao. Naganapin lahat yan. Kaya nagkatawan tao ang ating mahal na Panginoon. So kung anong nabasa natin, mga minamahal, ay hindi tayo dapat nasasaktan. Hindi tayo dapat sumasama ang loob doon sa mga nagbabasa ng kalooban ng mahal na Panginoon. At hindi naman ito ini-intertwine. Amen? Tagalog napakasimple. Amen? Na kapag ating ginawa ng mga bagay na ito, mga minamahal, ang sabi diyan, sapagkat ang utos na ito hindi mabigat sa iyo. Napakadali pala kung matapat kang Kristiyano. Amen? Magiging magaan lang sa iyo lahat. Even na pagbibigay ka sa pambagit ng dog, napakagaan yan. Bakit? Dahil pinagpala ka ng ating malamay. Ang katapatan ng tao ay hindi galing sa personal mo yan. Yan ay kaloob pa rin sa iyo ng Espiritu Santo. 9 fruits of the Holy Spirit, become faithful, matapat. Amen? Kasama dun. So kapag ikaw talaga puspos ka ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, hindi mo problema ang pagbibigay. Hindi mo problema ang kabanalan. Hindi mo problema ang paggawa, ganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. That is your natural. Natural mo yan dahil anak ka ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya hindi ka pinipilit, hindi ka napipilitan. Malayo pang banal na gawain, nakahanda na ang ibibigay mo sa mga Panginoon. Amen? At bawat pagtanggap mo ng pagpapala, automatic kasampung bagit handog, nakahiwalay yan. Bakit? Sapagkat, sabi ng Biblia, pagkatapos mo mapakinggan, dapat sinusunod at ginagawa yan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito, Malakias Kabanata 3, talatay 7, 8, 9. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo kong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Again, binasa lang natin yan sa salita ng Diyos. Nakikita nyo parati sinasabi diyan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Hindi niya sinabi ng mahal na pastor. Hindi. Sinabi ng Panginoon ng mga hukbo. Diyos na nagsabi nito, mga minamahal. Amen. Sino tayo na hihiwalay diyan? Sino tayo sasama ng loob? Instead na sumama ang loob natin, magtiwala tayo sa kanyang salita. Amen? Kung instead na tayo pong minamahal ay talagang magmaktol, ay sumunod ka na. Dahil kami na sumunod, mga pinagpala kami. Mas grabe pa ang buhay namin sa inyo noon, mga minamahal, nung kami una nakakilala. Pero tingnan nyo, mga minamahal, glory to God lang, ang kapurihan sa Diyos lang. Amen? Tingnan nyo pagkakaiba. Dahil hindi kami naglikat na kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Aming pinagtiwala ng pangako ng Diyos. Sometimes blur yan. Sometimes may mga hurdles, may mga obstacles na nangyayari para ating ganapin ang ating pagtatapat. Pero kapag pinanghawakan mo ang salita ng mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, mapapalad ang sinumang nagtitiwala sa mahal na Panginoon. Palawang po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Amen. The more na tayo po, mga minamahal, ay talagang kinikimkim natin yan para sa mahal na Panginoon. Dahil hindi yan natin The more na tayo po, mga minamahal, ay talagang nawawalan ng tsansa na pagpalain ng Diyos. Amen. So gaano man kaliit yan, o gaano man kalaki yan, ibigay mo yung kasampung bahagi tanto. Dahil yan ay sa ating malapay. Ano ba yung kasampung bahagi? Ay kasampung bahagi, tithes, 10%. Amen? At meron tayong tinatawag na handog. Ang sabi ng malapasura, another 10%. Kaya 10 plus 10. 10 yung tithes, 10%. Another 10% para sa yung handog. Kaya yun lang 20%. Pinaka-minimum yan. Pinaka-mababa. Pero nasa standard ng mahal na Panginoon. Amen? At kapag binigay mo yan, mga minamahal, for example, mga minamahal, 1,000 ang dumating sa iyo. Sweldo mo yan o bigay ng mahal mo sa buhay.
times 0.2. That is 200. Pinakababa yan. Mayroon kang 800, pero bigay mo sa mahal na Panginoon yung 200 mo. Eh, nakapulot ka ng 100. Sa hapon, nakapulot ka. Amen? 100. Automatic, ihiwalay mo kagad yung kasama bakit handog. Times 0.2 agad, 20 pesos. Idagdag mo doon sa unang 200 mo, mga minamahal. Amen? So, 220 na. Bago ka mag-Miyerkules, mga minamahal, ay may nagbigay sa iyo ng 10 piso. Times 0.2, 2 pesos. Ibig sabihin, 222. Yung 222, pinag-add-add mo yan, mga minamahal. Dadalin mo yan sa Miyerkules. Dadalo ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Sabi ng talatang 10. Lahat muna ng gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dapat gising na tayo, mga minamahal. Sabi diyan, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na Maugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen? Ang Diyos ay nagpapasubok. Subukin. Try me, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Na kapag ginawa mo yun, automatic yan dala ko, nagsasabi na eh. Ito na, gusto, nakaready na. Kaso kung minsan, ayaw mo kasing maniwala eh. Nakita niyo lahat ng mga miracles sa Biblia? Parating sinasabi naman na Panginoon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen? Tinan niyo yung mga nandun. Sinasabi parati, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. So napakahalaga yung pananampalataya sa salita ng Panginoon. Gustong-gusto mong bigay naman ng Panginoon, pero hindi niya may bigay. Bakit? Ang mga nakikinig, ang sabi ng Hebrew, walang pananampalataya sa kanyang mga napapakinggang salita. Kaya hindi nila pinakikinabangan ang salita ng Diyos. Pero sa mga taong nananampalataya, bagamat may takot, nandun ang takot sa tutulong. Tao lang tayo eh. Amen? Wala kang bigas, wala kang pamasahe, babayaran mo utang mo sa bayaran ng utang, daming babayarin. Amen? Kuryente, tubig, dami. Huwag kang matakot. Unahin mo ang mahal na Panginoon. Lahat ng bagay idaragdag sa iyo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The more na natatakot ka, the more na nawawalan ka. Amen. Pero kapag wala kang takot, sapagkat naniniwala ka, ang Diyos gagawa ng paraan, maya-maya mo minamahal, dumarating ang pagpapal, napakagaan. Bakit? Buong tiwala mo sa ating mahal na Panginoon. Nasubukan na namin yan, mga minamahal. Isinishare namin sa inyo. Para sa ganun, mga minamahal, kung paano kami pinagpala, pagpapalain din kayo ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hawakan na po natin, mga minamahal, sapagkat medyo gawal na po tayo sa oras. Hawakan na po natin yung ating po ikasampung bahagi at ang ating po mahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother June Amarang. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil natin po minamahal mangaral. Ating beloved preacher, Brother Buwinier. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Jobs, or beloved elder. Let us pray. O budigilan, papagpala namin Diyos sa malamig sa langit, namin napakabait. Pinakmamahal na Panginoon Jesus, walang hanggang pasasalamat. Amin palaging pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Ang kalusugan, kalakasan sa isang buhay naming hiram sa iyo. Ay yung paglangi sa bawat yugto at malagawaing sinasagawa, magmula pa po kagabi. Hanggang sa kasalukuyan, kami patuloy na nagpaparangal, lumuluwalhati, sumasamba, nagpapasalamat sa kagilagilalas na gawa sa aming buhay. Amang banal, salamat sa paglangis mo sa mga papuring awit, sa mga patutuo, ang awitin ng mga awit, higit sa lahat ang katapatan, yung mga nagpatuloy na sumusunod sa pagbibigay. Muli, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat na narito ay nanikluhod sa pangkalahatang panalangin amin dear beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Patawarin mo kami, linisin mo kami sa aming makarumihan. Langisan niyo po yung mga salita, pati na pabang lingkod sa ganakin wala pong magagawa. Habang kami sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, we bind the power of darkness, cast out and with the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal, at talagang ambilis umikot ng orasan. Alas 5 na po. Magandang umaga, maminamahal. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Nagbibigay galang po tayo sa ating beloved parents in the Lord, and we always remember and cherish the blessed memories of both of them, our dearly beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at lalong-lalo na sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang na talagang hindi tayo kinakaligtaan, sumusubaybay, nanonood, amen, amen. Yung inyong mga patotoo, talagang kanilang sinusubaybayan po yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating mga beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa nanonood ng ating live webcast sa YouTube at Facebook, higit sa lahat ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. 2 araw na lang, maminamahal, ngayon at bukas, hahatol na naman tayo ng ating iluluklok at ilalagay para mamamahala sa ating bansa. Kaya may kunting o may talagang kaugnayan ng ating pag-aaralan upang matuto tayo, maminamahal, na mamili ng may takot sa Diyos na ating pagkatiwalaan. Dito sa 1 Samuel chapter 16 verse 1 up to 13 at ating pong pamamagatan ang ating pag-aaralan, choosing a good leader. How God's children choose a good leader. Kinakailangan, maminamahal, ang sabi nga ng banal na kasulatan, unahin na natin pagbasa. Proverbs chapter 29 verse 2. Kindly. Medyo marami tayong babasahin, mga kapatid. Kindly lang, alerto po tayo. Atin munang gisingin ang ating mga natutulog na diwa. Sa Aklat ng Kawikaan, 29 talatang 2, kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito sa mga Kawikaan ng Kabanata 29, at ang talata po ay 2, ito mong sinasabi, pagka ang matuwid ay dumadami, ang bayan ay nagagalak. Ngunit pagka ang masama ay nagpupuno, ang bayan ay nagbubuntong hininga. Pagpalain na malapayan ka ng mga salita. Kayo po ba'y gising na maminamahal? Medyo ang ating pag-aralan ngayon, hindi naman nakakapokus ito doon lamang sa ating paghalal o di yung ating haharapin na hamon sa darating na Lunes, kundi kasama po itong spiritual na leaders, kindly. Sinabi rito, when the righteous are in authority,
the people rejoice. But when the wicked bear it roll, the people mourn. Sinabi rito, but the wicked bear it roll, the people mourn. Amen. Ano bang nangyari sa atin ngayon? Di po ba? Totoo ang salita ng Diyos. Amen. Amen. At patutungo na tayo doon sa kapahamakan kapag hindi natin maagapan. Kaya, panahon na, nararapat na ituro ito sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos na alam ang katotohanan. We have the Spirit of Christ. We have the Spirit of God. Amen. Na magtuturo sa atin na hindi tayo magkamali ng mga dapat nating ihahalal, ilalagay ng mga ngasiwa sa ating bansa, lalong-lalo na sa spiritual aspito. Dahil we are talking about two types of leaders, maminamahal. Hindi lamang po ito tumutukoy ng leaders na ating pong ihahalal sa Lunes, kung hindi pati spiritual. Nauna po ang spiritual dito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Two types of person na ating tinutukoy dito. Makikita mo ang pagkakaiba doon sa spiritual at sa mga tinatawag na natural. Yung mga leader natin na mula sa kapitan, yung mga kagawad, kapitan, hanggang pataas, hanggang presidente. Yan ay mga natural po yan. Yan po ay namamahala sa ating bansa. Ikakaiba po ang namamahala sa spiritual. Kaya kung inyo pong lahat ng nakapag-aral, lahat na nakakaalam, nakita niyo yung preamble, we, the sovereign Filipino people, naaalala po ninyo yan, yung preamble, nandiyan po yung separation of yung mga natural doon sa spiritual. So, doon pa lamang sa ating batas, talagang andun tayo maminamahal, tayo ang supreme, ang spiritual ang supreme. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya makinig kayong mainam para well-guided po tayo. Kinakailangan ituro ito ng mga nangangasiwa, magmula sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, ng mga beloved children, ng mga nangangasiwa sa ating iglesia, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat. Kaya yung ating mga live webcast viewers ngayon, makinig kayong mainam. Dito po sa 1 Samuel, chapter 16, verse 1 up to 13, makinig kayo dahil dito po magsisimula ang ating aralin. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, biblical reason, hallelujah, speaking on how we select, how we choose a godly leader. Kindly, praise the Lord. Dito po sa unang aklat ni Samuel, ang kabanata po ay 16 at ang talata po ay 1 hanggang 13, ito po sinasabi. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, hanggang kailan pananangisan mo si Saul, yamang aking itinakwil siya na maging hari sa Israel? Punuin mo ng langis ang iyong sungay at ikaw ay yumaon, susuguin kita kay Isay na Betlehemita sapagkat ako'y naglaan sa kanyang mga anak ng isang hari. At sinabi ni Samuel, paanong ako'y paruroon kung mabalitaan ni Saul ay kanyang papatayin ako? At sinabi ng Panginoon, magdala ka ng isang dumalagang baka at iyong sabihin, ako'y naparito upang maghain sa Panginoon. At tawagin mo si Isay sa paghahain at aking ituturo sa iyo kung ano ang iyong gagawin. At iyong papahiran sa akin yaon sa iyo'y aking sabihin. At ginawa ni Samuel ang sinalita ng Panginoon at naparoon sa Bethlehem at ang mga matanda sa bayan ay naparoon upang salubungin siya na nagsisipanginig at nagsabi, naparirito ka bang may kapayapaan? At kanyang sinabi, may kapayapaan, ako'y naparito upang maghain sa Panginoon. Magpakabanal kayo at sumama kayo sa akin sa paghahain. At pinagpagbanal niya si Isay at ang kanyang mga anak. At tinawag niya sila sa paghahain. At nangyari, nang sila'y dumating na siya'y tumingin kay Eliab at nagsabi, tunay na ang
pinahiran ng Panginoon ay nasa harap niya. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tignan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataasan, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao. Sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Nang magkagayoy, tinawag ni Isay si Abinadab at pinaran niya sa harap ni Samuel at kanyang sinabi, kahit ito man ay hindi pinili ng Panginoon. Nang magkagayoy, pinaraan ni Isay si Sama at kanyang sinabi, kahit ito man ay hindi pinili ng Panginoon, at pinaraan ni Isay ang 7 sa kanyang mga anak sa harap ni Samuel. At sinabi ni Samuel kay Isay, hindi pinili ng Panginoon ang mga ito. At sinabi ni Samuel kay Isay, narito ba ang iyong lahat na anak? At kanyang sinabi, natitira pa ang bunso, at narito siya'y nag-aalaga sa mga tupa. At sinabi ni Samuel kay Isay, ipasundo mo siya, sapagkat hindi tayo upo hanggang sa siya'y dumating dito. At siya'y nagsugo at sinundo siya roon. Siya nga'y may mapulang pisngi, may magandang bikas at mabuting anyo. At sinabi ng Panginoon, tumindig ka, pahiran mo siya ng langis, sapagkat ito nga sa 13, nang magkagayoy, kinuha ni Samuel ang sungay ng langis at pinahiran siya sa gitna ng kanyang mga kapatid. At ang Espiritu ng Panginoon ay makapangyarihan sumakay David. Mula sa araw na yaon hanggang sa haharapin, gayon bumangon si Samuel at napasarama. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita natin pong binasa. Say, ito mga minamahal, we are talking about how God choose a king. Amen. Amen. Gising po ba kayo? Atin pong binasa na dito sa tagpong ito, ginawang halimbawa ang patungkol sa pagpili ng hari. Amen. Amen. So, dito mga minamahal, may proseso. Sabi ng Panginoon kay Samuel, propeta, unang-una atin pong ikonsidera, isulat ninyo ito mga minamahal, kinakailangan all these things will be subjected to be considered. Sabi rito, mga minamahal, unang-una na ating nabasa dito ay propeta. Si Prophet Samuel, spiritual man, ang nakipag-ugnayan, nakipag-usap sa ating mahal na Panginoon, nakipagtalastasan kung sino po yung kanyang i-anoint na hari, king. Amen. Amen. Marami ngayon, marahil ay magtatanong, sino kayang isusulat ni Kuya ng mga beloved children para ating ihalal? Huwag muna tayo doon, atin munang alamin yung spiritual na estado. Dahil lahat yan ay ating pinipili, walang spiritual diyan. Mayroon man, nagpapanggap pa na siya na daw si Jesus Christ. Medyo iba po yun. Hindi po natin pwedeng i-consider yon. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Unang-unang minamahal, makita natin, propeta po si Samuel. Amen. Kailanman hindi magkamali dahil ang sabi nga minamahal ng ating mahal na Panginoon, dito pa lamang sa unang talata, I have provided me a king. Sinabi rito, among his sons, may 8 anak si GC. Isay sa Tagalog. Tatay ng 8 magkakapatid, pinili. Ngayon, ang dami nating pipiliin. Amen. Magmula sa senador, congressman, mayroon pang, ano yung isa? Yung isa lang? Yung isang pipiliin lang na, ano? Hindi. Congressman pa rin, pero isa lang sa buong. Yung ating inano natin, yung ating ibubuto. Party list. Party list. Pagkatapos, mayroon pa tayong pipiliing gobernur, vice governor, plus yung mga sangguniang bayan member, mula sa mayor, mga isbi nila, pagkatapos, maminamahal, mga city or municipal councilor. Ang dami nating pipiliin at ang dami nating iluluklok.
Dito, maminamahal, sinabi rito, kinakailangan masugid nating piliin ang ating ihahalal both spiritually at naturally. Ito pong natural na sinasabi, yung manly leaders na po natin. Hallelujah! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. 8 po ang pinagpipilian, 8. Nabasa po natin kanina, ang sabi rito, tinawag lahat ng anak ni GC, ni Isay. Ang sabi, papuntahin dito at titingnan ko, sabi ni Prophet Samuel, pagdadaan sa akin dahil ang Diyos ang magsasalita na ito ang i-anoint mo dahil ito ang kasunod na hari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito, maminamahal, sa 6, and it came to pass when they were come that he looked on Eliab and said, surely the Lord's anointed it before him. Sabi ni Samuel, siguro ito si Eliab, ito na ang aking i-anoint na magiging hari, kapalit ni Saul. Alam naman natin yung istorya ni Saul. Nagalit na malapayan kay Saul, maminamahal, dahil siya nagkakamali. Yung pong mababasa natin sa 1 Samuel, chapter 15, verse 21, 22, and 23. Amen? Alam natin yun, kung ano po ang ibig sabihin. Ngayon, maminamahal, ang sabi ng malapayan, sumagot ang Panginoon. But the Lord said unto Samuel, look not on his countenance, or on the height of his stature, because I have refused him. For the Lord saith not as man saith. Hindi daw ang Diyos katulad ng tao ay madaling humusga pag dinalhanan ng ayuda. Kita namin kanina, maminamahal, dumaan kami dahil may hinahabol kami sa Dagupan. Hindi kami makadaan-daan dahil grabe yung ayuda. Tricycle, single, na matao pa naglalakad. Sabi ko, grabe talaga pagka pera nang gumagalaw. May mga matatanda, may mga galing pa yata sa ospital dahil medyo may mga ika-ika pa eh. Talagang pipila doon para kukuha ng ayuda. Ang sabi rito, maminamahal, hindi daw titingin ang mahal na Panginoon sa stature, kung gaano siya kataas, kung pugi ba siya, amen? Amen? At ang sabi rito, the Lord God, look it on the heart. Tumitingin siya sa puso. Itong pagtingin ng puso, misinterpret ito. Yung aking pamangkin dyan sa Surigao, nanonood sa atin palagi. Dahil mayroon doktrina yung aking pinanggalingan, once you are saved, you are saved forever. Mali pong doktrina yan. Na once you are saved, you are saved forever. Wala pong forever na salvation. Kung hindi mo ipagtrabaho, talagang mahulog ka sa kamay ng dyablo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, kapag pumili ka ng leader, ayos ang puso. Hindi sakim, amen? Amen? Hindi mapagmahal sa pera. Hindi maminamahal, mapagmahal sa kapangyarihan. Amen? Amen? Sa ngayon, sa totoo lang, kung akong papipiliin mo, bibigyan ako ng 140 million, bibigyan ako ng, ilan yung ninakaw, 240 billion, para lang ibuto, para lang iluklok, ilagay yung may gustong mga ngasiwa sa Pilipinas, sa kanya na, isaksak niya na sa bagayan. Hindi ko tatanggapin. Hindi sila karapat-dapat na ilagay diyan dahil lalo pang malulugmok ang ating bansa. Lalo pang hindi tayo maililid ng tama kung spiritual leader man ang ating pinipili. Kaya ang ating mahal na pastor, maminamahal, ating beloved mama dear, kung gusto mong maging preacher, kung gusto mong maging mang-awit, manunugtog, anong ginagawa? Mag-ayuno ka ng 40 days. Mag-ayuno ka ng 10 days. Mag-ayuno ka ng 21 days, 15 days. Amen? Bago sila umakyat sa talipaw hulo-sulo, hanggang sa hulo-sulo na nandoon na sila maminamahal, i-rescue na nila yung 21 sipadan hostages, nagpapasting pa rin sila. Yun ang spiritual way kung paano pumili ng totoong leader. Mamatay, mabuhay, ibigay ang kanilang buhay alang-alang sa tupa, alang-alang sa mananampalataya. Itong mga to, maminamahal. Sa totoo lang, maliwanag na at naintindihan natin yung mga trapo
yung mga oligarch, yung mga elite na mga tao, mayaman na, gusto pang magpapayaman. Nasa kapangyarihan na, gusto pang hawakan ang, hindi lang ang Pilipinas, buong mundo. Kapag hindi natin ito malilinis, kapag hindi natin ito ilulook out, kahabag-habag tayo. Huwag na tayong lumayo dito sa San Carlos, diyan sa Malasiki. Saan pa nanggaling yung iba nating mga kapatiran? Sa Calasiao, dito sa may Santa Barbara, Basista, Bayangbang, dito sa Orbestundo, mga Tarim, lahat na nakapalibot sa atin na galing kayo doon. Pag hindi ninyo ayusin yung pagpili, maminamahal, at sila pa rin ang iyong ilalagay na alam ninyo, wala pa rin na idudulot na maayos sa ating pamahalaan, sa atin pong ating kanayunan. Amen. Amen. Abay, mag-isip-isip na kayo. Hindi po sila karapat-dapat dahil kung biblically speaking, maliwanag yung pagpili kung paano. Amen. Sa amin, maminamahal, wala kayo dito. Kumbaga sa walis tayo dito sa Luzon. Sa amin ang isang boto, 50 mil. Isang boto lang. Pag sinabi ng kabila, 25 kami. Sasabihin ng kabila, 30 kami. First payment, 15,000. Magbitaw ang pangalawa ng 10,000. Di 25 ka na. Sabihin, may top grease akong 5,000. Di 20 na. Sabihin naman nung nagbigay ng 10, magbigay ako ng 10, mamili ka. Di 40 mil. Iba pa yung gapangan. Di ba? Mamayang gabi, gagapang na yan. Linggo ng gabi, gagapang na. 2 gabi, gagapang yan. Amen? Ito'y katotohanan. Hindi po ito haka-haka ng inyong abang lingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Totoo po itong aking sinasabi. Pero sa Biblia, ang sabi ng Biblia, maminamahal, sa 8, then Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel. And he said, neither hath the Lord chosen this. Hindi pa rin yan ang pinili ng mahal na Panginoon para magawin niyang hari. Hindi pa rin yan, sabi ng ating mahal na Panginoon. Yung akala mo, sasabihin, galing yan sa makapangyarihan. Pera nila yan. Anong pera? Yung binibigay sa inyo, pera natin yan. Binayad natin yan sa ating mga buwis. Kaya baka magpapauto pa rin tayo, makinig pa rin tayo sa kanilang mga pambubula. Isang artista nagsabi, andyan sa politika, sabi niya, sana hindi pa kami mahalata. Sana ibubutos pa rin namin, ibubutos pa rin kami ng mga Pilipino. Dahil kapag nahalata na kami, na wala kami palang ginagawa dito, kundi sumahod ng sumahod, lukuhin silang lukuhin, milyon-milyon ang aming nilulustay. Wala na kaming trabaho. See? Mag-isip ka, mag-isip tayo. Yung pera nilang nilulustay, pera yan, buwis natin yan. Bakit? Ano ba yung ating ginagastos sa Pilipinas? Yung budget na tinatawag na yan. Di ba't binabayaran niya ang ating buwis? Ang problema nga, utang lang ng utang, hindi binabayaran yung buwis. Kaya ito po ang kailangan, sentimiento ng mga Pilipino na kinakailangan marunong na tayong pumili ng maayos na leader. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, si Siyama, dumaan ang 7. Hinanap ni Samuel, wala na ba talagang iba? Dahil lahat nireject yan ng mahal na Panginoon. Sabi ni GC, ni Isay, mayroon pa akong bunso. Kaso lang, hindi ko mahagilap yun. Dahil nag-aalaga yun ng mga tupa, nag-aalaga yun ng mga baka, nag-aalaga yun ng aking mga hayupan. Ang sabi po, maminamahal, ni Samuel, daling tawagin ninyo, magdala ka ng mga pagsundo doon, sunduin ninyo, papuntahin dito. Maaring siya na nga ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Abay, nung dumating nga, maminamahal si David. Ano bang sabi rito, maminamahal? Ano ba ang nakikita natin? Hallelujah. Dahil magdaghalal tayo, may requirements po yan. Kinakailangan tested po na
i-appoint natin sila at in-appoint ng man of God, in-appoint ng mga children of God, kinakailangan subok yan. Ano bang mayroon si David? Bakit siya subok? Sabi ni David, I praise the Lord 7 times a day. Nagpupuri si David 7 beses sa isang araw. Pag may manghila ng kanyang mga alagang tupa, sinusuntok lang niya. Dahil nung araw, talagang andun ang kanilang kapangyarihan. Ngipin sa ngipin nung araw, pasakitan talaga. Sa atin ngayon, rebuke lang. Pag sinabi mong manigas, ang ahas nga, pag sinabi mong ahas mamatay, patay ang ahas Huwag mo lang sabihin sa tao, dahil pag sinabi mong tao mamatay, pag namatayan, sagutin mo pa yan sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. So ngayon, maminamahal, maliwanag na ang pinaka-requirements ng talagang dapat ihahalal sa spiritual, no question. Dahil bago ka magiging manggagawa, kami maminamahal, bago kami naging manggagawa, grabe. Kinakailangan susuungin mo, parang ang susuot sa butas ng karayom. Kaya marami nagsasabi, ayaw ko maging manggagawa dahil mahirap maging manggagawa. Hindi po mahirap maging manggagawa. Ang iniisip mo lang na mahirap ay yung ginagawa ng mga manggagawa. Bakit? Ayaw mo magpuri, kaya ni David Amen? Ayaw mo magpasting, kagaya ng ating kagalang-galang na pastor. Amen? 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 Gusto mo sa labas dahil pwede kang maghubad-hubad doon, mag-sleeveless, amen, mag-short. Sa pastoral, bawal na dahil andyan si Kuya Buboy, andyan yung mga nangangasiwa, andyan ang mga beloved children. O, tingnan nyo, nakita nyo kaibahan? Pero pag pumili ka ng leader, kinakailangan daw swak doon sa gusto ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Yung pagpupuri, pag-aayuno, pananalangin, amen? Amen? Kinakailangan nandoon yan. Nung dumaan, si David maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah! Dito sa 12, and he sent and put him in. Now, he was ruddy and withal of a beautiful countenance and good to look to. And the Lord said, arise, anoint him, for this is he. Ayan mo? Sabi ng mahal na Panginoon kay Samuel, ito na yung aking ipapalit kay Saul. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Dahil nakita ng mahal na Panginoon si Saul nung siya pang hari, kapag na-demon possess itong si Saul, hallelujah, ang ginagawa lang ni David, nagpiplay lang siya ng harp, lumalayas ang masamang espiritu. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napangasawa pa ni Saul yung isang anak, si Michal. Amen. Amen. Kaya makikita natin, maminamahal, kung paano po dapat salain ng maayos yung mga leader na atin pong ilalagay para mangangasiwa sa ating pamahalaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nakikita mo, 9 years na, dati, pinakamataas pa. Halimbawa, Speaker of the House, o di, yung pinakamataas sa Senado, anong tawag doon? Anong tawag doon? Senate President. Wala akong pinatuturingan, maminamahal. Wala akong binabanggit. Naging Senate President na, 6 na taon, o 12 anyos. Nagiging Speaker na, 6 na taon, o 3 taon, o 9 na taon, wala pa rin nangyayari. Abay, maminamahal, huwag na ninyong iboto yan. Huwag na ninyong ilagay yan, iluluklok yan sa kanilang kinalalagyan. Kahit pa magaling yan sa karate, magaling yan sa barilan, tatambling-tambling pa yan. Amen? Sa buong serbisyo niya, isang batas na nagagawa. Bagamat ito, maminamahal, ay talagang nakakabuti sa kanilang tinutulungan dahil ginawa niya yan, lahat ng batas kasi maminamahal, kinikilingan yan. Sa totoo lang po, sa mga nakakaalam. Pero atin itong pinag-uusapan at pinag-aralan dahil, maminamahal ko, ayaw natin magkamali tayo.
Nakita ninyo mga minamahal, wala siyang mekanismo, wala siyang nag-independent siya. Araw-araw nakita mo sa daan, pero nakikita mo mga minamahal yung kanyang ginagawa, yung mga api, kanya pong mga tinutulungan. Amen. Naaawa siya. Ito mga minamahal ay may pusong totoo, may pusong mapagmalasakit sa kanyang kapwa Pilipino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hinuri ng LTO, hinuri ng pulis, binugbog ng pulis, binugbog ng dinugasan ng LTO. Wala tayong binabanggit, mga ahensya lang ito. Abay, maminamahal, ito ang iyong titingnan. Makakatulong sa ating bayan, makakatulong sa ating bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Pag hindi po makakatulong, wala pong nagagawa. Andyan yung batas, hindi ini-impose ang batas. Kalimutan na ninyo sila. Kahit pa matunog ang pangalan, ang ilalagay natin dyan, yung tama na mga tao na mga ngasiwa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Romans chapter 13, verse 1 up to 7. Kindly basa. Praise God. Lapit na po tayo magtapos. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 13, ang talata po ay 1 hanggang 7. Ganito po sinasabi, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa mataas na kapangyarihan sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. At ang mga kapangyarihan yaoy hinirang ng Diyos. Kaya nga, ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang. At ang mga nagsisalangsang ay magsitanggap ng kahatulan sa kanilang sarili. Sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bagang mawalan ng takot sa may kapangyarihan, gawin mo ang mabuti at magkamit ka ng kapurihan sa Kanya. Sapagkat siya ministro ng Diyos, sa ikagagaling mo, dadapwat kung ginawa mo ang masama ay matakot ka. Sapagkat hindi walang kabuluhan ang pagdadala niya ng tabak, sapagkat siya ministro ng Diyos, tagapaghiganti sa ikagagalit sa gumagawa ng masama. Sa 5, kaya nga dapat kayo pasakop, hindi lamang dahil sa kagalitan, kundi naman dahil sa budhi. Sapagkat dahil dito ay magsisipagbayad naman kayo ng buwis, sapagkat sila ay mga tagapangasiwa ng tagapaglingkod ng Diyos na nagsisipamahalang walang patid sa bagay na ito. Sa 7, ibigay ninyo sa lahat ang sa kanila'y nararapat, buwis na dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo maminamahal, kapag hindi tayo magkakamali ng ating ilalagay, kapag tayo maminamahal ay maayos, mamili, nakikinig tayo sa ating beloved parents in the Lord, sa ating mga nangangasiwa, sa mga nangangaral ng mabuting balita. Ang sabi rito, maminamahal, let every soul be subject unto the higher powers. For this, there is no power but of God. Ibig sabihin, kapag nilalagay na natin yan, hindi po inaabuso ang kapangyarihan na sarili lamang kapakanan nila ang kanilang sinusunod. Ayaw nang bumaba dahil nandiyan na sa kapangyarihan. Paano naman yung sunod na henerasyon? Paano naman yung susunod na mga talagang matitino pa? Lalong-lalo na ngayon maminamahal, sa totoo lang. Asan yung mga pangako? Asan ngayon maminamahal yung mga nagagawa? Hindi natin binabatikos ang mga nakakaupo ngayon at sila man ngayon ay inayos ang ating bansa. Pero nasaan ang accomplishment nila within 3 years? Dahil nandito natin sa midterm. Kaya nga may midterm election. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hanapan natin, asan yung kanilang ginagawa? Wala. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. So, ngayon maminamahal, kinakailangan pala ang mga man of God, ang mga spiritual man, magre-recommend sila. They will recommend because they discern, madi-discern ng mga man of God, ng mga nangangasiwa na namimimuno sa atin, na-discern nila kung sino ang dapat iluluklok. At kayo din na mga believers,
Amen, tumulong kayo. Halimbawa, nagkamali yung inendorso. Kuya, hindi pwede yung nagsasalita na siya na daw yung Jesus Christ na nagiging Diyos, Panginoon ko. Huwag ninyong isama yan. Dahil it is a blasphemy unto God. Amen? Amen? Paano maging tao ang Diyos? Nagkatawang tao siya, pero ngayon maging tao na? That is blasphemy against God. Amen? Hindi tayo naninira, hindi natin ang sinisira dahil nangangaral yan nung araw. Talagang maayos yan. Pero sa sobrang paghangad ng kapangyarihan, ayan na. Baga sa sabi nga natin, mahal na pastor, ayun na, baliw tuloy. Isang kabaliwan yan, na mangahas ka, na ang hirap magsalita. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We should be guided accordingly. Sinabi rito, maminamahal, by our dearest beloved parents in the Lord. Kaya ating inaantay sila. Amen. Amen. Atin silang inaantay. Mamaya-maya lamang, bukas, mayroon ng assistant sa atin. At makikinig kayo. Yung mga group chat natin, lahat ng ating mga mahal sa buhay, lahat kayo maminamahal, kung kayo po ay choir member, adults, finest youth, and singles choir, kasama kayo sa group chat sa ating mga beloved elders, amen, ito ang ating bantayan na kinakailangan daw. Kasi sabi rito, we should be guided accordingly. Amen? By our dearly beloved parents in the Lord. All believers. Sino ba ang great changer ng mundo? Di ba ang mga mananampalataya? Kaya nga una nating binasa kanina, yung Proverbs chapter 29 verse 2, kapag ang inilalagay daw natin may takot sa Diyos, amen, ipinairal na makadiyos ang mga batas, natutuwa ang mahal na Panginoon. Pero kung yung mga corrupt na tao, yung mga halang ng bituka ng mga tao, na nanlulumo ang mga Kristiyano, nanlulumo ang tao, nanlulumo ang mahal na Panginoon. Bakit nailagay sila diyan? Hindi sila karapat-dapat diyan. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, makikita ninyo maminamahal yung ating binasang talata. They are ordained of God. Ibig sabihin, nakadestiny sila. It is a destiny to them. Sa akin maminamahal, sa totoo lang, bilang spiritual, na hindi man tayo karapat-dapat, hindi ko pinili ito eh. Amen? Kayong mga beloved elders, kayong mga awit, mga manunugtog, hindi niyo pinili yan. Pero it is God who ordained you na diyan talaga kayo sa katawagan kung anuman ang inyong mga opisina ngayon sa Church of the Living God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang Biblia nagbigay ng example. Si David, magaling na leader. Si Solomon, si Moses, amen. Huwag nating ilayo. Pinagkatiwalaan para palayain ang kanyang mga anak doon sa Ehipto sa pagkaalipin, amen. Nagrereklamo pa nga si Moses, utal-utal ako mahal na Panginoon. Hindi ako karapat-dapat mangaral doon. Anong sasabihin mo ko kay Paraon? Pero sabi ng mahal na Panginoon, ako ang magbubukas ng iyong bibig. Ako ang magsasalita, hindi ikaw. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, kung atin lang talagang sundan ang kanyang mga pangangaral, hindi ka magkakamali. Hindi tayo magkakamali. Amen? Amen? Totoong propeta, totoong pastor, will guided ng kanyang Holy Spirit, maminamahal. Ang ating kagalang-galang at binamahal na pastor, kagalang-galang at binamahal na assistant pastor, yung kanilang mga beloved children ngayon, maminamahal. Kaya ito po ang dapat nating alamin, dapat nating maintindihan. 1 Corinthians chapter 2, verses 10 up to 16. Kylie, mga last 2 verses na lang po ito. Praise the Lord. Unang Korinto, Kapitulo 2, versikulo 10 hanggang 16, ganito po ang magkasabi, ngunit ang mga ito ay pinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay. Oo, ang malalim ng mga bagay ng Diyos. Sa 11, sapagkat sino sa mga tao ang nakakilala sa mga bagay ng tao,
kundi ang espiritu ng tao na nasa kanya. Gayon din naman ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sino man maliban na ng espiritu ng Diyos. Sa 12, ngunit ating tinanggap hindi ang espiritu ng sanglibutan kundi ang espiritong mula sa Diyos upang ating mapagkilala ang mga bagay na nasa atin ay binigay na walang bayad ng Diyos. Sa 13, na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita, hindi sa mga litrang itinuro ng karunungan ng tao, kundi sa itinuturo ng Espiritu na iniwawangis natin sa mga bagay na ayon sa Espiritu, sa mga pananalitang ayon sa Espiritu. Sa 14, ngunit ang taong ayon sa laman ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos sapagkat ang mga ito ay kamangmangan sa Kanya at hindi niya nauunawa sapagkat ang mga yaon ay sinisiyasat ayon sa Espiritu. Sa 15, ngunit ang sa Espiritu ay nagsisiyasat sa lahat ng mga bagay at siya ay hindi sinisiyasat ng sino man. Sa 16, sapagkat sino ang nakakilala ng pag-isip ng Panginoon upang siya ay turuan niya, datapuat na sa atin ang pag-isip ni Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So hindi magkakamali ang spiritual man. Amen. Sabi nga rito, the spiritual man knows everything. Amen. Amen. Pag nagkamali, anong sabi? Pag nagkamali ang mga spiritual man, nagkamali tayo pagpili, the people mourn. Tatangis ang ating mga puso, tatangis ang ating mga ngipin, tatangisan natin, mali ang ating inilalagay. Tama yung pinauna ng ating mga ordained preacher, ng mga preachers, ng mga beloved children, ng ating beloved parents in the Lord, noon pa man. Na sa ating maminamahal, ang sabi dito, kung sino po ngayon ang nandiyan sa kapangyarihan na mabuti ang kanilang ginagawa, ating panatalihin. Sa totoo lang po. Pero kung wala nang ginagawa, hindi na maayos, kaiba na pong pag-uusapan yan. Amen. Iba na pong usapin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ang ating beloved parents in the Lord, ating beloved pastor, beloved Mama Dear, maminamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, we live by example. Nabubuhay tayo ng may anong example? Halimbawa. Nangangaral ka, pero yung pangangaral mo, hindi mo ginagawa, you're useless. You're just like a tinkling brass. Amen? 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 Mga awit ka, manunugtog ka, alam mo ang mga bawal ginagawa mo, you're just like a tinkling brass. Amen? Amen? Bakit? Alam mo na ginagawa mo pa rin. Marahil nanlalamig ka. Grabe na ang panlalamig mo. Alam mo naman kung anong gagawin mo para maalis ka din sa panlalamig. Mag-ayuno ka. 3 days lang na fasting, iwan ko kung hindi ka iinit muli. Lalo na kung gawin mong 5 days. Dahil magkukrusada na. Diyan sa dako ng Kulyon. Next week po, Saturday and Sunday. Andun na kami para ipangaral. At siyempre, nakakarating kami, kasama kayo. Bakit? Hindi naman namin gawain yan. At kayo ang sumusuporta. Kung wala kayo dito, maminamahal, hindi kami makarating doon. Dahil yung inyong pagiging matapat sa lahat ng bagay na inyong binibigay, ginagamit natin sa pangangaral ng mabuting balita. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, kung inyo pong papansinin, itong sinabi ng 1 Corinthians, kailanman hindi nagkakamali yung mga spiritual man, i-compare mo sa mga natural man. Yung fleshly man, ang sabi rito, talagang nakita natin, ang sabi rito, for what man knoweth the things of man, save the spirit of man. O ano daw mangyayari? Ano daw alam ng mga natural man? Pagiging natural. Amen. Amen. Pagiging sakim sa pera, sakim sa kapangyarihan. Amen. Amen.
Walang ibang gawin kundi lahat. Kahit budget na sa mga Pilipino para maayos ang kanilang mga kalusugan, pagkukuhain, amen? Amen? Ano pa? Puro pangako, pero naipapako naman. Praise the Lord. Sinabi rito sa Jess, but God hath revealed them unto us by His Spirit. For the Spirit searcheth all things and keep things of God. Ang sabi rito, suggest po yan. At italon po natin dito sa 12. Now, we have received not the spirit of the world. Ibig sabihin makalaman. But the Spirit which is of God. Ang sabi rito. That we might know the things that are freely given to us of God. Which things also we speak, not in the words which man's wisdom teacheth, but which the Holy Ghost teacheth, comparing spiritual things with spiritual. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto them. Neither can he know them, because they are spiritually discerned. Wala silang espiritu ng Diyos. Puro kamangmangan sa kanila ang spiritual na bagay. Amen. Sabi rito, but the spiritual judgeth all things. Hallelujah. Yet he himself is just judge of no one. So ang ibig sabihin, maminamahal, we have the mind of Christ. Ang mga man of God, ang mga spiritual man, they have the mind of God, the mind of Christ. Susad, na sabihin natin. Mayroon lang pumasok, iba't ibang sikta at denominasyon. Andiyan na sila ngayon. Mga congressman na yung iba. Pero kapag nang-aapi, kapag gumagawa ng kalukuhan, doon na mismo sa kanilang posisyon kung saan sila ngayon, kinakawawa yung gusto nilang pag-iinitan. Hindi po yan dapat ilalagay. Burahin na yan sa mapa ng pangangasiwa sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan. Sila pa naman ang ating inaasahan. Amen? Amen? So kinakailangan mamarkahan na ninyo yan. Dahil kung hindi natin mamarkahan yan, saan ka nakakita ang bansa? Only in the Philippines. Convicted senator, convicted congressman, congresswoman, pero nandiyan sa Senate. Andiyan sa Congress. Convicted convicted. Saan ka nakakita? Only in the Philippines. Kailangan baguhin po natin yan. Sinong magbabago sa kanila? Tayong may Espiritu ni Kristo. Tayo na may takot sa Diyos. Tayo ang mag-i-educate sa ating minamahal na mga kababayan, loved ones ninyo. Alam ko po, itong pulutong na ito, itong bilang na ito, kaya na nating i-transform ang ating mahal na bansa. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, sabi ng propeta ng Diyos, not unless this Philippines, ang Pilipinas daw, not unless magiging mangasiwa dito ay spiritual government, hindi ito magbabago. Kahit sino pang iluluklok natin diyan, walang pagbabago dito. Dahil wala silang takot sa puso. Wala silang Kristo. Wala silang Diyos. Wala silang Espiritu ng ating mahal na Panginoon na para mag-guide sa kanila. Pero kung may Espiritu ng Diyos ang ating ilalagay, may Espiritu ng Diyos ang ating iluluklok, ang ating, hallelujah, mga ngasiwa, mamimimuno. Tulad sa spiritual na aspito, naniniwala tayo. Ang ating mga cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, tagsigaling. Tayo pinagpala ngayon, maminamahal. Don't you know? During the Old Testament, kung magbabasa kayo, ang mga hari noon, sila na yung spiritual man, sila pa rin yung nangangasiwa ng pamamahala. Ibig sabihin yung dual nature ng mga Kristiyano, pwede, kayang-kaya. Dahil hindi mangyayari yung sinabi ng man of God, kung hindi tayo kikilos, mag-umpisa na, maminamahal. Huwag lamang tayong magiging compromiser sa gobyerno. Kung magiging compromiser tayo sa gobyerno,
isang tiyak na bagay dahil ang nakakaupo pa dyan, ang nandyan pa ngayon ay alam naman natin. Kahit anong pilit natin na idadalhin dito sa totoong gawain, wala talagang mangyayari. Pero who knows, one of these days, ako mismo na naginip, maminamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa huling mga araw, I will turn this world upside down. The four corners of the world. Yung four corners na yan ay lalapit daw at maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Andyan po yan sa Daniel chapter 9, Hallelujah, chapter 10, chapter 11, chapter 12. Mababasa po ninyo yung galamay na malapayin. These little ones, we are the little ones. Tayo yung after lisanin tayo ng ating kagalang-galang na Pastor Labid Mamadir, yung little ones, ito pong tayo na mga galamay. Tayo daw po, minumahal, ang inaasahan ng mahal na Panginoon na we will turn this world upside down. Malapit na malapit ang mangyayari yan kung kikilos ang mga Kristiyano. Kung kikilos kayo, kung kikilos tayo. Pumili tayo ng tama, maangkin natin at matanggap natin ang totoong pangako. Habang tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, let us all stand up and sing to the Lord His greatness. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Brother Alvin. All things work for our good. Though sometimes we can't see how they could. Struggles that break our hearts into sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just don't see Him, remember He's still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. This is the Master's plan. He holds our future in His hand. So don't live as those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in personality, but He's still the first and the last. And like a tapestry, He's weaving you and me to someday be just like Him. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise
mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His hand. Magtiwala tayo mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Alam ng mahal na Panginoon ang makabubuti sa ating lahat, mga minamahal. Gaya ng ating dearly beloved parents in the Lord, sa kanilang unang panalangin, mga minamahal, tayo po ay nangaligtas. Sa kanilang unang panalangin, tayo naging mga awit, manunugtog, tayo mga beloved elders of the church, mga beloved manggagawa sa ubastan ng Malapinoon. Kaya't sundan natin ang turo ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Kung nais natin ng may maayos na mamumuno sa ating bayan, mga minamahal, pray without ceasing. Magsipanalangin tayong walang patid, mga minamahal. Sa kabubuti ng ating bayan, maging sa ating mga sarili man, mga espiritual. Ayuno, panalangin, pagpupuri, ang sabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Walang imposible sa atin, mga minamahal, kung ginagawa natin ang pagpupuri, ang pananalangin at pag-ayuno. Ang panalangin ng matuwid, sabi nga ng ating ng banal na kasulatan, the prayer of the righteous man availeth much. Dinidinig ng mahal na Panginoon ang panalangin ng taong matuwid. Kaya't kung tayo mga minamahal ay laging nananalangin, nag-aayuno, igagayad tayo ng mahal na Panginoon. Bibigyan tayo ng discerning spirit ng ating dakilang Diyos. Hindi masasayang yung ating buto, mga minamahal. Hindi masasayang sapagkat sasamahan tayo ng ating dakilang Diyos. Gagabayan tayo, mga minamahal. Kahit sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating mga minamahal, mga beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, siya'y Diyos, nagkatawang tao. Nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan, wag mula nang tayo'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi natin muli pang babalikan pa. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Upang tayo maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mapatawad ang ating mga kasalanan, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Pang-apat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating pinakamamahal na Panginoon ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay maglilingkod ng tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tapat na naglilingkod, tapat nagsasagawa ng mga tungkulin. Ang mahal na Panginoon, hallelujah, igagawad niya sa atin ang kanyang masaganang pagpapala, ang kanyang selyo, mga minamahal. Habang nag-aawit ng ating mga minamahal na mga awit, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, sa pagdama, sa matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalaking Diyos. Ito rin po ay ating mararanasan, mga minamahal. At bilang pagsuko, mga minamahal, ating itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa akin na ako'y pinahintulutan mo makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po ako
isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Praise the Lord. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, narito po malapit noon ang mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon, makalapit sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mamahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang simuling pagbabalik, malapit noon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming mga kainaan na aming po, hindi po namin nababantayan ang aming mga sarili, malapit noon. Hallelujah. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Complete healing, past recovery sa aming pong beloved Ate Rachel Pitch Almeda Isguera and Minister June Isguera malapit noon. Hallelujah. Napatuloy mo po kami palakasin malapit noon. Ibalik mo po malapit noon ang init ng paglilingkod ng bawat isa sa iyo malapit noon. Panghawakan mo po kami hanggang sumuling pagbabalik, malapit noon. Dagdagan mo po aming pananampalataya, malapit noon. Tulungan mo kami, o malapit noon. Hallelujah. Na aming masunod ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya. Tulungan mo po kami sa lahat, o malapit noon. Hallelujah. Nagawa ng magkaaway, iligtas mo po kami, malapit noon. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mapanalangin sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Ating isipin ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda ang naglihan po sa atin, mga minamahal. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga karamdaman. Demonyo ng karamdaman, ubusin po, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, liver cancer, leukemia. Cast out in the mighty name of Jesus. Panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus. Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin pong ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tatalon, amen, 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapuri at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Alvin Reyes sa panguna po sa altar call. Bago po ang lahat, ang sa kapahintulutan po natin beloved ordained preacher Kuya Buboynir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboynir, at sa inyo po mga minamahal, mga kapatiran, isang mapagpalang araw na po, Sabado. Praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah.
right after po ng ating closing prayer, mga minamahal, lay hands, mayroon pong practice ang ating beloved adults choir at sundan po na ating beloved youth and singles choir. At reminder po, mamayang hapon po, alas 5 po ng hapon, special practice po ng selected mimers, singers at beloved instrumentalist para po sa presentation po sa araw ng bukas sa Mother's Day po. Mamayang hapon po, alas 5 ng hapon, may special practice po ang mga selected mimers, singers, beloved instrumentalist para po sa presentation sa araw ng bukas sa Mother's Day po. At mga minamahal, ang 8 years church anniversary revival crusade, hallelujah, sa dako po ng Kulyon na Palawan, outreach po natin dito sa San Carlos, mga minamahal, ay ngayon na pong Mayo 24 at 25, mga minamahal. Itong buwan na to, kung ano po ang maitutulong natin, mga minamahal, lalo na sa spiritual, mga minamahal, wag po ninyo sabihin na hindi kayo kasama. Yung pagpapasting po ninyo, mga minamahal, isang malaking bagay po yan. Hallelujah, na ipag-pray nyo kami na makarating kaming maluwalhati doon. At yung aming pupuntahan doon, mga minamahal, na kayo din po ay manalangin, hallelujah, na pagpalain sila doon, hallelujah, pagalingin yung kanilang mga karamdaman, ibigay yung kanilang mga kahilingan. Malaking bagay yan, mga minamahal. Open po ang ating pastoral house, hallelujah, para kayo po ay makapag-contribute, hallelujah, sa pagpupuri, higit sa lahat, sa pag-ayuno, mga minamahal. At ang kailangan po, mga minamahal, hallelujah, nandito po tayo. At sa mga financially po, mga minamahal, sa mga kapatid natin na maluwag, mga minamahal, ang hallelujah, financial, hallelujah, isa din po kayo, hallelujah, nagagamitin, hindi man kayo makarating doon, hallelujah, yung mga financial na inyong i-contribute, mga minamahal, hallelujah, counted yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Isang pagpapala yan, hallelujah, na hallelujah, magamit, hallelujah, para po sa ating gastusin, transportasyon mula dito sa San Carlos hanggang doon sa dako ng Kulyon po, Palawan, mga minamahal. Kaya wag po nating, hallelujah, baliwalain, mga minamahal, at sacrificial giving, mga minamahal. At ito po ay iba, mga minamahal, sa ating tithes and offering, mga minamahal, hallelujah, itong sacrificial giving, hallelujah, mga minamahal, ito po ay, hallelujah, bukod doon, mga minamahal, ito po ay para po, hallelujah, lang sa gagamitin, hallelujah, doon sa darating na revival crusade, ngayon pong May 24 and 25, doon po sa dako ng Kulyon, Palawan, mga minamahal. Kindly po at makiisa po tayong lahat, mga minamahal, dahil ang labang ito hindi lang laban, hallelujah, sa mga pupunta doon. Laban po nating lahat ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At tayo po ay darako na po, mga minamahal, sa mga regular announcement, mga minamahal. Ang schedule po ng services natin dito po sa San Carlos City Outreach, Pangasinan, Miyerkules, 1:00 po ng hapon at matatapos po, hallelujah, 5:30 po ng hapon, mga minamahal. At Friday overnight, tulad kagabi, nag-start po tayo ng 9:00 ng umaga at natatapos po, mga minamahal, 6:00 ng umaga, ngayon araw ng Sabado, at Sunday General Worship, mga minamahal. Bukas po, Mother's Day, mga minamahal, mag-start po tayo 9:00 ng umaga hanggang 3:00 to 4:00 po ng hapon, mga minamahal, kung mayroon po tayong special event, mga minamahal. At ang address po na ating banal na gawain dito, mga minamahal,
157 Baybay Mamarlaw along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly po, panoorin po natin mga minamahal ang ating programa sa television. Hallelujah. Ang Jesus Miracle Hour mga minamahal. Hallelujah. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin sa PTV Channel 8 mga minamahal. Tuwing Sabado ng gabi, alas 10:30 po ng gabi, hanggat matatapos po alas 12 po ng madaling araw mga minamahal. At tangkilikin din po natin mga minamahal ang ating Facebook page mga minamahal dito po sa GMCIM San Carlos City, Pangasinan mga minamahal. Reviewin po natin mga minamahal, lalo na sa may mga hallelujah gampanin sa ating church para yung ating mga pagkakamali ma-improve pa po natin mga minamahal. Hallelujah. Sa kapurihan lamang na ating pinakamamahal, Panginoon Hesus. At huwag po nating kalimutan, idaan sa ating information ang 5 piso, 10 piso para po, hallelujah, sa radio and TV program po natin mga minamahal. At sa mga nais pong magpa-counsel sa beloved sister, kindly lamang po lumapit sa ating beloved sisters information. Handa po kayo paglingkuran ng ating beloved Ate Vines Nier. At sa mga beloved brother, kindly po lumapit po dito sa luhura ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At maghayo po tayo mga minamahal. Ipaluwa po natin yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi nakakasama. At kabilin-bilinan po ng ating beloved parents in the Lord na huwag po magliban, hallelujah, sa gawain ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sikapin po nating dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo po mga minamahal. At kung wala na po, beloved ate, tayo na po idadako mga minamahal. Hallelujah, sa closing prayer. At atin na pong tinatawagan ating beloved Elder Romeo Benitez sa closing prayer po. Praise the Lord. Thank you.